pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang gabi po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa ating pong mga minamahal, mga beloved pastoral worker, amen. Sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen. Maging sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating mga minamahal mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel. Sa ating lahat, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat muli tayo po mga minamahal ay pinagtipon-tipon sa dakong ito upang atin muli siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Dito po sa aklat po ng mga awit, sa kabanata po mga minamahal ay 92 talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen? Ang sabi ng ating binasa, isang mabuting bagay, mga minamahal. Amen? Mabuti sa harapan ng ating dakilang Diyos na tayo po, mga minamahal, ay marunong magpasalamat, sapagkat sinasabi ng unang Tesalonica, Banatay 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen. Ang pagpapasalamat po, mga minamahal, sinasabi ng ating binasa, ito po ay kalooban ng mahal na Panginoong Hesus. Nais ng ating dakilang Diyos, tayo po'y marunong magpasalamat, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo pinagpala ng mahal na Panginoon. Sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo, mga minamahal, sa pinili ng mahal na Panginoon. Binigyan ng dakilang pagkakataon, pribileyo, mga minamahal, natin siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Hindi po sa lahat ibinibigay ang pribileyong ito, mga minamahal, kundi doon lamang sa kanyang mga pinili, pinagpala, mga minamahal. Amen? Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, isang mabuting bagay ang magpapasalamat, sapagkat, mga minamahal, ang tangi nating maigaganti sa mahal na Panginoon. Amen. Yung tayo po ay magpasalamat sa mahal na Panginoon, sapagkat hindi po natin kayang bayaran ang ginawa sa atin ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ipunin man natin buong kayamanan ng sanlibutan, mga minamahal, hindi pa rin sapat, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, walang katumbas na halaga, mga minamahal. Kahit anong ating maigaganti, mga minamahal, anong ating maigaganti sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, nais ng mahal na Panginoon, tayo po'y magpasalamat sa kanyang kabutihan. Kahit bilang pagpapasalamat, mga minamahal, amen, tayo po, mga minamahal, amen, ay huwag magpabaya sa ating pagtitipon na sinasabi ng Hebrew 10:25, mga minamahal, amen, na huwag pabayaan yung ating pagkakatipon, mga minamahal, pagkakatipon ng mga banal na gaya ng ugali ng iba, mga minamahal, amen, na lalo na, mga minamahal, na mamalas natin, na nalalapit na ang araw, amen, kundi tayo mga aralan sa isa't isa, mga minamahal. Kaya't, mga minamahal, amen, Miyerkules, Biyernes at Linggo, tayo po ay dadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. At tayo aawit ng mga papuring awitin. Amen. Papuring awitin para sa ating dakilang Diyos, sapagkat ito'y nakalulugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sinasabi na aklat ng mga awit, kabanatay 100, mga minamahal, talatay 1 hanggang 2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan, mga minamahal. Kaya't
kung tayo lalapit sa mahal na Panginoon, mga minamahal, mauuna. Amen. Laging may papuring awitin, mga minamahal. Hindi ito nawawala, mga minamahal. Amen. Lagi ito, mga minamahal. Amen. Kaya't mga minamahal, kailangan maaga tayo. Mga minamahal, hindi lamang tayo basta-basta dadalo sa gawain ng Malapenon, kundi dapat maaga ang bawat isa. Upang tayo po mga minamahal ay makapag-alay pa ng mapapuring awitin. Makasama pa po tayo sa pagpupuri sa mga joyful songs at solemn songs, mga minamahal. Sapagkat ito'y nakalulugod sa harapan ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Ang pagpupuri, ito po'y may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan sa pagpupuri. Anumang problema, suliranin, mga pagsubok, mabibigat na pagsubok na pinagdaraanan ng bawat isa, mga minamahal. Amen? Walang ibang solusyon. Amen? Walang ibang makalulutas ng mga bagay na ito, kundi ang ating pinakamamahal na Jesus lamang. Amen? Kailangan muna nating paluguran ang mahal na Panginoon. Kailangan magalak ang mahal na Panginoon sa bawat isa. Amen? Itong pagpuring awitin, ito po'y nakalulugod sa harapan ng mahal na Panginoon. Ang mga puno, mga minamahal, kapag nagpupuri, nauhulog ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, mga minamahal. Kaya't kung tayo magpupuri, mga minamahal, amen, yung ating lahat ng mga problema, mga suliranin, mga pagsubok na pinagdaraanan, matutulad doon sa sanga at mga dahon na tuyo na nahuhulog kapag ito ay nagpupuri, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, gamitin po natin lahat ng ating sangkap, mga bibig, mga minamahal, sa pagpupuri. Amen. Sa pag-aawitan, mga kamay, palakpak po natin yan, mga minamahal. Amen. Gamitin po natin ang ating mga buong katawan sa pag-indak, pagsayaw, pagtalon, mga minamahal. Nais ng mahal na Panginoon, kung tayo magpupuri, kung atin siyang pupurihin, kailangan may kagalakan. Kailangan magkaingay, sabi ng banal na kasulatan. Ayaw ng mahal na Panginoon, mga minamahal, yung tahimik na pagpupuri, mga minamahal. Gusto ng mahal na Panginoon talaga sumisigaw sa kagalakan, sumisigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. At tayo po, mga minamahal, amen, ay manalangin bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang lahat po ay hinihiling na tumayo, itaas ang dalawang kamay, mga minamahal, ipit ang mga mata, tumayo o kaya lumuhod sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo, mahal na Panginoon, na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At sama-sama dumudulog ang biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, sa lahat ng aming nagawang kalikuan, sa aming makahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami iyong patawarin, mga mahal na Panginoon, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo kumagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, mahal na Panginoon, bawat yugto ng iyong banal na gawain, mga congregational singing, joyful solemn. Langisan mo mga beloved song leader, mahal na Panginoon, mga beloved assist. Langisan mo po mga magte-testify. Langisan mo po, mahal na Panginoon, mga beloved testimony leader. I-guide mo po ang mga kukunang magpapatutuo, mag-isa mag-a-assist, mahal na Panginoon, sa magpapatutuo. Langisan mo po, mahal na Panginoon, hallelujah, ang mga espesyal na papuring awitin, maging mga pinagpalang mga kupunan, mahal na Panginoon. Langisan mo po, beloved children's choir, beloved Jesus Finest Generation Choir, mahal na Panginoon, nag-iubos yung matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon. Purpusin mo po kaming lahat, mahal na Panginoon, yung Santong Espiritu. Ipapagtagumpayin mo po kami, mahal na Panginoon. Alisin mo po ang hadlang sa aming pagdama sa iyong matamis at banal na presensya, mahal na Panginoon. Langisan mo po, mahal na Panginoon, mga mag-e-exalt ng giving. Hallelujah. Naturuan mo po ang bawat isa. Tulungan, maging matapat sa pagbibigay na may kasampung bahagi at handog. Pagpalain mo po kami na yung ibalik ng billion trillion times ang papapala sa bawat isa. Physically, materially, spiritual bless, mahal na Panginoon. Langisan mo po ang mga beloved
ang mga mangangaral malapi noon, magdadala ng mensahe. Ikaw po magbigay malapi noon. Hallelujah, ng minsan na magsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa malapi noon. Lakipan mo po ng iyong kapangyarihan, yung banal na salita. Buksan mo po ang aming mapangunaw kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan. At ingatan mo po malapi noon, hallelujah, ang aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain sa araw na ito malapi noon. Hallelujah, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Naalisin mo po ang kawalan ng gana sa kanilang pagdalo malapi noon. Hallelujah, mga hadlang sa kanilang pagdalo sa iyong banal na gawain sa araw nito malapi noon. Hallelujah. At aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mapanalangin through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda, aming sama-samang sinastuway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you're the miracle so great. There is no one like you, no one else. You are great, you're the miracle so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at magsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa iyong lamang dakila ka, sa iyong mga tuwa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa iyo'y aalay ng buong buhay ko. Sa iyong lahat, Jesus. Sa iyong lahat, Jesus. Sa iyong lahat, Jesus. O Diyos, ikaw nga ang kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga tuwa, puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula
makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita't utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko sa'yo na rin. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmulahan. O hindi nagkukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita't utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of the Lord. There is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun till it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord. There is Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. More to be desired are they that gold, yet unmatched by gold. Sweeter also than honey and the honeycomb. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandments
Do I lift up my soul and to the old do I lift up my soul? Oh my God, I trust in Thee. Oh, let me not be ashamed, let not merely triumph over me. Yelling out that way on the
Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Puri ka. Binago mo ang buhay ko. Kanta may pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Puri ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo sa akin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Puri ka. Oh Jesus, you are too good to me, oh that is Jesus. You are too good to me, oh that is Jesus. You are too good to me, you can do it. I praise your name. And when I think of where you brought me from, how you lead me all the way. And when I think of where I could have been, I just gotta stop and say, oh that is Jesus. You are too good to me, oh that is Jesus. You are too good to me, oh that is Jesus. You are too good to me, you give me your name. You give me strength to all my day. Through the trial each day, teach me a good place in everything. I give thanks unto thy name. Oh, there is Jesus. You are so good to me. Oh, there is Jesus. You are so good to me. Oh, there is Jesus. You are so good to me. You've been good. I praise your name. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibigay mo. Sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay nakila ko. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may garanti ko? Lahat ay ibigay mo, pati na ang buhay ko. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may garanti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, at tayo magsama-sama. Lahat ay ibigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may garanti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibigay mo. Sa kaligtasan ng buhay ko, lalala sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila ko. Ibigin mo ang katulad ko, ano ang may garanti ko? Lahat ay ibigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may garanti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita, tayo magsama-sama. Oh, lahat ibigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may garanti ko? Papuring awitin at inialay, at inialay sa sinabuhay. Papuring awitin at inialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat.
ating ialay sa Diyos na buhay. Sabog ng pasasalamat ating ialay, awitin ang ating sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang dilig, awitin ang dalangin, sabay-sabay ang umihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig, awitin magkalangin, sabay-sabay ang umihimig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap pa, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na pagpupuri para sa Diyos, lahatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng paglaman ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap pa, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na pagpupuri para sa Diyos, lahatid ng puso pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa
pagkat sa piling ko'y lagi mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Amen, hallelujah. Mahal na mahal kita, Panginoon Jesus. Kailanman di kita'y magpapalit, pagkat sa piling ko'y lagi mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, magpupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig kong ito'y iaalay. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon Jesus. Kailanman di kita'y magpapalit, pagkat sa piling ko'y lagi mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, mapupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig kong ito'y iaalay. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inaasang higit pa sa'yo, hinihiling ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y bubuo, sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. O kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inaasang higit pa sa'yo, hinihiling ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobrang pagpapala ay tanggapin na. O kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inaasang higit pa sa'yo, hinihiling ibibigay ng Diyos. Mga pangako niya'y totoo, sobrang pagpapala ay tanggapin na. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naroon saan man ako, at sa'y walang maikatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan. Sa lawak at lakas
kay naroon saan man ako, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papurit-awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay mananahan. Pagpapalambot, pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay mananahan. Pagpapalambot, pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Pangako mo sa'kin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pasalamatan ang Diyos. Amen. Hallelujah. Pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukupas. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Napakabuti mo sa akin. Di ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang iyan.
handog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama at natakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, lahat katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y mas daga ng buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. O dakilang pasasalamat na karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aming awitin. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Bakit yung nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Kung tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig ay nawalang hanggan, lamang ang lapitan. Gayong bintong narinig, ibig na
mga awiting makalangit, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, mula nang si Jesus ay makilala. La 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 la, puso ko'y umiiyak sa tuwa, tagala, ligaya, mga awiting makalangit, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la, puso ko'y umiiyak sa tuwa, tagala, ligaya. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat lagi natuto. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di marusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen, hallelujah. Handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ng tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. May bahay ako sa langit, handa sa akin, kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay ako sa langit, amen, hallelujah. Sa akin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in this store. We're together again, it's praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, amen, hallelujah. Magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri ka kay Jesus. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul, amen, hallelujah. You said, well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't be nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Hallelujah! Got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied.
I wouldn't be nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says, come bold and shout it from the mountain top, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountain top, hallelujah, proclaim it on the street and street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town, and came to see what it's all about. There was a sound that came up from the upper room, where the Holy Ghost did pour out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them, and the wind that blew on Pentecost. Praise God! Blowing again, the wind is blowing again. Amen, hallelujah! The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do. Will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, it's blowing and blowing again. The wind is blowing again. Amen, hallelujah. Wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. That great I am the way, that truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am the way, that truth and life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Purihin si Jesus sa banal na templo, hanggang sa iyo itan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa salinang at patiran, sa pagtunog ng tambong, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa salinang alpatira, sa pagtunog ng tambong, tayo'y magsaya. Amen, hallelujah. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Lina, bigay niyang kagalingan, purihin siya. Bigay niyang kagalingan, purihin siya. Bigay niyang kagalingan, purihin siya. O si Jesus Lina, bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Lina.
kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Si Jesus Pina. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Amen, hallelujah. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's my Lord, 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 that makes me want to shout. Hallelujah, praise the Lord. Praise my Lord, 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 that makes me want to shout. Hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout. Hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout. Hallelujah, praise the Lord. It gives me dance for joy in such a wondrous thing. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings, and the sons of God believing in His word. Oh, this is Christ, the great I am. He's my Lord, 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 that makes me want to shout. Hallelujah, praise the Lord. He's my Lord, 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 that makes me want to shout. Hallelujah, praise the Lord. He's my Lord, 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 that makes me want to shout. Hallelujah, praise the Lord. He's my Lord, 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 that makes me want to shout. Hallelujah, praise the Lord. He gives me dance for joy in such a wondrous thing. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings, and the sons of God believing in His word. Oh, this is Christ, the great I am. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, everybody. Say amen, the children of the Lord. Say amen, say amen, the children of the Lord. Shout, praise the Lord, hallelujah. Children of the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, everybody. The children of the Lord. Amen, amen, amen. The children of the Lord. Shout, praise the Lord, hallelujah. Children of the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. We serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Hallelujah. The Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us dance.
Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. What a mighty God we serve. Oh, let us clap. Hallelujah. Let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. What a mighty God we serve. Oh, let us jump. Let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. What a mighty God we serve. Oh, let us shout. Hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. What a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Clap, clap, and clap and praise the Lord. Clap your hands to the Lord. The Lord, what a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Hallelujah. Oh, let us dance and praise the Lord. What a mighty God we serve. Oh, let us jump. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout. Hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. And that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. Feel the Spirit dancing, and that's alright. Even hallelujah. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. And that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. Oh, there is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power, the blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, we have a victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have
Should victory. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name of the Lord. Hallelujah. How I love the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Hallelujah. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Hallelujah. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. We come to glorify His name. Amen. Hallelujah. We by His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. Hallelujah. We by His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise the Lord. Hallelujah. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory. Hallelujah. Enough for me. Oh, victory, yes, victory. Yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory. Hallelujah, He is Lord. Enough for me. Oh, victory, yes, victory. Oh, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory. Hallelujah, He is Lord. Enough for me. Well, unto God I belong to Jesus. Amen. Hallelujah. To Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, I'm. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm
I'm so glad I belong to Jesus. Amen. Hallelujah. To Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord. This mountain shall be removed, amen. Hallelujah. Shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit said the Lord. And by the power, but by my spirit said the Lord. It's not by might, nor by power, but by my spirit said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit said the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven to shout the victory, hallelujah. I'm on my way to heaven to shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, hallelujah. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. We will rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. They will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay. Nadarama ko sa isip. Nadarama ko sa puso. Nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay. Nadarama ko sa isip. Nadarama ko sa puso. Nadarama ko sa buong katawan. Oh, God's not dead. He is alive. Even God's not dead. He is alive. Oh, God's not dead. He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head. I can feel Him in my mind. I can feel Him in my heart. I can feel Him all over me. It's the Holy Ghost in my. Let's keep me alive. Keep me alive. Keep me alive. Keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Minsan pa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. Thank you so much for the Jesus. That is within me. Bless His holy. Amen. Hallelujah. Thank you so much, Brother Jesus. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Everybody shout, praise the Lord! Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang ating mga joyful songs. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved Brother June Amaro. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, Alvin Reyes. Panguna po sa joyful na awitin para po sa ating pinamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo patuloy mga minamahal sa malumanay na awitin sa ating pinamahal na Panginoon Jesus, tayo po magtaas ng ating mga kamay. Opo, dakilat mapagpalaman naman sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa gabing ito, sa kalayaan. Hallelujah, sa bahay-sambahan. Na dito ka namin sa masamang purihin, pasalamatan. Hallelujah, sa mga kamanghamanghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa pag-iingat mo. Hallelujah, na kami po'y pinarating mong malalhati sa iyong banal na gawain. At dalangin po namin, mahal na Panginoon Jesus, sa mga anak mo. Hallelujah, napapunta pa lang sa iyong mga banal na gawain, maging dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa mga outreaches, hallelujah, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa Bayong Dagat, magsagawa po ng overnight, mahal na Panginoon Jesus. I-provide mo po ang kanilang pangpamasahe, ang kanilang masakyan, at paratingin mo silang maluwalhati sa bawat gawain ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyong mahal na Panginoon Jesus. Hugasan mo po kami ng iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah. Mahal na Panginoon Jesus, sa ganang akin, wala akong magagawa. Mahal na Panginoon Jesus, ako'y umaasa lamang sa iyong tulong at habag, mahal na Panginoon Jesus, gawin mo lang akong daluyan ng iyong matamis, banal na presensya, mahal na Panginoon Jesus. Through the earned prayers po, aming beloved Honorable Pastor Estrada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas, hallelujah, pagkawalang gana sa pagpupuri sa pangalan ni Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Pupurihin ka, pangalan, aawitan na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan.
Nais namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aking buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Nasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan.
sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong gawa'y magpasawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong gawa'y magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong gawa'y magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, ng Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi dahil sa'yo, ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali, sa iyo kami magpupuri, dahil sa iyong
bawat sandali. Sa iyo kami magpupuri dahil sa iyong kabutihang aking nakamtan. Ang pangarap ko'y tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailangan sa iyo ay hindi na bibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailangan sa iyo ay hindi na bibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi dahil sa iyo ay walang matatamo sa mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo kami magpupuri. At dahil sa iyong kabutihang aking nakamtan, ang pangarap ko'y tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailangan sa iyo ay hindi na bibitaw. Sa buhay ko ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailangan sa iyo ay di na bibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay kong tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin. Ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay kong tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin. Ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko damhin ang presensya mo.
Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, wag mo akong iiwanan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin sasabayin. Ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko'y damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, wag mo ako iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, wag lamang ako ay mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung bakit may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang iyong ibibigay para sa iyong kaligtasan, hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung bakit may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, wag lamang ako ay mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang
sa'yo noon, nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwila, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit, ang manigas na paglilingkod di ko rin pagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit, ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Hallelujah. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit, ang manigas na paglilingkod di ko rin pagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit, ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik, magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit, ang manigas na paglilingkod di ko
magkasama. Kay layo ang damdamin nila, kay tagal hanggang kailan ba hihintayin? Hallelujah. Sa aking puso sana'y dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita. Hallelujah. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay naghihina? Pati ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ay nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko
mo ba alam na mahal kita at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika at lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika at lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay ibibigay ko. Halika at lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, puno sa isipan, ako'y naluluha, at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritu kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang sa'yo, sa'yo Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, ng aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa ngalan mo. Ako'y isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo,
ligaya, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritu nagkaya, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo, Panginoon. Panginoon, ako'y tulungan mo. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo, ng aking panginoon. Panginoon, ako'y tulungan mo. Sa aking paglakad sa landas ng buhay, karaming pagsubok ang aking naranasan. Kahit kay lungkot man ng iyong nadarama, ang iyong mga mata ay puno man ng luha, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay libos ng kadiliman, lakas niya'y sasayo. Kung tatawagin mo siya,
sapagkat langit ang tugon. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tugon. O sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Meron akong kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Marunong siyang magpatawad kahit magalingan. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami mang mga kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking tinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayaan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan ang awitan sa mga kamangha-manghang nagawa. Sinangako babalik dito upang tayo'y kukunin niya't dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Buong lumilipad, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon sa panahon. Lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang baliw, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lakad na ganwag umuro, si Jesus ang siyang katulong. Lakad na ganwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ito ang araw
di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay. Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad and be glad. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya. Purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Kung lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay magpuri. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Sing Jesus, we know. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing, it's shouting, it's singing. Some people don't understand it. Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing, it's shouting, Jesus made me whole. Some people don't understand it. Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hallelujah. And all that is within me, bless His Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord.
Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinakamataas na pagpupuri, paglalati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulutan po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Dear, ako po nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldes Israel Almeida. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ibabati, hallelujah, sa kanilang beloved children at sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldes Israel Almeida. Ako rin po ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, Kububoy Near, sa kanila pong mahal na anak kay Ate Binesier, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, sa ating mga minamahal na bisita. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minsan ang muli tayong pinagpala ng dakilang Diyos, tayo muling pinagkatipon, minamahal. Hallelujah, tunay minamahal. Kaya grabing ganito minamahal sa tuwing pagtitipon, minamahal, dahil ito'y grabing pagpapalang nagmumula sa Diyos. Hallelujah, kung hindi tayo kahabagan ng dakilang Diyos, wala tayo dito minamahal. Kaya grabing pasalamat diyan minamahal na tayo ganitong binigyan ng pagkakataon na magkatipon minamahal. At talagang tunay na grabe mga pagpapala ang ating mga natatamasa tuwing tayo magkakatipon minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Tunay minamahal na tayo laging pinagpapala ng ating buhay na Diyos. At tunay minamahal yung mga pagpapalang yan, lalo tigit sa spiritual na pagpapala, talagang hindi mabayad-bayaran minamahal. Yung grabing kagalakan sa ating mga puso minamahal. Hallelujah. Na talagang nagsisilak po sa grabing galak minamahal. Maraming salamat sa ating buhay na Diyos. Hallelujah. Tunay napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At minamahal, hallelujah, tapo'y dadako na po minamahal sa pagbabahayag ng mga buhay na patotoo, hallelujah. Na kung saan ito'y grabing pagpapala ng dakilang Diyos para po sa ating mga minamahal na bisita. Ang mga bagay na pangyayari po ito'y dati po minamahal na talagang paghahayag ng mga dating buhay ng mga Kristyano, na kung saan minamahal dati minamahal walang direksyon ng buhay, grabing hirap ng sitwasyon. Nandun minamahal, hallelujah, nandun na talagang ang iba sa amin minamahal nag-aantay ng kapatayan, ang iba minamahal halos magpakamatay na, ang iba hindi alam kung saan susuling minamahal dahil sa grabing kahihiyan at grabing mga problema minamahal, hallelujah, talagang para sa kanila wala nang halaga ang buhay minamahal, walang kulay ang buhay minamahal, hallelujah. Ngunit maraming salamat sa rin dakilang Diyos, hallelujah. Buhat ng makilala, tayo kinahabagan ng dakilang Diyos, nagkaroon ng kulay ang ating buhay, nagkaroon ng direksyon ng ating mga buhay, at higit sa lahat, hallelujah, nagkaroon ng kulay ang ating mga buhay, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Akala ko rin, kahit ako rin minamahal, akala ko ang buhay, ganon lang minamahal. Ngunit tayo pala'y lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na napakabuti pala, mabuhay na sa piling ng pinakamamahal na Panginoon, talagang doon mo makikita ang grabing pagpapala na nagmumula sa Diyos, na gano'n pala ang makita ang grabing lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Nandun ang grabing kahabagan ng pinakamamahal pa ng grabing mga pag-iingat na talagang hindi mabayad-bayaran na mahal. Ang ating buhat nung tayo kinahabagan ng ating dakilang Diyos at nagpakita ng mga grabing himala, mga tanda na mahal, hallelujah. Talagang sa araw-araw ng buhay ng mga anak ng Diyos ay lagi na lang himala minamahal. Talagang grabing pag-iingat, ganyang kabuti para po sa ating mga minamahal na bisita. Ganito po kabuti ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na tunay na talagang purong kapayapaan, minamahal. Kaya tama ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga, come to me those who are laden and I will give you rest. Dahil tunay na kapahingahan, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sapagkat dati minamahal, kami po yung napakagulo ng mga buhay, minamahal, grabe mga karamdaman, walang kapahingahan, minamahal. Ngunit nung kami yung naglingkod sa dakilang Diyos, kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na kami lubos sa pinagpala, pinagaling sa mga karamdaman, pinalaya sa mga bisyo, pinalaya sa lahat ng kaguluhan ng buhay, minamahal. At tunay minamahal, hallelujah, sa aming patuloy na paglingkod, minamahal. Kaya ang mga magpapatotoo po dyan, minamahal, hallelujah, hindi po yan scripted, minamahal, hindi po yan gawa-gawa ng mga Kristiyanong tumatayo dyan, minamahal, yan ay tunay at pinagpala ng dakilang Diyos na kung saan minamahal talagang dyan, minamahal talagang yan ay mga himala ng pinakamamahal ng Panginoon. At kung gusto niyo po mapatunayan, minamahal, magpabautismo po kayo sa pangalan pinakamamahal ng Panginoon at maglingkod po kayo. Sigurado, isa kayo dyan sa tatayo
at magpapasalamat sa buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay minamahal. Hallelujah. Yan ay pinautos ng dakilang Diyos na talagang ating ihayag sa buong kinapal ang kanyang mga kamahamangang gawa. Minamahal. Bago po dumating man ang huling araw ng sanlibutan ito, minamahal. Kaya nais ng Diyos na maipahayag sa lahat upang hindi lang sa mga Kristiyano na nandito, minamahal, na talagang magtatamasa, magpapala sila man din, minamahal, ay magkaroon ng kapahingahan. Hallelujah. Bagamat nandiyan, minamahal, nagagawa nila ngayon ng gustong kalayawan, minamahal, ngunit minamahal, ang totoo niyan, grabe problema na. Kanilang inaaliw lamang ang kanilang mga sarili, ngunit sa likod ng mga bagay na grabe mga problema. Ngunit minamahal, para po sa ating minamahal ng kabayan, halina po kayo minamahal, tayo maglingkod na sa buhay ng Diyos upang tayo magkaroon na ng kapahingahan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya minamahal, sa hindi na po pagtatagal, minamahal, hallelujah, ating pong pinaghahanda mga ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Hallelujah. Sa ating mga beloved brothers, amen, praise the Lord. Ang first 5 po, minamahal, ang yung wala po inyong balingkod, amen, praise the Lord. Sundan po ng ating beloved brother Sander de los Santos. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. At ang pang-apat po ang ating beloved brother Taral Tawaran, hallelujah. At ang pang-lima po ang ating beloved brother Arnel Lodado, praise the Lord. At ang sa ating mga beloved sisters naman po, first 5 po sa ating beloved sisters. Ang una po, minamahal, ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Ang pangalawa po ang ating beloved Susan Lodado. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Joy Cachillar. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Martha Tamondong. At ang pang-lima po ang ating beloved sister Jonelyn Milan. Yan po mga first 5 sa ating beloved sisters, mga beloved brothers po minamahal. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, at formal na buksan ng mga paghayag po ng buhay na patotoo minamahal upang talagang tayo pwede sa pagpalain natin pinagmamahal Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ang kapalit pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang minamahal. Tunay na napakabuti po ng dakilang Diyos. Hallelujah, na ako din po mabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan ng dakilang Diyos. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon dahil grabing pagpapala ng buhay ng Diyos. Hallelujah, di rin nakalain minamahal na talagang nandun ako yung magtatamasa ng mga ganitong pagpapala minamahal. Sapagkat ang inyong balingkod minamahal talaga nandun. Grabe rin mga problema noon minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos minamahal. Ngunit higit po sa lahat minamahal, sapagkat lalo nung sa ating patuloy na paglilingkod na po minamahal, nandun minamahal na dahil sa katigasan ng ulo minamahal, nandun minamahal na nung ako'y makapanumbalik na po sa paglilingkod, ako po'y sinasabihan ng ating beloved ordained preacher na magbalik na sa pagpapagamit sa ating dakilang Diyos minamahal. Ngunit alam niya minamahal, nandun minamahal na hindi ko maintindihan ang pakiramdam ko minamahal. Ako'y nahihiya na alam ko na hindi ako dapat, ngunit talagang nandun pa rin ang katigasan talaga ng aking ulo, nandun pa rin talaga yung pagmamatigas ko talaga minamahal. Hanggang sa malimit na po akong sinasabihan ng ating beloved ordained preacher, sinasabihan minamahal na umakit na po dahil nakalista na po ako bilang sa testimony leader minamahal. Ang ngunit alam niyo na baling ko minamahal, minsan ginagawa ko, umuwi pa ako sa bahay minamahal. Talagang hindi kaya sa dakilang Diyos. Alam niyo minamahal, ako po'y pinalalahanan ng dakilang Diyos. Ako po'y nagkaroon ng karamdaman minamahal na dengue po, nasabayan po ko yan ng pneumonia minamahal. Alam niyo minamahal, inabot po ako ng hallelujah 12 days and 12 nights na hindi po natutulog minamahal. Grabe minamahal hanggang sa grabing sakit ng ulo ko, talagang hindi ako makatulog minamahal kahit anong gawin ko minamahal. Hanggang sa ako'y grabing hirap minamahal. Hanggang sa dumating yung pagkakataon minamahal, hating gabi minamahal, ako'y nakaupo minamahal. Talagang pinanonood ang buong magdamag. Nung pang 12 nights ko po minamahal. Talagang nandun minamahal, talagang pinanonood ko ang buong magdamag minamahal. Hallelujah. Alam niyo minamahal, bigla na lamang minamahal, tumunog ng tiyug, gumanon minamahal. At biglang nagdilim ang buong paligid minamahal. Nandun minamahal, talagang sinusubukan kong igalaw ang aking katawan. Wala akong maigalaw. Maging aking mata, total darkness minamahal. Wala akong makita minamahal. At ganoon din ang aking sinasubukan ko magsalita minamahal. Wala rin akong marinig. Wala akong marinig minamahal. Wala lahat. Walang function ang lahat ko minamahal. Maliban na lamang sa aking isip minamahal. Nahintakutan po ako minamahal. Sabi ko, kamatayan ito. Hallelujah. Tunay pa minamahal. Hallelujah. Ako nagsumamo sa dakilang Diyos na talagang biglang pumasok sa aking isip yung aking pagmamatigas minamahal. Hallelujah.
na talagang nandun. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako. Hallelujah. Humingi ako ng tawad sa ating dakilang Diyos. Sorry po, naman. Humingi po ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunayan ako'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako. Hallelujah. Tunay minamahal, matapos ko masambit ang mga salitang iyon, ng paghingi ng tawad sa ating dakilang Diyos, pag sumama minamahal, biglang tunog muli minamahal, ng tsug gumanon muli minamahal. Biglang nagliwanag uli minamahal ang aking paligid minamahal, biglang naigalaw ko ang aking may lahat, nagkaroon ng function uli minamahal. Grabe, napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit alam niyo minamahal, napakabuti ng dakilang Diyos. Nung muli ako mabigyan ng buhay minamahal, alam niyo minamahal, kinaumagahan noon minamahal, ako bumalik na po, pumunta po dito sa pastoral pa mag-ayunan minamahal. Alam niyo minamahal, at yung ding araw na yun minamahal, na talagang 12 days, 12 nights, hindi ako nakakatulog. Nung nangyayari po yun, humingi ako ng tawad sa dakilang Diyos. Nung pang-tracing gabi po minamahal, doon na po ako pinatulog ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na iyan po isang grabing paalala ng dakilang Diyos. Patay, panumbalikin, minamahal sa ating mga tungkulin. Talagang hindi nalulugod ang ating dakilang Diyos sa ating mga naiwang mga tungkulin, minamahal, na talagang ito'y dapat na talaga nating balikan, minamahal. Talagang ito'y hahanapin sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa mga dati na pong naglilingkod, may mga katungkulan na po, minamahal, talagang ito'y panawagan na rin ng dakilang Diyos sa atin, minamahal, upang tayo makapanumbalik, minamahal. Dahil yung ating mga tungkulin, minamahal, nating naiwanan, minamahal, hahanapin yan sa atin ng ating dakilang Diyos. At tunay naman mahal, grabe, nagpapasalamat ako sa dakilang Diyos. Di man po karapat dapat, minamahal. Hallelujah, salamat sa pinakamamahal na Panginoon na kinahabagan, ginagamit bilang mga awit, maging sa banal ubusan, minamahal, talagang di magkarapat dapat. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako rin pinagpapasalamat sa dakilang Diyos. Hallelujah, dahil meron din po akong karamdaman, minamahal, na yung high blood, at the same time, sakit sa puso, minamahal. Talagang umanabot po rin po ako niyan, minamahal. Talagang ako'y inatake po, minamahal, na talagang hindi po ako makahinga. Talagang nagulat ako, minamahal, dahil hindi ako makahinga, minamahal. Alam niyo, minamahal, talagang hindi ko mawari ang aking pakiramdam, minamahal. Talagang tumatalon ako na hinihabol ko yung hininga. Talagang unti-unting nawawala ng hininga. Hanggang sa ako'y tinakbo po, minamahal, sa hospital, minamahal. Diyan po sa may DMU, minamahal. Talagang karipas yung takbo, parang ako'y maihabol lang, minamahal. At tunay, minamahal, sabi nga po ng doktor na ako'y ma-check up, ma-oxygen, minamahal. At naging normal yung aking pakiramdam. At tunay po, minamahal, sabi ng doktor sa akin, yung mga gamot na ibinigay ko sa iyo, talagang wag na wag mong kalimutang inumin yan, minamahal. Sabi po sa akin ng doktor. Alam mo, dahil kapag hindi mo ininom, mga bagay na yan, talagang ikay mamamatay, sabi sa akin, minamahal. Tunay, minamahal, talagang nakaramdam din ako ng takot, minamahal. Kaya patuloy din ako uminom, minamahal. Ngunit patuloy pa rin ako inaatake, minamahal. Malimit akong sinusumpong, minamahal. Dati, minamahal, talagang sa mga bagay na yan, makakain lang po ako kahit napakaliit lamang po na karne, lalo na po ng baka, minamahal. Karaka-karaka, sinusumpong ako, tumataas ang aking BP, umaabot ako ng mahigit 200, over niya mahigit 100 din, minamahal. Hallelujah, talagang hindi ako makahinga, minamahal. Malimit ang atake, malimit ang sumpong, minamahal. Tunay, minamahal, talagang napakahirap na sitwasyon. Alam niyo, minamahal, halos nag-maintenance din ako for almost a year. Minamahal, hallelujah. Hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon, minamahal, na minamahal, na talagang grabe, minamahal. Hanggang sa bigla na lang akong, habang umiinom po ako ng gamot, minamahal, para akong nagulat na hindi ko mawari ang sarili ko. Bigla akong nagtakas sa sarili ko. Sabi ko, ba't ako umiinom ng gamot na ito? Samantalang dati, butas-butas naman yung bituka ko. Dahil ang inyo balingkod, minamahal, butas-butas po ang aking bituka. Grabe yung dugo ang lumalabas sa akin, minamahal. Alam niyo, minamahal, talagang napakabuti ng Diyos. Kung noon nga, minamahal, grabe ang butas ng bituka ko, wala akong ginamit na gamot. Hallelujah. Talagang naubos na namin ang lahat. Ginastos, minamahal, talagang hanggang pinaghanda nga po kami, minamahal, ng pang-opera, minamahal. Ngunit talagang walang-wala na kami, negative na kami, minamahal. Talagang grabing problema yun, minamahal. Ngunit, alam niyo, minamahal, hallelujah, sa patuloy na paglingkod, dahil sinabihan po kami na manggagawa na wala kang ibang gagawin, minamahal, kundi maglingkod, na malingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At hindi ko nga namamalayan, minamahal, hallelujah, ako'y pinagaling ng dakilang Diyos sa butas-butas kong bituka, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kung noon, yung butas-butas kong bituka, pinagaling ako ng Diyos. Bakit ito ngayon, umiinom ako ngayon ng gamot? Sabi ko noon, minamahal. Kaya yung aking maintenance, minamahal, ang ginawa ko doon, minamahal, tinapong ko yung maintenance ko, minamahal. Talagang sabi ko, hindi ko kailangan ng maintenance ito. Bahala ang mahal na Panginoon, hallelujah.
At today, alam niyo minamahal, ang maintenance ko na minamahal, halos kuwan po yung minamahal dahil grabe halos sa loob ng isang buwan, mahigit 4,000 po yan minamahal. Bukod pa yung regular na check-up sa loob ng isang buwan, halos mga 3 to 4 times sa loob ng isang buwan minamahal. Diyan po kay Dr. Ramirez minamahal. Dahil siya po ang specialist sa puso, at the same time sa high blood minamahal. Lagi po akong nandyan minamahal. Hallelujah. Alam niyo minamahal, talagang sabi rin sa akin, huwag kang makakalimot na inumin ng mga bagay na yan, sabing ganun. Ngunit nung bigla akong nagulat nga po ganun minamahal, tinapong ko lahat yung aking maintenance, sabi ko, hindi ko kailangan niyang bahala ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po minamahal, hallelujah. Nung pagkatapong ko nun, paglipas minamahal ng 1 linggo minamahal, ako po'y inatake minamahal. Madaling araw po minamahal, naghahabol po ako ng hininga ko na talagang halos hindi na po ako makahinga minamahal. Nung pagtayo ko, grabe na yung hilo ko, grabe ang pakiramdam ko, na kumakapal ang pakiramdam ko. Pagtingin ko minamahal sa mga kuko ko minamahal, talagang ito'y nag-itim na po minamahal. At talagang ang aking mga kamay, dilaw na minamahal, talagang halos hindi na ako makaramdam ng init minamahal. Talagang grabe minamahal, talagang sa ako'y mawalan na po ng hininga. Sabi na aking mga loved ones, masama ng itsura mo, itakbo ka namin sa ospital. Sabing gano'n minamahal, talagang pinipilit akong itakbo sa ospital minamahal dahil sa nakita nila sa akin, talagang wala na po minamahal. Ngunit sabi ko sa kanila, bahala Panginoon. Hallelujah, hanggang sabi nga, patuloy nga minamahal, na patuloy ako nagsusumamo sa dakilang Diyos. Hanggang sa nung pagkatagal minamahal, wala na pong lumalabas na salita sa aking mga bibig. Minamahal, hallelujah, wala na pong salita minamahal, hanggang sa ako'y nakalugmok na lamang minamahal. Ngunit patuloy pa rin akong nagsusumamo, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamamahal, Panginoon, mahal na Panginoon, salamat. Kung hallelujah, kung kukunin mo na aking buhay, maraming salamat. Kung mabubuhay pa, maraming salamat din, mahal na Panginoon. Basta ako'y kahabagan, mahal Panginoon, patawarin mo sa aking mga pagkakasala, minamahal. Alam niyo, minamahal, hallelujah, napakabuti ng Diyos. Yung aking kamatayan muli na yun na nangyari po muli sa akin, minamahal, hallelujah. Alam niyo, minamahal, halos mahigit 4 na taon na po ang nakalipas na minamahal, hanggang sa kasalukuyan minamahal, hanggang ngayon buhay na buhay pa rin, pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo minamahal, grabe na ang aking natipid minamahal, dahil mula noon minamahal, mahigit ng 4 na po, mag-5 taon na po minamahal, hindi na po ako umiinom ng kahit katiting po ng maintenance minamahal. Ngunit talagang napakabuti ng dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil ang maintenance po ng mga Kristiyano minamahal, yung pagdalo ng 3 times sa banal na gawain, pinakamamahal na Panginoon, pagpupuri, pagtatapat sa dakilang Diyos, yan ang maintenance sa mga Kristiyano. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, talagang wala nang maintenance minamahal. Talagang walang control. Mag-ingat sa pagkain minamahal. Dati minamahal, makakain ng kahit maliit na karne, sinungsumpong minamahal. Ngunit ngayon minamahal, talagang napakabuti lamang ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. At ganun din minamahal, na grabing pag-iingat ang dakilang Diyos. Hindi ko na po mabilang-bilang yung grabing pag-iingat. Maging sa pagmamaneho minamahal, talagang pagliligtas ng dakilang Diyos. Napakarami na akong pagkakataon minamahal, na talagang hindi na mabilang-bilang. At dati nga po minamahal, ang inyong kabal lingkod minamahal, ako po'y may butas-butas po ng bituka minamahal. Ako po'y may colon cancer minamahal. Talagang nandun minamahal, talagang kung aking iisipin, noon minamahal, ako'y nag-aantay na lamang ng kamatayan minamahal. Ngunit hanggang isang ngayon minamahal, maraming salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil nung nagkaroon po ako minamahal ng colon cancer minamahal, edad 23 pa lamang ako minamahal. At ngayon minamahal, mag-56 na po ako minamahal. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin, pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Tunay minamahal, huwag lamang matakot, magtiwala sa dakilang Diyos. Hallelujah. Kasiguruhan, minamahal, maglingkod sa Diyos sa lahat ng bagay, lalo't kasiguruhan sa buhay na walang hanggan sa piling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon, maging sa lahat ng patnubay, minamahal, sa pagpapagaling sa aking mga anak. Hallelujah. Sa pagliligtas. Dahil noon, minamahal, ang aking mahal na anak din po, si beloved Sister Cherry, minamahal, yan po yung nabundol ng tricycle, minamahal. Nung mabundol po yung tricycle, minamahal, dahil halos magti-10 years old pa lamang siya, minamahal, talagang abundol siya ng punong-puno ng sakay ng mangga, minamahal, diyan po na magdi-deliver po sa Ordanela, minamahal. Alam nyo, yung pagkabundol sa bata, minamahal, hindi siya tumilapon, bagkos pumailalim. So, ibig sabihin, kahit yung ulo niya, minamahal, humampas yan sa simento, minamahal, nung mabundol siya, minamahal. At sabay pumailalim siya, minamahal. Ngunit alam niyo, minamahal, paglampas ng tricycle, ang aking mahal anak, tumayo lamang at nagbagbag, minamahal. Hallelujah. Ganon kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Grabe, minamahal.
ang mga himalang yan, pinagkaloob ng pinakamamahal na Panginoon, maging aking anak na si beloved brother Samuel minamahal, yan po ay namatay na, binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Nandun dati, wala minamahal, baon kami sa utang, wala kami matirahan minamahal. Ngunit nung kami naglingkod sa dakilang Diyos, pinuprovidean kami ng pinakamamahal na Panginoon ng bahay, pinuprovidean kami ng aming mga masasakyan minamahal, maging mga lupa minamahal na tinatayuan po ng aming bahay. Napakabuti po ng dakilang Diyos. Tunay na ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, talagang walang kalugihan minamahal. Grabing pagpapala at ang lahat ay pinuprovide ng dakilang Diyos. At tunay po minamahal, patuloy sa paglilingkod ng pinakamamahal Panginoon, lalo na po minamahal ng aking ginibab din yung aking trabaho minamahal, talagang dahil sabi nga ng pinakamamahal Panginoon, hindi daw ako magmamana ng buhay na walang hanggan na yun sa aking trabaho minamahal. Hanggang sa patuloy nagtiwala sa buhay na Diyos, minamahal. Dahil alam mo, talagang pangako ng pinakamamahal na Panginoon, hindi kita pababayaan ni iiwanan, minamahal. Talagang nandun pagtitiis, grabe, minamahal. Talagang minsan wala pang gasolina, minamahal. Ngunit ang lahat ng bagay, minamahal, na aming pangailangan, talagang patuloy na pinoprovide ng dakilang Diyos. Hallelujah. Grabe, minamahal, grabe pag-provide ng dakilang Diyos sa iba ng kapamaraanan, maging yung mga taong galit, minamahal. Talagang grabing inis dahil minsan, pag pinainom ka, hindi ka mapainom, manmahal. Talagang nainis, sabi sa'yo, sinasabihan na ako, manmahal, talagang napakasuplado raw, hindi raw ako marunong makisama. Hallelujah. Kaya grabe ang galit, minamahal. Ngunit yung mga taong galit, minamahal, sila pa ang ginagamit ng mahal na Panginoon para kami i-provide ng aming mga pangailangan. Hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. At ganun din, minamahal, yung grabing himala ng dakilang Diyos, yung mga taong minamahal, paglabas ko sa kalsada, minamahal, magkasunod lamang yun for after a week. Minamahal, may mga tao minamahal na nandun na magbibigay sa kanilang mga loved ones minamahal. At ako'y accidentally napalabas lamang sa kalsada dahil may kukunin po ako dun sa tricycle minamahal. Bigla akong naabutan minamahal. Alam niyo, sabi ng gano'n, ito para sa'yo. Ni hindi ko naman sa kilalang tao, ni hindi ko naman sila kaano-ano, ni hindi ko sila kilala minamahal. Sigurado ka na para sa akin? Oo, para sa iyo. Basta kunin mo. Napakabuti ng dakilang Diyos. Alam niyo minamahal, yung inabot sa akin minamahal na pagpapalang yun, nung aking bulot natin at aking buksan na ang lahat, nakita ko po yung resibo na talagang pinamili po nila sa CSI, minamahal. Nagkakahalaga ng mahigit 10,000 mga groceries, minamahal. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Imagine, taong hindi mo kilala, minamahal, aabutan ka ng mga ganong kalaking halaga ng groceries, minamahal. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. At napakarami pa hong mga biyaya at pagpapala, grabing pag-ingat ng dakilang Diyos, maging sa mga karamdaman, talagang kung magtitiwala ka sa buhay ng Diyos, walang-wala kang alalahanin, minamahal. Talagang sitting pretty ka, kaya ganyan napakabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Walang kalugihan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay napaka-iksi talaga ng oras, minamahal, kahit ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang, minamahal. Amen, praise the Lord, hallelujah. At tayo tuloy-tuloy na po, minamahal, hallelujah. Pasensya na po, minamahal, talagang napahaba po, minamahal. At atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Sandra de los Santos. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po Amen, lamang. praise the Lord, hallelujah. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at sa di natin malilimutan ng mga turo at aral ng ating beloved kagalang-galang na mahal Pastor Weldish Cheryl Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family at sa lahat po ng beloved preachers, beloved workers, sa inyong mga kapatiran ng mga kapatiran at sa ating mga bisita ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po isa rin po akong pinagpala na nakarating po sa dako po ng Marikina po mga minamahal sa ating 51st year church anniversary po mga minamahal na tunay na maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil isa rin po akong di man karapat dapat po mga minamahal, isa rin po ako mga minamahal, nakaawit din po mga minamahal. Praise the Lord. Pasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Yesus sa mga napakinggan ko rin pong mga patotoo po mga minamahal. Hallelujah. Na talagang siya yung talagang nakaka-revive po mga minamahal.
Alam niyo po mga minamahal, isang kapatiran po mga minamahal na talagang pinakinggan ko po talagang mabuti yung kanyang patotoo po mga minamahal dahil 3 beses po siyang pinaghimalaan ng mahal na Panginoong Yesus na matay na po at talagang binubuhay siya ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, hallelujah, talagang grabe po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat Right, amen. isa doon po mga minamahal na patotoo ng isang kapatiran po mga minamahal. Yung siya yung nakagat po ng alakdan po mga minamahal. Hallelujah. Dahil talagang grabe palang makamandag po ang kagat ng alakdan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal kung talagang wala ka sa mahal na Panginoon, talagang mawawalan ka ng buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, naalala ko po mga minamahal, 1998 po mga minamahal, naranasan ko rin po mga minamahal ang nakagat po ng alakdan po mga minamahal. Maliit lamang po ito mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko po alam na kasi po yung alakdan na yun po mga minamahal, nandoon po sa basahan na basa po mga minamahal. At ito po mga minamahal, kunin ko po yung basahan po mga minamahal. Alam niyo po, bigla pong kumagat po sa akin yung alakdan na yun po mga minamahal. Alam niyo po, ang naramdaman ko po nung time na yun po mga minamahal, grabing sakit ng aking sakit, kirot, umabot po sa aking buhok po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa ko po mga minamahal dahil hindi ko po alam na ganun po yun kagrabe po mga minamahal. Wala po akong tigil na nag-review po ng hallelujah in Jesus name, hallelujah, praise the Lord. Dire-diretso po ito mga minamahal, hawak-hawak ko po yung kamay ko po mga minamahal na kinagat po ng alakdan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, umiiyak na po ako mga minamahal dahil sobrang sakit at kirot po mga minamahal. Alam niyo po, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat sa kakasambit ko po mga minamahal ng hallelujah, praise the Lord po mga minamahal, siguro umabot po ng kung hindi po ako nagkakamali, mga 15 minutes po na talagang, ang tagal po mga minamahal, talagang iyak na ako ng iyak po mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako mahal na Panginoon. Sus, sabi ko po mga minamahal. Maya-maya po mga minamahal, naramdaman ko pong unti-unti na pong nawawala yung sakit at kirot po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nung bitawan ko po yung kamay ko, tignan ko po yung kinagatan po ng alakdan po mga minamahal. Ito po ay namantal po ito mga minamahal at ito po ay yung pinagkagatan po mga minamahal, nangitim po ito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, buhay pa po yung tatay ko noon po mga minamahal. Ang sabi ko po sa tatay ko, hindi ko po sinabi na ganun po ang nangyari. Tinanong ko lang po ang tatay ko, sabi ko, tay, sabi ko, yung bang alakdan, sabi ko po sa kanila, meron bang ano yan, may kamandag ba yan? Sabi ko po mga minamahal sa tatay ko. Sabi niya sa akin, oo, masigit pa sa ahas yan. Sabi po ng aking labad tatay po mga minamahal. Ho, sabi ko, kasi tay, sabi ko, kanina lang kinagat ako ng alakdan dyan. Sabi ko, ha? Sabi niya, mabuti walang nangyari sa'yo. Alam niyo po mga minamahal, doon ko po talaga nalaman na talagang grabe talaga ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Right, Panginoon praise the sa Lord, atin. hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, talagang grabing napupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po kung yung nung nakunan po ako mga minamahal na yung pitos mga minamahal ay bulok na po sa aking sinapupunan. At talaga po mga minamahal na umabot na po ng 1 linggo po mga minamahal na talagang yung tinerin na yun na talagang kumikirot na po yung aking tiyan at talagang sobrang sakit na rin po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang nadyan na pagtitiwala ko po sa mahal na Panginoong Hesus. Bagamat yung aking beloved husband noon, mga minamahal, talagang hindi pa po siya nakakakilala. Ngunit yung nararamdaman kong yun, mga minamahal, hindi ko po ito sinabi sa aking beloved husband, kung hindi ako pinanampalataya sa mahal na Panginoon, Jesus. Dahil alam ko po, kapag ito sabihin ko sa kanya, itatakbo lang po ako sa ospital. Ngunit ako pinanampalataya, nagtiwala sa mahal na Panginoon na maghihimala ang ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay po mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Ako lamang po ay nagpuri po, nanampalataya, nagtiwala po mga minamahal. Dito po talaga sa banal na gawain ito mga minamahal, talagang napakabuti ng Panginoong Yesus sapagkat Right, amen. nung Praise ako the po Lord. nung- Hallelujah. Hallelujah. Nung ako po nandito na po mga minamahal, dahil dumalo pa po ako noon mga minamahal, araw po ng linggo yun mga minamahal. Pagkatapos ng pagpupuri po mga minamahal, ako po'y nag-CR po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat Right, amen. nung ako po'y nag-CR po mga minamahal, hallelujah, pag CR ko po mga minamahal, hallelujah, doon po mga minamahal, nahulog po yung pitos po mga minamahal na ito po ay naaagnas na po mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, napakabuti mo. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabait mo, mahal na Panginoong Yesus. Makailang beses na po na lagi ang pag-iingat ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Maging ang aking anak po mga minamahal, na siya po ay nakuryente po mga minamahal. Hallelujah. Napakabait ng mahal na Panginoong Yesus. Right, Hallelujah. amen. Praise the Lord. Dahil yung aking anak po mga minamahal, 2 taon may lamang po mga minamahal na siya po ay nakuryente po sa buildingan po mga minamahal. Talagang nung nangyari po yun mga minamahal, talagang nakita ko po yung aking anak po mga minamahal na umawag po doon sa live na kuryente po mga minamahal na talagang makikita mo talaga hinihigop na po talaga siya ng kuryente. Ngunit nung nakapag-review po ako mga minamahal, sabay na kinablot ko po yung aking anak po mga minamahal na nasambit ko pong hallelujah in Jesus name, hallelujah, praise the Lord. Yung aking anak po mga minamahal, nabitawan niya po yung kuryente at talagang grabe po mga minamahal na pinag-ingatan Praise the po Lord, kami dalawa hallelujah, ng hallelujah. aking beloved kong anak, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamama na Panginoon. Maging yung aking anak din po mga minamahal na siya rin po mga minamahal ay nadinggirin po yan mga minamahal. Hallelujah. Nung siya po ay binata pa po noon mga minamahal, yung aking anak po mga minamahal, ngayon po ay may anak na rin po siya ngayon. Talagang tunay po mga minamahal, yung aking anak po mga minamahal ay umuwi dito sa bahay po mga minamahal, paypay na po mga minamahal, nilalagnat po ito ng 5 araw na po na hindi po bumababa ang kanyang lagnat. Hallelujah. Siya po ay hinatid po sa aming bahay po mga minamahal. Doon po sa pinagtatrabahoan niya sa dako po ng Pampanga, gusto nga nilang i-confine yung aking beloved kong anak ko. Nga sabi niya, iuwi niyo na lang ako sa bahay namin. Sabi niya, pinili niya po umuwi dito sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, nakita ko po yung aking anak po mga minamahal na talagang lungay-ngay na po mga minamahal. Hallelujah. Hindi po ako nawalan ng pag-asa, hindi po ako nawalan ng pananampalataya ko. Hindi, tumawag ako sa ating pinakamama na Panginoong Yesus lumut. Pagtingin ko sa kanya po mga minamahal, imbis na siya yung haharapin ko, ako may pumasok sa kwarto at ako'y lumuhod at nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. At ako po'y nanalangin na talaga nilahas ko po yung kabilabot kong anak po mga minamahal. Kinasaot ko po yung kanyang mataas na lagnat, ang kanyang maging yung dinggi po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Talaga nga po mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Siya po mga minamahal na pagkatapos po yan, maya-maya lamang po mga minamahal, yung aking anak po mga minamahal, na napakataas ng lagnat, siya po ay pinawisan po mga minamahal. Diretso po yung kanyang pawis po mga minamahal. Maya-maya po mga minamahal, yung kanyang lagnat po mga minamahal, talaga ito po yung bumaba na po mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, doon po sa Tarlac po, doon sa pinagtatrabahuan niya, lahat ng kakainin daw niya po mga minamahal ay sinusukan na po niya. Wala pong, hindi po tinatanggap ng kanyang tiyan po yung kanyang kinakain po mga minamahal. Pero noong siya po ay nandito po mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon sa bungad panalangin po ng ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeda po mga minamahal. Pagkatapos po yun mga minamahal, nilutuan ng aking anak na ng ano po mga minamahal, ng noodles po mga minamahal. At tunay po mga minamahal, yung noodles na yun po mga minamahal, ito po ay kinain niya po lahat. At
Wala po, hindi niya po sinuka, kaya napakabait ng mahal Praise na the Lord. Panginoong Hallelujah, Jesus. hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. At yung time na yan po mga minamahal, Merkulis po yun mga minamahal, dumalo po ako mga minamahal, yung kabalabanasaban, hindi siya nakadalo noon po mga minamahal, sabi niya, ako na lang dito dahil para may kasama siya, sabi niya, dahil ang ihina pa rin po siya mga minamahal. Alam niyo po, hiniling ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon ng Jesus na, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, pag uwi ko ng bahay, ang aking anak, sabi ko, pagalingin niyo na ang tuluyan, sabi ko po, mga minamahal, tunay po na napakabait ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Mag-uwi ko ng bahay po, mga minamahal. Parang nagdahilan lang po yung aking anak, hallelujah. Sapagkat siya na po, mga minamahal, malakas na po sa Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pinakamamahal na Panginoon. Isa pa po, mga minamahal, hallelujah. Yung aking beloved manugang po, mga minamahal. Yung galing po siya ng, doon po sa Cagayan po, mga minamahal. Doon po mga minamahal, hallelujah, tumatawag po siya sa akin po. Nagkaroon po ng bukol ang kanyang breast po, mga minamahal. Doon po, pinapacheck up po, mga minamahal. Sabi ng doktor doon po, mga minamahal, yung kanyang bukol po, mga minamahal, sa kanyang breast po, mga minamahal. Ito po'y binay po, mga minamahal. Maaring hindi ito kanseros, sabi po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, andyan po mga minamahal na palagi po siyang tumatawag sa akin at nagpabag-up prayer po kami dito, mga minamahal sa pastoral po. Talagang nandyan na dire-diretso ang panalangin sa kanya po mga minamahal. Alam niyo po nito po mga minamahal, dumating na po dito po mga minamahal. Andyan pa rin po mga minamahal na yung kanyang breast po mga minamahal, may lumalabas po nga itong dugo at nana po mga minamahal, pasantabi po sa mga kumakain. At talagang ang sabi ko sa kanya, manampalataya ka sa mahal na Panginoon, magtiwala ka lang, buhay ang ating Diyos. Sabi ko, Right, amen. Praise the Lord. magpuri ka lagi, hallelujah. Sana mag-alay ka ng ayuno, sabi ko, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, hallelujah, napakabait ng mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Right, amen. Dahil po mga minamahal, nito po mga minamahal na bago po mag-anniversary po mga minamahal sa Maynila po mga minamahal, nagtaka na lang po kami mga minamahal, nung tinignan po niya mga minamahal dahil nagbalak na po mga minamahal na kami po mga minamahal iluluwas ng Maynila, pupunta kami ng anniversary po mga minamahal. At talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus dahil bago pa man yun mga minamahal, alam niyo po yung sugat po mga minamahal na may tumutulong nana at dugo po mga minamahal, himala ng malapay ng Jesus mga minamahal. Dahil ito'y nag-close po ito mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Jesus name, Lord, good Lord hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise the Alam Lord. niyo mga minamahal, nandyan po mga minamahal, tignan mo mama, kapain mo, sabi niya, yung bukol na nandito sa taas, bumaba na, ang sabi niya. At ang sabi ko, oo nga, sabi ko, maliit na nga, sabi ko, dahil nung dumating yan, nung dumating ka dito, sabi ko, malaki yan, sabi ko, talagang ang namamaga ito, nangingintab po ito, mga minamahal, nung dumating siya dito. Hallelujah, alam niya po mga minamahal, nung kami po'y galing po dyan po sa anniversary sa Maynila po, mga minamahal, nung tignan niya po mga minamahal, ulit po mga minamahal, talagang grabe po talaga ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pagkat po mga minamahal, tignan mo mama, sabi niya, nagpantay na, sabi niya, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, Bagamat hallelujah. ito po mga minamahal, yung kanyang breast po mga minamahal, ay meron pa rin kunti po mga minamahal, pero sabi ko, manampalataya ka at yan ay aalisin ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah, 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 napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nandyan pong hindi po nagpapabaya sa bawat isa sa Right, ating amen. po mga Praise the Lord. minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Bagamat nandyan na dumadanas ng kahirapan, hallelujah, tunay na napakabait ng mahal na Panginoong Jesus kailanman mula nung ako po'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
Wala po akong matandaan na kami pinabayaan naman ng Panginoon. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po sa kanyang kahabagan din po, patuloy po akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpakan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Nida Bakuyag sa pinagpalang buhay na patutong. Hallelujah. Tunay na talagang ang paglilingkod sa Diyos ay grabing pagpapala talaga minamahal. Napakabuti ng ating Diyos sa pinaglilingkuran na talagang walang kalugihan sa ating patuloy na paglilingkod minamahal. Kung hindi minamahal, sabi nga natin mga kapatid, mahirap lang. Ngunit, sa totoo lang, mahirap lang minamahal. Ngunit tayo lubos ng pinagpala sapagkat kasama natin ang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal. Hallelujah. Hirap din sabihin minamahal tayo. Mahirap lang. Ngunit talagang nasa atin naman talaga ang source ng lahat ng bagay. Napakabuti. Kasama natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe yan minamahal. Imagine kung sanlibutan lamang yan minamahal, yung ganyang karamdaman minamahal, yung may cancer sa breast minamahal, kagaya ng ating mahal na kapatid at ating beloved Brother George Bigaw minamahal, na grabing pagpapalan minamahal, talagang kung sanlibutan talagang walang magawang paraan niya minamahal, ngunit dito sa ating lakilang Diyos minamahal, grabe, kung sa iba yan minamahal, gagastos ng daan-daang libo minamahal, yung iba pa nga, milyon pa nga minamahal, dahil noon meron din akong Boston nagkaroon ng breast cancer yung kanyang kapatid minamahal, milyon ang kanilang mga ginastos minamahal, ngunit hindi sila nakaligtas minamahal. Ngunit sa ating minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod, sinasabi nga natin, mahirap lang ang buhay, pero ang pinakamahalaga, meron tayong Diyos na makapangyarihan sa lahat na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya patuloy tayong magtiwala minamahal sa ating dakilang Diyos. Huwag tayong matakot minamahal. Tandaan natin, ang ating Diyos ay pinakamakapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal kapatid, ating beloved Brother Sander de los Santos. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Susan Nodado. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na pinagsalamang. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will D. Estrada Almeida. Ganyan din po sa ating beloved Assistant Pastor Leila si Almeida, na ating inaalala ang kanilang turo't aral po mga minamahal. Ganyan din po aking binabati ang Almeida family. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran na nanonood sa live webcast. Ganyan din po dito sa atin sa ating mga beloved elder. Ganyan din po sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ganyan din po sa ating beloved ordained preacher Kuya Boboy Nir. Ganyan din po sa ating beloved Sister Bites. Ang mapagpalang gabi po sa inyo pong lahat mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. God is good all the time God is good mga minamahal, sapagkat Amen. hallelujah, ngayong gabi na naman mga minamahal, ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal na makadulo muli sa kanyang banal na gawain mga minamahal. Saganang sa akin lamang mga minamahal yan ay hindi ko magagawa mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Mga minamahal, ako po'y nakakilala sa pinakamamahal na Panginoon mga minamahal nung ako'y aking matandal nung mga minamahal, nung ako'y mag-college mga minamahal, ako'y napahilig sa panonood ng TV mga minamahal. Ang isa mga minamahal, ang ating banal na gawain mga minamahal, yan ay dinadandaanan ko lang mga minamahal sa paglipat ng channel mga minamahal. Hanggang sa isang araw mga minamahal, talagang ang banal na gawain ay pinanood ko mga minamahal. Hallelujah. Talagang grabe mga minamahal. Nung araw pa nun mga minamahal, maraming gawain din ng aking nakikita mga minamahal at nasubukang panoorin mga minamahal. Ngunit kakaiba ang banal na gawain mga minamahal. Hallelujah. Talagang grabe mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y
sumubok na manood mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y napahumaling na mga minamahal na manood. Yun mga minamahal, halos araw-araw akong nanonood mga minamahal ng banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal talagang grabe, ang sabi ko, isusubukan kong dumalo sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, sa aking panonood ng TV program mga minamahal, talagang yun, nandun nagpa-plus din sa TV program yung banal na gawain sa radio program mga minamahal. Kung di ako nagkakamali sa Dagupan pa yun mga minamahal yun. Hanggang sa ako'y nakinig mga minamahal sa TV radio program din na yun mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang ako'y nagkaroon ng lakas na loob mga minamahal sa mga minamahal na makadalo mga minamahal. Talagang hinanap ko ang banal na gawain mga minamahal sa kabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal, sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Talagang hinanap ko ang banal na gawain mga minamahal, nakita ko ang banal na gawain mga minamahal dyan sa may Lokban mga minamahal. Talagang aking kabataan nun, talagang grabe mga minamahal. Talagang ako'y una kong dalo mga minamahal, talagang tinanggap ko agad ang bautismo mga minamahal. Talagang tuwang-tuwa ako. Hindi ko mapaliwanag na kagalakan mga minamahal na aking nadarama mga minamahal hanggang sa aking pag-uwi mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang ako'y mga minamahal sa gawa ng kabataan nun mga minamahal. Ako'y siguro sa aking pagdalo lang mga minamahal. Ito'y buwan lang siguro na ako'y dumalo mga minamahal. Ngunit ang kagandahan nun mga minamahal, talagang ako'y nagpabautismo mga minamahal. Una kong dalo nun mga minamahal. Hanggang sa hindi na rin ako nagtagal mga minamahal. Talagang ako'y hindi na dumalo mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal. Ngunit mga minamahal talagang haleluya, sa aking pagpasok sa school mga minamahal, nandyan na mga minamahal na sa aking pagka-college mga minamahal, talagang nandyan na ako'y natuto ng magbisyo doon mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal talagang sa aming pagpasok sa school mga minamahal, talagang walang araw nun siguro mga minamahal na hindi kami nakatik ng marijuana mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, napakagulo mga minamahal. At sapagkat nung time na yun mga minamahal, ako'y napasama rin sa fraternity mga minamahal dito sa lugar ng San Carlos mga minamahal. Yun mga minamahal, sa gawa ng kabata sa pagtitik ng drugs na yan mga minamahal. Minsan mga minamahal talagang kami nangungursunada mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal ang pagbibisyo mga minamahal. Talagang walang magandang idudulot mga minamahal. Pati ang pag-inom na alak na yan mga minamahal, talagang grabe mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, sa aking pagpasok mga minamahal, talagang hindi na rin ako nakagraduate mga minamahal sapagkat ako'y napabarkada. Third year siguro nun mga minamahal, talagang akala ng aking magulang pumapasok ako sa school mga minamahal. Ngunit pumapasok man ako sa school, ngunit ang ginagawa ko lang mga minamahal, tambay, pakikipagbarkada. Talagang grabe, napakagulo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nandyan naisipan ko ng magtrabaho mga minamahal. Talagang ako'y huminto na sa aking pag-aaral. Ako'y napadako na mga minamahal sa pumunta sa Cavite mga minamahal. At doon mga minamahal, sa aking araw doon mga minamahal, talagang grabe mga minamahal. Hindi lang trabaho aking nakita mga minamahal, kundi nadagdagan ng aking bisyo sa pag-inom ng alak, paggamit ng marijuana mga minamahal. Nandyan, nasubukan ko na doon mga minamahal ang paggamit ng drugs mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Hallelujah. Talagang sa aking pagtatrabaho doon mga minamahal, pagkatapos ng oras ng trabaho mga minamahal, talagang diretso na kami mga minamahal sa inuman. Pagkatapos mga minamahal, talagang ang ginagawa namin ay magpapakalasing mga minamahal. Talagang kami maglalasing mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, pag kami nalasing na mga minamahal, talagang nandyan mga minamahal, aalis kami mga minamahal para hallelujah, para kumuha ng drugs mga minamahal, o
sa lugar na aming pupunta na doon na kami magtitik mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, talagang sa aming pagbalik mga minamahal, talagang yung ibang kainuman namin mga minamahal, sapagkat sila lasing na, kami darating na normal na mga minamahal, talagang grabe. Ang isang diretsong inuman na yun mga minamahal, halos magdamagang gabi mga minamahal, sapagkat kapag ikay naka-drugs mga minamahal, talagang pag-inom ng alak na lang mga minamahal ay parang tubig na lang sa amin mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakagulo ng aking isipan doon mga minamahal. Mga minamahal, nandyan pumasok na sa akin ng mga minamahal ang kalungkutan, sobrang kalungkutan pagkatapos ng pagtitik ng drugs mga minamahal. Nandyan na talagang nakaka-depress mga minamahal. Hanggang sa ako'y talagang grabe hindi ko mapaliwanag na kalungkutan mga minamahal. Hanggang sa ako'y umuwi na dito sa ating lugar mga minamahal, year 2012 mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan mga minamahal talagang aking maiwasan, ngunit lalong nagpatuloy dito sa ating lugar mga minamahal, hanggang sa nandyan yung nagpresidente na si Duterte mga minamahal. Talagang yung mga kasama ko sa aming lugar mga minamahal na nagtitik ng drugs mga minamahal, yan ay pinagtutukhang mga minamahal, talagang grabe. Ngunit hanggang sa yung mga pinagkukunan namin ng drugs mga minamahal, talagang yan ay pinaghuli mga minamahal, sapagkat grabe sa aming lugar mga minamahal, siguro mga ganitong oras na siguro mga minamahal, kami lasing, kami babiyahin na para kumuha ng drugs mga minamahal. Talagang pagkatapos yun mga minamahal, ganun kinabukasan, talagang papasok pa ako sa trabaho na walang tulog-tulog mga minamahal, walang kain-kain mga minamahal. Talagang kung isipin ko, grabing pag-aabuso sa aking katawan mga minamahal, gawa ng drugs na yan mga minamahal. Talagang yung mga kalugar ko mga minamahal, pag ako'y lumabas na, tuwang-tuwa sila mga minamahal, sapagkat ako'y may trabaho nun mga minamahal. Talagang ang pera ko mga minamahal, talagang naubos lang mga minamahal sa pag-inom ng alak, pagdadrugs na yan mga minamahal. Sapagkat ang bisyo na yan, drugs mga minamahal, napakamahal ang bisyo na yan mga minamahal. Talagang ang isa mga minamahal, talagang yung nagpanahon si Duterte mga minamahal, hanggang sa nauli na yung mga pinagkukuhanan namin mga minamahal ng mga drugs mga minamahal. Talagang sa mga minamahal, talagang hanggang sa mga minamahal, nandyan mga minamahal sa aking pagtitik ng drugs. 2 beses na nangyari to sa akin mga minamahal. Talagang hindi ako makatulog sa gabi mga minamahal. Talagang binabantayan ko ang gabi mga minamahal. Talagang naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Yan ay binuksan ko mga minamahal ang YouTube mga minamahal, nanood sa banal na gawain mga minamahal. Talagang bagamat nung time na yun ako'y sabog sa drugs sa mga minamahal, talagang ako'y napaluha mga minamahal, na talagang hindi ko mapigilan ang luha nun mga minamahal. Sa simula nun mga minamahal, talagang para bang nagpaalala ang mahal na Panginoon na pinapabalik ako sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nagkaroon ng desire sa aking puso mga minamahal, na manumbalik sa banal na gawain mga minamahal. Itong year 2016 mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, September yun mga minamahal. Mga minamahal, talagang ang ginawa ko noon muna mga minamahal, talagang hinanap ko muna ang banal na gawain mga minamahal. Tinignan ko muna doon sa may lugban mga minamahal, ngunit wala akong nakita doon mga minamahal. Ang ginawa ko, yun mga minamahal, dumiretso ako dito mga minamahal, hanggang sa nakita ko ang banal na gawain mga minamahal. Diyan sa harap yung logo ng ating banal na gawain mga minamahal, yun. Hanggang sa ako'y umuwi na mga minamahal, talagang simula nun mga minamahal, talagang gusto ko nang manumbalik sa banal na gawain. Sabi kong ganun mga minamahal, hanggang sa yun nga mga minamahal, nung September mga minamahal, ako'y nanumbalik mga minamahal. Bagamat anong time na yun, dala-dala ko pa ang pag-inom, pagbibisyo, drugs mga minamahal. Ngunit sa aking patuloy na pagdalo mga minamahal, talagang saganang sa akin mga minamahal, hindi ko maalis ang pag-inom ng alak mga minamahal. Sapagkat dati mga minamahal, talagang grabe. Kung ako'y mag-inom mga minamahal, sagad-sagadan mga minamahal, hindi ko naiisip ang sarili ko mga minamahal. Talagang dati problema ko ng aking magulang, sapagkat sa
sa aming pag-inom din mga minamahal doon sa aming bahay. Talagang grabe kung ang buti mga minamahal tambak sa aming likod. Kung isasako mo mga minamahal, may isang sako sa ang buti na yan mga minamahal sa aking pag-inom mga minamahal. Talagang grabe. Hanggang sa mga minamahal, ang ginawa ko dito mga minamahal, nagpatuloy ng dumalo mga minamahal hanggang sa mga minamahal, ang pag-inom ng alak mga minamahal sapagkat napakahirap. Maging ang pagtitik ng drugs sa mga minamahal, kung napakahirap bilang sa aking tao mga minamahal, hindi ko kayang tanggalin yan mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoong mga minamahal sa aking pagdalo. Yan ay mga minamahal, inalis na sa akin mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong mga minamahal. Amen. Praise Ngayon, the Lord. narito sa inyong harapan mga minamahal, ang bisyo na yan, wala na sa akin, inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoong mga minamahal. Sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal sa aking pagdalo, mga minamahal, may nararamdaman ako mga minamahal sa aking tagiliran mga minamahal, sapagkat gawa nga nun mga minamahal sa aking pag-inom ng alak, pagdadrag sa mga minamahal, talagang halos hindi na ako kumakain mga minamahal, puro tubig na lang mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang may nararamdaman akong napakasakit mga minamahal sa aking tagiliran, sapagkat ay alam ko mga minamahal na may mali sa aking sarili mga minamahal. Yun ay tiniis ko ilang buwan mga minamahal. Talagang grabe kung ako'y mag-iinat ng aking katawan. Talagang ramdam ko mga minamahal ang sakit na yan mga minamahal. Parang pinupunit ang laman sa aking tiyan mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Ang ginawa ko na lang mga minamahal, dumalo. Hindi ko hiniling na pagalingin ako ng mahal na Panginoong Hesus. Gradually mga minamahal, yan ay inalis na ng pinakamamahal na mahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Pinagaling Lord. mga minamahal, Hallelujah. hallelujah, kaya aking pinupuri, pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapagaling na yan mga minamahal. Ang isa mga minamahal, na aking pasalamatan din ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lubus-lubusin ko na mga minamahal. Hallelujah. Nandyan nung time na ako'y napahiwalay sa banal na gawain mga minamahal, nandyan ang mga disgrasya sa akin mga minamahal. Talagang napakarami mga minamahal. Nandyan nasubukan ko mga minamahal ang aking motor mga minamahal noon na sinasakyan. Yan ay yung tricycle mga minamahal, talagang yan ay lasing mga minamahal. Talagang nagplacer siya mga minamahal, ngunit mali pala yung lilikuan. Yan ay nabangga ko mga minamahal, ngunit kaabagan ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Bagamat nung time na yun, kinalimutan ko siya mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus, ako'y iningatan. Kaya aking pinapasalamatan yan ng lubos-lubusan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang pag-iingat. Gayon din mga minamahal, naranasan ko nung ako'y napaiwalay sa banal na gawain mga minamahal. Sa aming pag-inom mga minamahal, talagang kami lalabas pa, maghanap pa ng pag-iinuman mga minamahal. Nandiyan, naranasan namin mga minamahal nung ako ang driver din ulit mga minamahal sa Kalasingan mga minamahal. Talagang ang motor na aking sinasakyan mga minamahal, talagang sumimplang mga minamahal. Talagang grabe nung time na yun, aking isipin mga minamahal, siguro alas 7 ng gabi na yun mga minamahal. Talagang kung aking isipin mga minamahal, nung time na yun, labasan ng mga yun ang napakaraming sasakyan. Ngunit sa aming pagkatumba sa gitna ng kalsada mga minamahal, yan ay walang sasakyan mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus, ako'y kanyang pinag-ingatan mga minamahal. 2 beses na nangyari yan mga minamahal. Kaya talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus sa akin mga minamahal. Na hanggang sa mga minamahal, nung time na ako'y napahiwalay din mga minamahal, naranasan ko rin mga minamahal na ako'y nung kami kukuha ng drugs sa mga minamahal, tutukan doon sa lugar ng Dagupan mga minamahal. Pagpasok namin sa isang iskinita mga minamahal, talagang kami tinuntukan ng sumpak mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoong Hesus mga minamahal, kinalimutan ko man siya mga minamahal. Nandiyan pa rin ang kanyang kahabagan mga minamahal, na ako'y iingatan mga minamahal sa bunga lamang ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida mga minamahal. Kung aking isipin mga minamahal, sa mga napakaraming disgrasya sa akin na nangyari mga minamahal, talagang may purpose pala ang mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Bagamat nung time na yun, talagang kinalimutan ko siya, may talagang may purpose pala ang mahal na Panginoong Hesus, na ako'y
ibalik sa banal na gawain upang paglingkuran siya muli, mga minamahal. Kaya grabing pag-iingat niya sa akin, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Aking pasalamatan din, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na itong last November lamang din, mga minamahal. Ako'y muling nadisgrasya muli, mga minamahal. Talagang ang aking, nung time na yun, nakaka-break time namin, mga minamahal, sapagkat malapit lang ang bahay namin sa aking pinagtatrabaho. Ako'y uuwi upang mananghalian, mga minamahal. Talagang siguro ang takbo ko, mga minamahal, noon nasa 60, mga minamahal, hanggang sa ako'y nakapag-break ng paunti-unti, mga minamahal. 50 siguro sumalpok ang aking motor, mga minamahal, na sinasakyan sa isang naliloy sa isang kotse, mga minamahal. Yun ay nakahintong kotse na yan, mga minamahal. Ngunit biglang nag-U-turn siya, mga minamahal. Talagang kitang-kita ko na, mga minamahal, na ang aking motor ay aabot sa kanya, mga minamahal. Wala lang, talagang grabe. Nung time na yun, mga minamahal, talagang wala akong kakaba-kaba sa aking sarili, mga minamahal. Pag-alala na may mangyayari sa akin. Ngunit ang tanging naisigaw ko lang, mga minamahal, nung time na yun, na napakalakas, mga minamahal, aking matanda nun, mga minamahal, sabay ng pagsalpok, mga minamahal, ang tanging sinigaw ko lang, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, sabi kong ganun, mga minamahal, hanggang sa aking motor, mga minamahal, yan ay bumangga hanggang sa bumagsak, mga minamahal, hanggang sa aking pagtayo ng aking motor, mga minamahal. Yan ay karamdaman ko aking sarili, mga minamahal, kung may tama ako, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, ako'y pinag-ingatan, mga minamahal. Gasgas lang ang aking natamo, mga minamahal. Kung aking isipin sa bilis ko na yun, mga minamahal, siguro talagang kung wala ako sa mahal na Panginoon, hindi ko na isigaw ang hallelujah, mga minamahal. Talagang grabe, siguro ako'y wala na sa inyong harapan, mga minamahal. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Totoo talaga ating Diyos na sinasamba, mga minamahal. Hallelujah. Siya'y nag-iingat, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan na ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Gawin din lubos-lubusin ko na, mga minamahal, sa mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, nung ako'y hallelujah, nung ako'y makaranas din, mga minamahal, na madako sa abroad, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, doon ko naranasan ng mga himala, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat siguro para sa inyo ito'y isang simpleng himala, ngunit sa akin, mga minamahal, ito'y napakalaking himala, sapagkat, mga minamahal, talagang ang mahal na Panginoon para lamang kasama ko siya, mga minamahal, sa aking likuran, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, sapagkat nandun naranasan ko bilang isang OFW nun, mga minamahal. Talagang minsan pag bandang katapusan, yan ay ang aking budget ay medyo liluyan, medyo nawawala na, mga minamahal, nagkukulang na. Nandyan naranasan kong himala ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Talagang isang gabi, mga minamahal, isang na lang ako, mga minamahal, isang saing na lang, isang gabi na lang yun, mga minamahal. Kinabukasan, mga minamahal, talagang wala akong sasaingin na, mga minamahal. Bagamat may mga kasama akong Pilipino doon, mga minamahal, sapagkat ako'y medyo mahiyain, mga minamahal. Talagang ako'y nahiyang humiram sa kanila ng pera, mga minamahal, para pagbili. Ang ginawa ko noon, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, talagang ako'y nagpuri sa mahal na Panginoong Hesus. Talagang sa lugar na yun, mga minamahal, talagang bagamat walang banal na gawain, mga minamahal, sa lugar na yun, mga minamahal, doon ako natutong magpuri, mga minamahal, ng lubos-lubusan, mga minamahal. Talagang ang ginawa ko na lang doon, mga minamahal, talagang nagpuri, mga minamahal, nanalangin sa mahal na Panginoon na siyang magpo-provide, mga minamahal, ng aking pambili, mga minamahal. Talagang kinabukasan, mga minamahal, talagang sa aming pag-uwi, mga minamahal, aking kasamang Pilipino, mga minamahal, siya ay nagyaya, mga minamahal, na sabi niya sa akin, Sander, bili tayo ng bigas, sabi niyang ganun, mga minamahal. Saktong wala rin pala siyang bigas, mga minamahal. Talagang ang sabi ko sa kanya, mga minamahal, talagang naubusan ako ng budget, sabi kong ganun, mga minamahal. Gano kabuti ang mahal na Panginoon, mga minamahal, gano sa isang simpleng
panalangin lang mga minamahal. Gano'n siya kabuti na gagamit ng isang taong mga minamahal ang sabi niya, mga minamahal yung kasama ko na yan, na siya na daw bahala sa bigas mga minamahal. Kaya noong araw na yun mga minamahal, talagang nakabili ako ng bigas sa mga minamahal na walang nailabas na pera, kundi siya yung sinagot niya mga minamahal. Kaya grabe mga minamahal, ako'y tuwang-tuwa nun mga minamahal. Hindi ako makapaniwala mga minamahal na yung mahal na Panginoong Hesus para bang kasama ko lang siya mga minamahal sa aking tagiliran na nag-uutos siya mga minamahal. Hanggang sa lugar na yun mga minamahal, naranasan ko rin mga minamahal ng ma-short ulit sa pera mga minamahal. Talagang ako'y maubusan ulit ng tubig mga minamahal sapagkat may kamahalan ng tubig doon mga minamahal kaysa sa langis mga minamahal. Talagang ako'y naubusan muli ng mga minamahal. Talagang inumin ko na naman mga minamahal sa gabi na yun mga minamahal. Kinabukasan wala na akong inumin. Ngunit ganun ulit ang ginawa ko mga minamahal. Nagpuri ako sa mahal na Panginoong Hesus, nanalangin na siya muli ang magpo-provide mga minamahal. Yung time na yun mga minamahal, nang nangyari sa akin yan mga minamahal, 2 beses mga minamahal. Kung aking isipin, paano nangyari yun mga minamahal? Talagang grabe. Talagang kinabukasan mga minamahal sapagkat yung aking pinagtatrabuhan mga minamahal, talagang yung mga ibang lahi mga minamahal, may schedule silang time na schedule silang araw na pumupunta doon sa aming sa aking pinagtatrabuhan mga minamahal upang yung mga dala nila i-display mga minamahal. Talagang nung time na yun nang ako'y nanalangin mga minamahal, wala sa schedule nila na yung time na yun na sila'y pupunta mga minamahal. Ngunit grabe mga minamahal, nung time na yun mga minamahal, talagang sila'y nandun mga minamahal na may daladalang yun nga yung i-display nila mga minamahal. Talagang ang ginawa nila mga minamahal, yun pinadisplay sa akin mga minamahal. Hanggang sa yun ako'y binigyan ng pira mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Ibang lahi na yun mga minamahal, Egyptian, yun ay Muslim mga minamahal. Gaano mo mag-provide ang mahal na Panginoong Hesus mga minamahal? Nung time na yun mga minamahal, wala sa schedule nila na pupunta mga minamahal sa araw na yun. Ngunit nandun sila mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, hindi ako makapaniwala. Nung time na yun, ako'y tuwang-tuwa mga minamahal sa aking pag-uwi. Ako'y nakabili ng tubig mga minamahal. Gaya grabe mag-provide ang ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Hesus. the Lord. Gawin din mga minamahal sa lugar na yun mga minamahal. Talagang naranasan ko rin ng himala ng mahal na Panginoong Hesus ulit mga minamahal. Nung time na yun, kung di ako nagkakamali mga minamahal, talagang kung di ako nagkakamali mga minamahal, may okasyon din sa atin mga minamahal, anniversary din ata yun mga minamahal. Ako'y doon kahit mga minamahal, nandun ako mga minamahal, talagang desire ng puso ko mga minamahal. Doon ako'y nakiisa sa kaabagan lamang ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Talagang ako'y nakiisa din doon mga minamahal na bagamat doon time na yun hindi ko alam kung paanong mag-fasting mga minamahal. Ngunit ako'y nakiisa mga minamahal talagang nung time na yun sapagkat tanghaling tapat mga minamahal, ako'y medyo nauhaw talaga mga minamahal. Talagang sabi ko sa mahal na Panginoong Hesus, simpleng bulong lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Mahal na Panginoon, ako'y nauhaw, sabi kong ganon mga minamahal. Nung ako'y nasa labas, hanggang sa ako'y pumasok na sa aking pinagtatrabahoan mga minamahal, talagang ako'y umikot na pumunta sa aking pinagtatrabahoan din mga minamahal na lugar. Ngunit mga minamahal, talagang grabe mga minamahal, yan ay sinundan ako mga minamahal na talagang pilit na binigay sa akin mga minamahal. Talagang grabe, talagang pinilit talaga na binigay sa akin mga minamahal. Hindi siya umalis sa aking lugar mga lugar mga minamahal na aking kinatatayuan mga minamahal. Talagang yan ay pinagpilitan na binigay sa akin. Ngunit naalala ko nga pala mga minamahal na ako'y humingi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi ko sa kanya, ako'y nauhaw mga minamahal. Talagang yung time na yun mga minamahal, siya palang nag-provide mga minamahal. Gumamit siya ng ibang lahi mga minamahal para ako'y bigyan ng tubig. Grabe mga minamahal. Talagang kung aking isipin mga minamahal, isang simpleng bulong lang sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan karakadaka ang
ang kanyang tugon mga minamahal. Sa lugar na yun mga minamahal, sa Saudi na yun mga minamahal, talagang aking napuntaan mga minamahal, talagang yun ay boundary ng Saudi tsaka hallelujah. Napaka gulo mga minamahal sa lugar na yun mga minamahal. Talagang every sala nila mga minamahal, yung dasal ang tawag nila doon mga minamahal sa sala sa sala ang tawag nila talagang may sumasabog na bomba mga minamahal, talagang grabe. Doon ko naranasan mga minamahal na para akong nasa siguro masigit pa siguro mga minamahal, kaya doon ako nakikita mga minamahal na bomba na sumabog, natamaan yung building mga minamahal, talagang grabe mga minamahal. Kung wala ako sa mahal na Panginoon, siguro talagang ako'y masisiraan ng loob sapagkat yung kasamaan ko doon mga minamahal, talagang grabe. Gustong-gusto na niya nang umuwi mga minamahal, talagang parang hindi mapakali mga minamahal dahil sa ganun na lang nangyayari mga minamahal, halos araw-araw mga minamahal. Talagang napakadelikado sa lugar na yun mga minamahal. Nandyan kami namamahinga mga minamahal, may biglang sasabog, talagang yayanag yung aming nila pinagpapahinga yung lugar na yun mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, hindi ko lubos ma-explain mga minamahal. Nandyan talagang para kaming nasa siguro masigit pa sa Mindanao, sapagkat grabe, hindi lang baril lang sumasabog doon, mga bomba mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon sa aking pamamalagi doon mga minamahal, na 2 taon mga minamahal, na nandyan naranasan ko ang napakadelikadong lugar mga minamahal. Talagang ako'y pinag-ingatan ng mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang gano'ng kabuti ang mahal na Panginoon na nag-iingat sa atin mga minamahal. Nung time na yun din mga minamahal, ako'y sabi nila mga minamahal, bawal lang mga pang-Christian na mga dadalhin doon mga minamahal, tulad ng Bible mga minamahal. Ngunit talagang ang dala-dala ko sa lugar na yun mga minamahal, talagang ako'y nagtiwala sa mahal na Panginoon sapagkat ngunit napakadelikado ng aking ginawa mga minamahal, sapagkat may dala akong Bible mga minamahal. Ang ginawa ko lang na nampalataya sa mahal na Panginoon na hindi makikita yun mga minamahal sa aking pag-uwi ay pagpunta doon, may dala akong Bible tsaka yung leaflet natin mga minamahal, na nung mag-anniversary tayo, yung dala-dala ko doon na kinabit ko sa aking doon sa pader na aking tinutulugan mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, ako'y pinag-ingatan ng mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Gayon din mga minamahal, lubos-lubusin ko ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, sa aking trabaho mga minamahal. Nung pandemic mga minamahal, isa rin ako sa nawalan ng trabaho mga minamahal, sapagkat nung time na yun ang pinapasok na yung kasama ko mga minamahal, talagang kung aking isipin nun mga minamahal, siya yung 1 taon lang ako doon mga minamahal, siya yung napakatagal na 5 years na siguro, kaya malamang ako yung talagang tinanggal mga minamahal. Ang ginawa ko na lang nun mga minamahal, dumalo ako ng dumalon nung time na yung pandemic na yun. Araw ng gawain yun mga minamahal, talagang nag-text yung HR namin. Ang sabi sa akin, mag-ready daw ako. Yun mga minamahal, ako'y nagpasalamat sa kanila. Hanggang sa araw na naman ng gawain ulit yun mga minamahal, Merkulis yun mga minamahal. Ang sabi sa akin mga minamahal, talagang pasok na daw ako kinabukasan. Gaano katotoo ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Ang ginawa ko lang, nagpuri sa mahal na Panginoon mga minamahal. Dumalo, nagbigay ng tapat, nagbigay ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Nung time na yun, talagang hindi ko talaga lubos maisip, makapaniwala mga minamahal, na yung time na yun mga minamahal, yung natanggal mga minamahal yung aking kasama, ang pinalit mga minamahal, ako po mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, 1 buwan na ako'y nawalan ng trabaho mga minamahal. Talagang ako'y binalik mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Ang ginawa ko lang, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dumalo mga minamahal. Ang isa mga minamahal, sa aking pinagtatrabaho nung pandemic mga minamahal, talagang ako'y ni-required mga minamahal ng magpa-vaccine mga minamahal. Ngunit yan na hindi ko ginawa mga minamahal. Ako'y 100% na nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal.
talagang yan ang aking manager, talagang kinausap ako na mag-isa na bakit daw ako hindi magpapabaksin, ako'y mawawalan ng trabaho. Ngunit talagang nagtiwala ako sa mahal na Panginoon na hindi nagpabaksin. Bagamat pinipilit nila ako, mga minamahal, talagang ako'y hindi nagpabaksin. Hanggang sa mga minamahal, yung sa aming agency, mga minamahal, kinausap ako ng aking coordinator. Yan, mga minamahal, pinuntahan niya ako dyan sa may aking pinagtatrabuhan. Tinanong bakit daw ako hindi magpapabaksin, anong dahilan, sapagkat required din sa aming agency, mga minamahal. Ngunit doon, mga minamahal, sa aking coordinator na yun, mga minamahal, ako'y nagpatotoo, mga minamahal, sa kanya na ang Diyos na ating sinasamba, mga minamahal, ay iingatan ako, mga minamahal. Kaya wala silang nagawa, mga minamahal. Ang isa nandyan, nirecord ako every week, mga minamahal. Talagang pinagtiisan ko yan ng pagpapaantay din sa grabe, napakamahal, mga minamahal. Pagkatapos ng gawain, mga minamahal, ako'y didiretso na parang magpaantay din, mga minamahal. Talagang hanggang doon, mga minamahal, minsan ako'y sinisipon, ngunit hindi ako kinakabahan na magpaantay din. Talagang nagni-negative yan, mga minamahal. Napakabuti ng mahal na Panginoon sa mga minamahal. Nirecord ako na 2 beses na lang sa isang 2 linggo, isang beses na lang sa 2 linggo, hanggang sa yun, mga minamahal, isang beses na lang sa isang linggo, mga minamahal. Talagang doon ako tinuruan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na kung gaano manampalataya sa Kanya, magtiwala, mga minamahal. Talagang hindi tayo pababayaan ng mahal na Panginoon, bagamat yung sitwasyon na yan, mga minamahal, sapagkat napakahirap din, mga minamahal, mawala ng trabaho. Ngunit ang ginawa ko lang, mga minamahal, bilang isang tao nun, mga minamahal, siyempre bilang isang tao, mga minamahal, yun ay nakakalungkot kung mawawalan ka ng trabaho. Ngunit ang ginawa ko lang, magtiwala sa ating pinakamamahal na mga minamahal. Yun, hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, nandito pa rin ako sa aking pinagtatarabon. Kaya gaano kabuti ang mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Sander de los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang grabe talaga, mga minamahal. Talagang matindi yung talagang pinagdaanan ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Ngunit tunay na talagang buhay at makapangyarihan ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na anuman ang mga bagay na yan, mga minamahal, ay kayang baguhin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Talagang totoo ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na kung ating titignan sa ating sarili, na talagang mahirap talagang baguhin ang ating sarili. Ngunit kung ang ating dakilang Diyos, kung nariyan ang kanyang talagang dakilang plano sa buhay ng tao, mga minamahal, ay talagang hihipuin ka at talagang tunay na talagang magbabago ang buhay ng tao, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, dahil talagang maging sa bawat isa sa atin na tayo ay tunay na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos sa buhay ng ating beloved kapatid, na talagang tunay na talagang siya ay binago, pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos, na kung ating napakinggan yung kanyang patotoo, na yung kanyang naranasan doon sa lugar ng gitnang silangan, na talagang nariyan na parang laging Disyembre, na talagang nagbabagsakan, pumuputok ang mga missile, mga minamahal, dyan sa may boundary. Yan po ay sa boundary ng
Jisan at sa Yemen, mga minamahal, na talagang nariyan, na talagang mahirap talaga doon, na talagang ang mga missile ay talagang bumabagsak sa lugar ng Jisan, mga minamahal, dyan sa dako ng Saudi, mga minamahal, na talagang yan ay nanggagaling sa lugar ng Yemen, mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos, dahil ang ating beloved kapatid ay talagang pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tunay na totoo at buhay at makapangyarihan ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry through the earned prayer ng ating beloved Pastor Willis Rada Almeida. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Susan Nodado, at siya po ay sundan ng ating beloved Brother Fernando de Guzman. Praise the Lord, hallelujah. Amen po, praise the Lord, hallelujah. Pinakamataas na pupuri, pagluluhati, padatakila po ay para lang po sa ating pinakamamahala Panginoon Jesus. Amen, praise the Lord. At binabati rin po ang ating magulang natin po sa ating pinakamamahala Panginoon Jesus, at kanilang mga alaala po ang mga turot aral na iniwan po sa ating beloved Honorable Pastor Willis Rada Almeida, maging po sa ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida, maging po sa kanilang po Almeida family po, mga minamahal, maging po sa ating ordained preacher po, kaya po Binyer po, sa kanilang anak po, sa ate Vinsnier po, mga minamahal, sa mga ating beloved elders, sa inyong mga kapatiran, isang mapapalang hating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Pinapasalamatan ko ating pinakamamahal, Panginoon Jesus, na nandiyan po ang tagumpay po, ginanap po, mga minamahal, ang 51 church anniversary po natin po sa dako ng Marikina Sports Center po, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Tuloy nga po, mga minamahal, na iyong abang lingkod ay isa po ang pinagpala po, mga minamahal, na nakapunta po doon, mga minamahal, na nandiyan po, mga minamahal, nandiyan po nakapag-join po, mga minamahal, ng awitin po, mga beloved finest po, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Kahabaga lang po, mga minamahal. Tuloy nga po, mga minamahal, pinasalamatan sa ating pinakamamahala Panginoon Jesus. Alam niyo, mga minamahal, praise God, hallelujah. Sa bawat patutuo ng mga makapatiran, mga minamahal, nandiyan po yung mga kamanghamanghang na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay ng mga minamahal sa kanilang buhay, mga minamahal. Nandiyan po anong patatag ang ating pananampalataya sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Nandiyan po, mga minamahal, po yung nagpatuto po ang ating beloved sister na to, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, praise God, siya po ay buntis po, mga minamahal. Tinanong siya ng kanyang ina, mga minamahal, kung kailan siya manganganak, mga minamahal. Subalit hindi niya po alam ang mga minamahal, hindi niya alam kung kanyang isasagot kung kailan siya manganganak, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, napunta po sila ng hospital, mga minamahal, dahil sa nandiyan po ang kanyang pananakit ng kanyang ulo, maging kanyang tiyan, maging ang kanyang balakang, mga minamahal. Praise God. Nandiyan po, mga minamahal. Praise God. Hallelujah. Nakita po ng doktor, mga minamahal, siya po ay overdue na po, mga minamahal. Umabo na po siya po ng 10 months and 7 days po, mga minamahal, sa kanyang pinagbubuntis, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, praise God. Hallelujah. Tuloy nga po, mga minamahal, praise God. Hallelujah. Nandiyan po, mga minamahal, nawala yung kanyang paningin, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan po, mga minamahal, sinurin po na nasang doktor po, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, praise God, hallelujah. Siya po ay namatay, mga imposista na to, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, dinala po pa sa morgue, mga minamahal. Sinabi din po sa kanilang mga magulang na siya po ay naipatay ang kanilang anak, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, dahil sa pananampalataya ang kanyang ina, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Sila nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po, mga minamahal, praise God, hallelujah. Ang kanyang mahal ama, dahil hindi po siya kapatiran po, mga minamahal. Praise God. Hallelujah. Pinuntahan niya ang kanyang anak sa morgue, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, na nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na
Kung bubuhay niya ang kanyang anak, mga minamahal, siya ay maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, sa kanyang panalangin na yun mga minamahal, ang kanyang anak po mga minamahal, siya ay nabuhay mga minamahal. Tunay po mga minamahal, kagawa ng ang dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Praise Isang the Lord, patay na po hallelujah. yan ng mga minamahal. Nandiyan po binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nagpapasalamat po sa kanya, ang kanyang mahal naman sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God, hallelujah. Nandiyan din po mga minamahal, praise God, sa base kanyang patutuo mga minamahal. Bali, nag-work po siya mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa kanyang pagtatrabaho po mga minamahal. Nakagat po siya ng alakdan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Sa seconds lang po mga minamahal, iba na yung kanyang naramdaman sa kanyang katawan mga minamahal, ng hina mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal dahil sa kanyang pananampalataya, ang kanyang malay na mga minamahal, nagsumama po uli sa kanila, sa mahal na Panginoon mga minamahal, na siya po ay pagaling o mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, sasabi ng kanyang mahal na ina, ngayon kapag susuko mga minamahal sa kanya, na sa mga napatunayan na sa kanyang buhay mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ay nawala po yung mga minamahal. Praise God. Hallelujah. Alam niyo, bawat kanyang patutunan, nandiyan po yung kagalakan yung mga minamahal. Nandiyan po na grabe ang presensya ng mahal na Panginoon sa kanya mga minamahal. Nadadama niya ang mahal na Panginoon mga minamahal. Praise God. Hallelujah. Yan din po mga minamahal, aking narinig po mga minamahal, ang mga patutunan po mga minamahal. Isang single square po mga minamahal, isang brother po mga minamahal. Sa kanyang patutuo mga minamahal, praise God, hallelujah. Dahil meron po siyang mga kaklase po, bali 3 po yan mga minamahal. 3 po sila mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Saka yung engineer niya po, yung isang niyang kaklase mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Tinanong po siya kung anong kanyang problema mga minamahal. Praise God, hallelujah. Diyan po mga minamahal. Praise God, hallelujah. Siya nanalangin po yung kapatiran na ito mga minamahal para po ang mga minamahal, panalangin yung brother na ito mga minamahal. Dahil itong brother na po ito, isang bakla po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dinala po niya sa banal na gawain mga minamahal. Turing nga po mga minamahal, praise God, siya po tumangga ng pabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, pagkatapos niya ng bautismo mga minamahal, praise God, itong kaklase niya na ito mga minamahal, praise God, hallelujah. Sabi niya mga minamahal na kung hindi siya lumapit mga minamahal, siya magpapakamatay mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Dahil isa po sa kinahabagan ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise Jesus. the Lord. Bagi din sa kanyang kaklase din po, ganun din po mga minamahal. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal sa mga patutunan ito, mga minamahal na po patatagang mga pananampalataya sa ating mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po mga minamahal, mga kamangha-mahal na ginawa ng ating mahal na Panginoong Jesus. Praise God, magindi po nandiyan po mga minamahal, mga kapatiran din po mga Muslim po mga minamahal. Sila po yung mga last na napapatuto mga minamahal kung paano ang tinawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise God, hallelujah. Purihin na nating dakilang Diyos na buhay. Praise God, pinupuri kita po, pinasalamatan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Noong last process po namin mga minamahal na bilang Pailis ko mga minamahal, na nandiyan po mga umabot pa na po kami ng 1:30 na po natapos na ang papapractice po mga minamahal. Praise God. Alam niyo mga minamahal, yung pagkanta lang po mga minapag-practice po namin, yung delight po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa bawat pagkakanta po ng ating beloved ating sister po mga minamahal na sa ating Grace po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan pagkilos ng banal na presensya ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sa bawat kanta, nandiyan po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sinasamahan po tayo mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, di mga karapat dapat na nandiyan po mga kapag join po mga minamahal, kaya nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nandiyan po ang aking kagalakan sa aking puso mga minamahal. Awitin ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Praise God, hallelujah. Purihin natin dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nandiyan po yung
nung kakanta na po kami mga minamahal, mga finest po mga minamahal, sa kahabagan po, madami po kami, punong-puno po yung pulpito po mga minamahal. Praise God, hallelujah, kabaga lang po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po mga bawat indak, mga mapapupuri ng mga kapatiran, mga minamahal, na makikita mo mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, napakasaya mga minamahal na magpuri sa ating mahal na Panginoong Hesus. Praise God, hallelujah. Thank you sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandiyan po mga minamahal, sa prayer po ng ating mahal na pastor, mga minamahal. Tayo po isa mga kinahabagan ng ating dakilang Diyos na buhay, na makilala po siya mga minamahal. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Aking pinapasalamatan din po mga minamahal. Praise God, hallelujah. Ang pagbibigay ay susi ng papapala mga minamahal. Praise God. Sa pagbibigay po mga minamahal, nandiyan po mga papapala binigay po sa amin at pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandiyan po mga minamahal, hindi mo mga mabilang ng mga papapala binigay po sa amin mga minamahal. Praise God. Kailangan pupuri na papasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise God. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise God. Pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi mga po karapat dapat po mga minamahal, kikinabangan ng mahal na Panginoong Hesus, ang mga away sa kanyang panalubasan, mga minamahal. Praise God. Pinupuri ko, pinasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Aking bilabad hason. Siya po rin ay tinawag na bilang manghawi sa bilang _, mga minamahal. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Maging sa mga karamdaman ng kagalingan ng ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na nandiyan po ay pinaghaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandiyan po ang aking karamdaman noon mga minamahal, narayong mga minamahal, bagang aking dysmenorrhea mga minamahal, bagang aking anemic mga minamahal. Yan po ay pinaghaling ng ating mahal na Panginoong Hesus. Praise God, hallelujah. Sino hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Kaya lupos kayo pupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil po binigyan po tayo ng taong matuwing naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, na nandiyan po mga minamahal, bawat luhod, bawat panalangin, tayo ay po maligtas sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya lupos puri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa mga pagpapalang pisikal, matirang pinasyal, higit sa lahat, sa pagpapalang spiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadaki, paglaluhat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless ating mahal na kapatid, beloved Sister Susano Dado, sa pinagpalang buhay na patutuo. Totoo po mga minamahal ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa atin. Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-ibig na pinapakita natin sa Kanya, mga minamahal. Kaya dahil sa pag-ibig natin, mga minamahal, na pinapakita natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal, yung ating mga panalangin, mga minamahal, dinidinig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging yung ating mga mahal sa buhay na hindi naglilingkod, mga minamahal, sila po iniingatan sapagkat hindi nga liko ang Diyos, mga minamahal, yung pag-ibig na pinapakita natin sa Kanya, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, ay sumusunod sa Kanyang kalooban, mga minamahal. Tapat din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kaya nga po, pinapalitan ng mahal na Panginoon yung paglilingkod natin ng kapayapaan, kagalakan, mga minamahal, yung pagkatakot natin sa mahal na Panginoon sa pagsunod sa Kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Ito po lahat ay biyaya, mga minamahal, na binigay ng mahal na Panginoon dahil sa pag-ibig na pinapakita natin sa mahal na Panginoon. Katulad po nito na mahigpit na binibili ng mahal na Panginoon na tayo po yung mga puyat, mga minamahal, at sumusunod po tayo, mga minamahal. Kaya po, pasalamat tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat na ito ay ang gumagawa, mga minamahal, ang kapangyarihan pag-ibig ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, sapagkat kung wala po ang mahal na Panginoon sa atin, hindi po natin kayang gawin ito, mga minamahal. Yan po yung mga biyaya na natatanggap po natin, mga minamahal. Yan po yung mga minamahal na silyo po, mga minamahal, na tayo po'y tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Magsumikap po tayo, wag po tayo magpapakita na mabigat yung katawan natin, wag po natin sabihin yan, hanggat kaya po natin, mga minamahal. Dumalo po tayo, sapagkat dyan po tumitingin ang mahal na Panginoon, yung mahina ka na, susumikap kang dumalo, ay natutuwa po ang mahal na Panginoon dyan. Mga minamahal na nagsusumikap kang dumalo, mga minamahal, may karamdaman ka, mga minamahal, kaya mo pa, mga minamahal, ginagawa mo na dumadalo ka, mga minamahal. Diyan po nalulugod ang mahal na Panginoon sa mga Kristiyano nagtitiis, sa matiising Kristiyano, mga minamahal.
Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kapuruan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Papasalamat din tayo mga minamahal sa naganap. Nakaraang linggo, mga minamahal na talaga pong tagumpay na binigyan ng mahal na Panginoon sa 51 years church anniversary po natin, mga minamahal. Talaga pong mariribay po tayo mga minamahal sa mga buhay na patutuo, mga minamahal ng ating mga minamahal kapatid na pinagpala po na nagpatutuo doon, mga minamahal. Yung mga kapatid po natin mga Muslim, 5 po yata yung nagpatutuo doon, mga minamahal, na naghahayag sila, namumutawi sa kanilang labi na sila po ay naniniwala ng mahal na Panginoon siya ang Diyos, mga minamahal. Ang ating mahal na Panginoon, lahat ng tao, mga minamahal, kanyang mahal, magpakumbabala, lumapit, mga minamahal, gagawa po siya ng himala, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, yung mga papuring awit, mga minamahal, talaga pong hindi sagana ng ating mga minamahal, yung pagpupuri natin, mga minamahal, na hanggang madaling araw po, mga minamahal, nakakaramdam tayo ng pagod, mga minamahal, ngunit ang tumutulong sa atin, ang Espiritu na mahal na Panginoon, sapagkat biblical po yan, mahinang katawan ang Espiritu ng Diyos ang siyang tumutulong sa ating mga minamahal. Nakasama natin, mga minamahal, yung mga anak po ng ating mga minamahal na magulang po natin, mga minamahal na sila pang gumagampan sa tungkulin na inatang ng mahal na Panginoon sa ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Nakakagalak, nakakatuwa, nariribay po tayo, mga minamahal, na darama natin ang presensya ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, na darama natin, mga minamahal. Ang banal na Espiritu ng mahal na Panginoon, nilulukoban tayo talaga, mga minamahal. Makikita mo, mga minamahal, kagalakan sa pagpupuri, mga minamahal. Noong nakaraang linggo po, mga minamahal, sa akin nga po, mga minamahal, yung gagamitin ko sa birthday ko, mga minamahal, February 14 po yung birthday ko, mga minamahal. Kinabukasan po, mga minamahal, yung ating 51 church anniversary. Yung 3,000 mga minamahal, dapat ko sana gamitin sa birthday ko, mga minamahal. Ayun, pinagbayad ko po, mga minamahal, para makapunta lang po kami, mga minamahal. Ganun kahalaga, mga minamahal, sapagkat ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito po tayo na-save, mga minamahal. Noon, wala na po sana tayo, mga minamahal. Ako nga po, mga minamahal, 1995. Dapat wala na po ako, mga minamahal. Inabot ng 31 years sa kahabagan lang po na malapin na tili tayo, dahil talaga pong iniibig po natin kaligtasan na pinagsumakita ng mahal na Panginoon. Nais natin makasama at makapiling po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, at nakita po ang pagpapagal. Nakita po ang grabing pagpapagal ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, ang tinatag ng mahal na Panginoon, Jesus Miracle Crusade International Ministry, alang-alang sa pag-ibig sa ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kaya tayo pinagsusumikap, mga minamahal, na makadalo po na magmula pa noon hanggang sa itong nakaraan at itong darating pa hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Dapat dito nga po tayo na-save, mga minamahal. At nakita po natin, mga minamahal, ang pag-ibig ng mahal na Panginoon na kumikilos sa ministeryong ito, mga minamahal. Walang karamdaman na hindi niya pinapagaling, walang tao na hindi niya binabago. Yung mga depressed na tao gusto magpakamatay, nakakilala sa mahal na Panginoon, binigyan ng kapayapaan, kagalakan sa kanilang puso, mga minamahal, at patuloy silang naglilingkod. Tayong lahat, mga minamahal, naglilingkod sa mahal na Panginoon. Apo, lagi nating isipin, mga minamahal, hindi liko ang mahal na Panginoon sa pag-ibig na pinapakita natin sa Kanya, mga minamahal. Kaya nakakatuwa po, mga minamahal, yung mga patutuo natin. Dahil nga po sa pag-ibig na yan, mga minamahal, andyan po kagad ang katugunan ng yung ating mga hinaing, yung ating mga dalangin, mga minamahal, yung pag-ingat, pagliligtas niya, kapayapaan, kagalakan na hindi masayot. Sa atin, mga minamahal, pakiramdam po natin, mga minamahal, sino bang mahirap sa atin dito, mga minamahal? Wala pong mahirap, mga minamahal. Sa akin, mga minamahal, pakiramdam ko, kahit wala akong makain, pakiramdam ko, akong pinakamayaman sa buong mundo. Mga minamahal, bakit po, mga minamahal? Sapagkat yung kasiyahan ko, yung kagalakan ko, yung kalakasan ko, ay nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang tanging nating kayamanan talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Minahal ko na sa iyo ang kapayapaan, kagalakan, ano pang hanapin mo, mga minamahal, hindi naman liko ang mahal na Panginoon na hindi niya puprovide yung pangangailangan sa araw-araw, mga minamahal. Mas mapalad nga po tayo sa mga mayayaman. Bakit po, mga minamahal? Naranasan ko, makasama ko yung mga mayayaman kong mga amo, mga minamahal.
takot kumain ng karne, mga minamahal. Pag kumakain po sila, dakot-dakot na mga iniinom nila, mga minamahal. Yung masasarap na pagkain, alas ayaw nilang pagkainin, mga minamahal. Ngunit sa atin, mga minamahal, kahit anong kainin natin, pwede sa kanila, mga minamahal. Mas gusto pa nila yung gulay, mga minamahal. Mas gusto pa nila yung walang bitsin, yung walang ricado, mga minamahal. Dahil natatakot sila, ang dami nilang karamdaman. O, tinan niyo po, mga minamahal, anong nagawa ng pira, mga minamahal, hindi nila makain yung gusto nila, mga minamahal. Ang nakakalungkot na bagay, mga minamahal, yung kanilang puso't isipan natuna sa pira, wala na po silang kagalakan talaga, mga minamahal. Yung mga mayayaman, ang kagalakan nila nasa pira, mga minamahal sa atin. Lahat ng bagay kagalakan para sa atin dahil sa mahal na Panginoon tayo, mga minamahal. Ang lahat na ito ay nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Siyang nabunga ng Espiritu Santo na naan sa atin. Ayun po yun, kayamanan natin, kasama natin ang ating mahal na Panginoon hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, tumayo po tayo mga minamahal, umawit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me you love my Jesus. Wake up and tell me you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus, ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are listening. Sons of God, march forward. The power of Jesus' name. The book and the Adi. The power is the whole I am the blessed. The trouble is the way, hallelujah. The song is the blessed. And the love is the pain. The word is the fragrance. Try to think this thing. God must forward. With the power of Jesus' name. God must forward. For Jesus, ever the same. Hallelujah. God must forward. For His name. Sons of God must forward. With the power of Jesus' name. Walking, yes, walking in the King's way. Walking in the King's way. For the present and the righteous. Walking in the King's way. Walking in the King's way. Walking in the King's way. For the present and the righteous. Going up, you're going up. Going up in the first resurrection. You're going up, you're going up. You're going up, praise the Lord. You're going still. You're going with the Lord. You're going with the song. You're going up, you're going up. You're going up, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Fernando de Guzman po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Joy Cachelar po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri,
pagluluwalhati, pagpaparangal ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay Praise the Lord. nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa ating minamahal at kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako po rin ay bumabati sa ating mga minamahal, beloved Almeida family. At ganoon din po sa ating mga pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboynier. At ganoon din po sa kanyang minamahal na anak, Sister Bainier. At ganoon din po sa ating mga beloved elders. At ganoon din po sa ating mga minamahal kapatid sa Panginoon, at sa mga beloved viewers. Praise the Lord po, mga minamahal. At muli po akong napupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At isa rin po ako, mga minamahal, na napasama at sumamba sa Espiritu at katotohanan at ipagdiwang 51 Church Anniversary sa dako po ng Marikina, mga minamahal. Totoo po, ang ating mahal na Panginoon naghihimala po, mga minamahal. Noon at ngayon, siya pa rin, mga minamahal, na naghihimala. Narinig po natin, mga minamahal, sa mga patutuo ng ating mga kapatiran, mga minamahal. At salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At kaisa po tayo, mga minamahal, na sumamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Mga minamahal, muli po akong napupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nung hindi pa ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, ako po rin, mga minamahal, talagang napakagulo rin po ang aking buhay, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, ay napakaraming bisyo sa aking buhay, mga minamahal. Ito po rin ang nagpahirap sa akin, mga minamahal. Pag-iinom ng alak, mga minamahal. Pag-itwit ng mga marijuana, mga minamahal. Ganun po, mga minamahal. At punong-puno rin po kami ng mga karamdaman, mga minamahal. Wala pong kapag-asa, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At ako po ay nakilala your 1998 po, mga minamahal. May isa po akong kapatid, mga minamahal, na siya po ang unang nakakilala sa ministeryo pong ito, mga minamahal. Ako po ay kanyang inanyayahan sa gawain ito, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nang ako'y dumalo ng overnight prayer, mga minamahal. Nang pagpasok ko po yan, mga minamahal, sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, may sumalubong na malamig sa aking katawan, mga minamahal. Malamig na malamig, mga minamahal. Sa kalagitnaan po ng papuri, mga minamahal, ng solemn song, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ako po ay napaluha, mga minamahal. Ako po ay napaluha, mga minamahal. Panahon na yan, mga minamahal. Luha po ng kagalakan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay napabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nang umahon po ako, mga minamahal, umuwi po ako masaya, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko po, mga minamahal, ay nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Nang ako'y dumalo ng Wednesday, mga minamahal, ganun din po, mga minamahal, yung naramdaman ko sa aking pagdalo, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Diretso po yan, mga minamahal, hanggang
linggo po yan, mga minamahal. Masaya po akong dumadalo, mga minamahal. Yung karamdaman ko po, mga minamahal, na mind instant po yan, mga minamahal, na pinagaling ng ating mahal na Panginoon. At ganun din po yung mga bisyo ko po, mga minamahal, sa aking pagdalo, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Yan po mga bisyo ko po na pag-iinom ng alak, mga minamahal. Yan po ang bisyo na po yan, mga minamahal, yan po ang nagbigay sa akin, mga minamahal, ng problema, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, sa aking pagdalo, mga minamahal, yung bisyo ko po yung pag-iinom ng alak, mga minamahal. Yan po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Nang ako po nagtrabaho sa dako po ng Baguio, mga minamahal, 2,000 years, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, sa dako po ng Baguio, nagtrabaho po ako dyan bilang isang factory workers, mga minamahal. 6 na taon po ako nagtrabaho dyan sa dako po ng TESDA, EPSA, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Dumadalo po akong masaya, mga minamahal. Nandun po ang aking gagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala na po akong bisyo niyan, mga minamahal. Talagang malinis na po ang aking puso sa ating pinakamamahal na Panginoon. Inalis na rin po ang lahat, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, habang tumatagal, mga minamahal, nanaginip po ako, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon. Sa aking panaginip, mga minamahal. Nanlamig po ako, mga minamahal, sa pagpupuri ko po, mga minamahal. Pagpalakpak, mga minamahal, nakita ko po ang aking palakpak, mga minamahal, ay napakalamig, mga minamahal. Wala na po yung kagalakan ko po sa aking panaginip, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, habang tumatagal, mga minamahal, minsan na lamang po ako dumalo, mga minamahal. Minsan na lamang po, mga minamahal. Linggo na lang po, mga minamahal. Hanggang mawala na po yung linggo, mga minamahal. Nandun na po, natutok na po ako sa trabaho ko, mga minamahal. Hindi na po ako dumadalo, mga minamahal. Unting-unti po nawala yung kagalakan ko po sa aking puso, mga minamahal. Yun po ang nangyari sa akin, mga minamahal. Hanggang sa ako'y nabarkada, mga minamahal, kasama ko sa trabaho, mga minamahal. Yun na po, bumalik po yung bisyo ko po na pag-iinom ng alak, mga minamahal. Mas grabe pa, mga minamahal. Sapagkat sumasama na po ako sa aking barkada, mga minamahal. Subalit nandun pa rin ang mahal na Panginoon sa aking puso, mga minamahal. Nilalabanan ko po yan, mga minamahal, sa aking panalangin, mga minamahal. Yung po yung bisyo ko po yan, bumalik yan, mga minamahal. Sa trabaho ko po, mga minamahal, talagang hindi na rin po ako nakakapagtrabaho dahil sa aking bisyo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hanggang sa ako po, mga minamahal, ay nawala sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala na po akong kagalakan, mga minamahal. Nandun yung mga bisyo ko po, bumalik po yan, mga napakatagal, mga minamahal. Mas grabe pa. Yung sahod ko po na isang kinsinas, mga minamahal, napupunta lang po sa mga bisyo, mga minamahal. Iniisip ko po, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, gumawa ng kaparanan, mga minamahal. Ako po'y umuwi dito po sa San Carlos, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hindi na po ako dumadalo niyan, mga minamahal. Nawala na ang kagalakan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nasa kaisipan ko pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun pa rin ang ating pinakamamahal sa aking puso, mga minamahal. Hanggang ako po ay nagtrabaho sa dako po ng Santa Cruz, mga minamahal. Mining, mga minamahal. 2010 po ako nagtrabaho dyan hanggang 2020, mga minamahal. Dumadalo po ako minsan lang, mga minamahal. Sapagkat yung trabaho namin nasa bundok, sa kalagitnaan ng bundok po, mga minamahal. Doon po kami, mga minamahal. Bababa lang po kami, mga minamahal, kung bibili po kami ng baon, mga minamahal.
sumasama po ako pag linggo, mga minamahal, dumadalo po ako, mga minamahal. Nararamdaman ko pa rin ang lamig na pumapasok sa aking katawan, mga minamahal. Kaya, yun po, mga minamahal, nandoon din po ang pagtatapat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibinibigay ko po rin yung ikapu at handog sa ating pinakamamahal na Panginoon pag ako'y nagsasahod, mga minamahal. Yun, nangyari sa akin, mga minamahal. Mahirap talaga kung wala ka sa mahal na Panginoon, kung hindi ka dumadalo, mga minamahal. Walang mangyayari sa iyong buhay, mga minamahal, pag nakakilala ka na nalamig ka, mga minamahal. Sapagkat naranasan ko po yan, mga minamahal. Babalik at babalik yung mga bisyo mo, mga minamahal. Totoo yun, mga minamahal. Subalit ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Sa bunga ng panalangin na ating beloved pastor, sa puso pa rin ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2020, mga minamahal, sapagkat yung trabaho namin, mga minamahal, naliop na po ako, mga minamahal, sa underground, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, dito na po ako nagpatuloy, mga minamahal, hindi na po ako nagtrabaho, mga minamahal. Ang trabaho rin minsan, pag mabigat yung trabaho mo, mga minamahal, talagang lalo kung hindi ka na dumadalo, mga minamahal. Subalit, nandun pa rin ang patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoon bilang nagtatrabaho sa loob ng lupa, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Nung ako'y umuwi dito po sa San Carlos, mga minamahal, 2020 na po, mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy, mga minamahal. Hindi ko na hinayaan, mga minamahal. Dumalo po ako ng dumalo, mga minamahal, ng 3 bisis, mga minamahal. Hanggang ang mahal na Panginoon ay naramdaman ko uli yung naramdaman ko po ng unang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Naramdaman ko uli yung malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat. At muli po akong kinabagan ng mahal na Panginoon. Ako'y anong balik, mga minamahal. Hindi na po ako nagtrabaho kasi pag ako'y nagtrabaho, mga minamahal, mas lalong mapapalayo po ako sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya dito na lang po ako sa San Carlos, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras pong ito, ako'y nagpapatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po ang mahal na Panginoon, alisin ang bisyo mo, mga minamahal, pagtatawagin ka ng mahal na Panginoon sa gawain ito. Totoo po, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon. Naroon po ang pag-ibig ng Diyos sa ating puso, mga minamahal. Mga himala na ginagawa ng Diyos sa araw-araw na ating buhay, mga minamahal. Ang kagalakan, ang importante ang may kagalakan ka sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung wala kang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon, wala, mga minamahal, para ka lang batingaw na alingaw-ngaw, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung po, ako'y nagpatuloy hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Ang kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pag-iingat niya sa araw-araw, sa buhay ko, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal, sa pag-iingat, papunta rito sa gawain, mga minamahal. Salamat sa 3 bisis na dumalo. Ang sabi ng ating beloved pastor, mga minamahal, dumalo kayo ng 3 bisis upang magbunga tayo, mga minamahal, na fruit of the Spirit, yung siyam na Espiritu. Mahal, sabi ng ating pinakamamahal na pastor, mga minamahal, yung unang pangangaral niya, yung nandoon po tayo sa Coliseum, mga minamahal, yung po nangaral ng ating beloved pastor. Dumalo kayo ng 3 bisis, sabi ng mahal na Panginoon, mahal na pastor, upang matanggap natin ang bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, meron pong isa
na nasa akin, mga minamahal. Una-una yung pagtitiis, mga minamahal. Pangalawa yung kagalakan, mga minamahal. At pag-ibig, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras pong ito ay nagpapatuloy, mga minamahal, sa habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Ganyan po kabuti ang mahal na Panginoon. Hanggat hindi nagbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon, dakilang kabagan ng mahal na Panginoon. Mga minamahal sa mga tumalikod, sa mga hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon, sa ating minamahal na kababayan, ating kapwa-tao, mga minamahal. Lahat ng tao, mga minamahal, ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Hanggat hindi pa nagbabalik ang mahal na Panginoon, ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Manumbalik ka lamang, anumang nagawa mong pagkakasala, mga minamahal, magpakumbaba ka, manumbalik ka, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon, patatawarin kanya, mga minamahal. Tumalikod ka, manumbalik ka, ang ating mahal na Panginoon ay Diyos ng pag-ibig, patatawarin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ngayon kung nagmamatigas ka, mga minamahal, dahil iniibig ka na mahal na Panginoon, paalalahanan ka na mahal na Panginoon. Mga minamahal na halos mamatay ka na, mga minamahal. Sa paralayan doon mo maalala ang ating pinakamamahal na Panginoon. At dahil sa iyong panunumbalik sa pagsisisi mo, mahal na Panginoon, tapat ang Diyos. Sabi niya, ay aglaman natin ang ating pagkukulang, pagkakasala, magpakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon. Tapat at banal siyang tayo patatawarin ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ayun po yung gagawin natin, mga minamahal. Alalahanin natin yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Yung kapayapang kagalakan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alalahanin po natin, mga minamahal, kung sino po tayo noon, mga minamahal. Tayo po ay talaga po maraming mga bisyo, drug-addict, mga minamahal. Nung nakakilala tayo sa mahal na Panginoon, tayo binago na mahal na Panginoon. At binigyan tayo ng pagkaunawa ng ating pinakamamahal na Panginoon kung bakit niya po tayo tinawag, kung bakit po siya nagkatawang tao, mga minamahal, sapagkat ang ibig niya nga po, mga minamahal, tayo po, lahat tayo po yung mga ligtas, mga minamahal, sapagkat hindi po biro, mga minamahal, yung naghihintay na kaparusahan sa mga tao, sa mga anak ng Diyos na hindi po manunumbalik, mga minamahal, mga tao na nagmamatigas ang kanilang puso, mga minamahal. Pagdating ng araw na yun, mga minamahal, huli na ang lahat, mga minamahal. Buhay na wala hanggan doon sa pagduros sa mga minamahal, doon sa impyerno, mga minamahal. Kaya nakakalungkot po na bagay, mga minamahal, kung ang tao po hindi manunumbalik, tawag ng tawag ang mahal na Panginoon, mga minamahal, hanggang may panahon pa, mga minamahal, yung panawagan ng mahal na Panginoon, mga minabigyan po natin, mga minamahal, ng kahalagan ng pagtawag ng mahal na Panginoon. Sa lahat ng tao sa atin, mga minamahal, panunumbalik po natin yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Tumayo po tayo, mga minamahal, po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. So, mahal po natin minamahal. This is the day, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it, and be glad on it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya.
ang ating dakilang Diyos na buhay. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, outreach the beloved children's choir. Praise God.
bless po sa ating pong beloved children's choir. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang pinamatan sa puri, pagwawalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang mga minamahal. Amen. Napakabait mga minamahal na Diyos na talagang sa atin ay nag-iingat, nagpapala mga minamahal at tumutugon sa ating mga dalangin. Amen. Karapat dapat na papurihan, sambahin at parangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pamamagitan ng mga awiting ito mga minamahal, talagang ating na ipapaabot sa ating mahal na Panginoon ang ating pasalamat sa kanyang mga minamahal na hindi man tayo karapat dapat tayo kinahabagan, patuloy na kinakabagan ng ating mahal na Panginoon. Amen? At patuloy natin pinapabuhat ang paggalang at parangal sa mga taong ginamit ng mga Pesos para sa ating kaligtasan sa ating pong beloved Evangelist Pastor Will Desal Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy po natin inaalala at pinapalagay ang kanilang mga turo at aral sa bawat isa atin. Maupalang madaling araw sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito po sa dako ng San Carlos City Outreach, sa ating po beloved elders sa iyo po mga minamahal, datihan man at sa mga bisita kung mayroon man. Isang upalang madaling araw po sa ating lahat at gayon din sa ating mga Facebook and YouTube viewers, welcome na welcome po kayo dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palagpakan natin minsan ang ating mahal na Panginoon. Palagpag mga minamahal, lubos ang papasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At talagang tayo ay pinagpala mga minamahal ng ating pinakamahal na Panginoon sa matagumpay mga minamahal na pagdiriwang po mga minamahal ng pang 51 taon mga minamahal na anibersaryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lahat ng talagang naka-attend doon mga minamahal at sa mga hindi man nakarating mga minamahal pero talagang nandoon yung pagsikap na maka-join through live mga minamahal. Pinagpala tayo mga minamahal, lalo na yung mga patutuo na ating napakinggan mga minamahal. Grabe, terribling himala ang ginawa ng mahal na Panginoon. Amen? Talagang saan tayo mga minamahal makakita sa ibang gawain mga minamahal na yung nangyari sa Old Testament mga minamahal sa panahon ng ating mahal na Panginoon mga minamahal during the earth ministry niya mga minamahal at sa buhay ng mga apostol mga minamahal yung himala, mga patay mga minamahal ay muling nabuhay. Amen. Pinuhay ng mahal na Panginoon, yung mga kitongin nilinis ng mahal na Panginoon, yung mga karamdaman mga minamahal na talagang walang magawa, hindi ma-explain ng siyensya mga minamahal. Ay, sa ating panahon mga minamahal, amen, sa Jesus Miracle Crusade mga minamahal, nangyari din, patuloy nangyari yung mga ganong himala. Yung mga minamahal, yung buntis mga minamahal, amen, na kung saan mga minamahal ay lumampas na mga minamahal sa kanyang Juday mga minamahal, nasa 10 months na mga minamahal at ilang linggo na mga minamahal. Hindi niya alam mga minamahal dahil nga hindi siya nakapagpasyaka ang mga minamahal at dulot nito mga minamahal ay talagang pumutok yung ugat sa kanyang mga minamahal na siya'y nawala ng paningin mga minamahal. Amen? Pero ang himala ng mahal na Panginoon, yung nasa kanyang sinapupunan mga minamahal, ay naipangarap niya pa rin mga minamahal, buhay mga minamahal, ligtas mga minamahal. Amen? Bagamat sabi mga minamahal ng mga doktor mga minamahal, ang bata mga minamahal, yung kapag lumampas yan mga minamahal, kahit 9 months pa lang mga minamahal, patungo pa lang mga minamahal ng mga minamahal ng pang 10 months mga minamahal ay pwedeng pag nagdumiyan ay malason mga minamahal pag nagkain. Pero grabe mga minamahal, yung bata mga minamahal buhay at yung nanay mga minamahal ibinalik ng mahal na Panginoon yung kanyang panangin. Kaya mga minamahal, amen, ngayon tayo mga minamahal narito, overnight prayer mga minamahal, amen, na ang mga Kristiyano hindi nagtatapos doon sa pagdiriwang lamang ng pag-51 taon mga minamahal, yung pagpapasalamat natin sa mahal na Panginoon, kundi bawat araw ng ating mga buhay mga minamahal, bawat lakas na mayroon tayo mga minamahal, karapat dapat patuloy papurihan, sambahin ng mga Panginoon. Dahilan kung bakit ang mga Kristiyano mga minamahal, amen, nandito sa araw na ito, nagpupuyat, nagpupuri sa karapat dapat na Diyos, walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin ating mahal na Panginoon, amen? At tayo muling patuloy mga minamahal sa Panginoon mga buhay, pinagpalang patutuo, atin na po ibinibigay yung pupataw sa ating beloved sister Joy Kachilyan at maghanda po usod na sila ng ating pong beloved brother Tariel Tawaran. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat na ukol lamang sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord.
Doble paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeda, sa ating ginagalang Assistant Pastora Lina C. Almeda, at sa ating mga beloved Almeda children. Nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil isa po ako na nakasama sa ginanap na 51 Church Amen. Praise the Lord. Hallelujah. anniversary sa Marikina Sport Center. Alam niyo po mga minamahal, pumunta po ako doon na andyan po yung kalungkutan sa aking puso. Ngunit nung pag-uwi po, andyan po yung baon-baon ko po na kagalakan, Praise the kapayapaan Lord. sa Hallelujah. aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, balikan ko lamang po nung ako po'y bata pa lang po ako nung ako'y masave dito sa ating banal na gawain. Alam niyo po mga minamahal, sa katagalan po ako po ay nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mahabang panahon po ako na nalamig. Alam niyo po mga minamahal, andyan po na wala pong kapayapaan ang aking buhay noon. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po akalain na ibabalik po ako ng mahal na Panginoon, na muli akong ibabalik ng mahal na Panginoon sa ating banal na gawain bilang mga awit. Alam niyo po mga minamahal, sa ngayon po, dumadaan po ako sa matinding trials. Alam niyo po mga minamahal, sa sobrang pag-aaway po namin ng aking beloved husband, andyan po na umabot na po sa punto na kinitil ko na po ang aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, hindi po pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po ay mawala ng buhay. Alam niyo po mga minamahal, sa sobrang depressed na po ako. Alam niyo po mga minamahal, ininom ko po yung malaking alcohol na 70%. Alam niyo po mga minamahal, nakalahati ko po yun. Alam niyo po mga minamahal, andyan po na grabe yung pagsusuka ko ng dugo. Alam niyo po mga minamahal, andyan po na hindi po pinahintulutan ng mga mahal na Panginoon na ako po ay mawala. Alam niyo po mga minamahal, kinagabihan po noon, umuwi po ako sa dako ng Bayangbang. Alam niyo po mga minamahal, nung pag-uwi ko po, alam niyo po mga minamahal, tawag dito, pag-uwi ko po ng Bayambang, alam niyo po mga minamahal, andyan po yung pag-alala ng aking pamilya. Alam niyo po mga minamahal, hindi po ako nakakatulog, hindi po ako nakakain. Alam niyo po mga minamahal, andyan po na pag-iyak ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tanggalin niya po lahat ng sakit sa puso ko, gumugulo sa isip ko. Alam niyo po mga minamahal, sa lagi kong pagbabasa po ng Bible, alam niyo po mga minamahal, unti-unti pong inaalis ng mahal na Panginoon ang aking kalungkutan sa aking puso. Alam niyo po mga minamahal, umabot na po sa punto na hindi na po ako nakakain, hindi na po ako nakakatulog. Halos kagabi lang po mga minamahal, hindi po talaga ako nakakatulog. Ilang halos mag-iisang buwan na po na hindi po ako nakakatulog ng maayos. Alam niyo po mga minamahal, andyan po ang pagluhod ko kagabi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, tanggalin mo lahat ng sakit sa puso ko, mahal na Panginoon. Bigyan mo ako ng kapayapaan, mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ko pong manalangin, andyan po na wala pa pong isang oras, pinatulog na po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Amen. Hallelujah. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kasi kung wala ako dito sa banal na gawain, alam niyo po, sobrang lungkot ko po sa bahay, pero pag andito po ako sa banal na gawain, alam niyo po mga minamahal, andyan po yung kapayapaan sa aking Praise the buhay. Lord. Alam niyo po mga minamahal, halos ayaw ko na pong umalis dito, kasi mas nararamdaman ko yung presensya ng mahal na Panginoon pag andito po ako. Alam niyo po mga minamahal, minsan, isang gabi po nangusap sa akin ang pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan ng panaginip. Alam niyo po mga minamahal, sabi sa akin ng mahal na Panginoong Hesus, magpakainit daw ako sa pananampalataya. Yun po yung ginagawa ko ngayon, nagpapakainit po ako. Kaya unti-unti pong pinaalis ng mahal na Panginoon ang sakit at gumugulo sa aking isip. Alam niyo po, kaya lubos-lubusan ko pong pinapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na hindi man po ako karapat-dapat, ngunit
Ginagamit ako sa banal na ubasan bilang mga awit. Kasama ko po ang aking beloved son. Kaya lubos-lubusan ko pong pinapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Kaya hanggat dito na lamang po ang pinakamataas ng pagpupuri, pasasalamat, pagdadakila na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus Amen. po Tuloy lamang. po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. God bless sa pinapalampatuloy ating pong Sister Joy Cachillar. Amen. Salamat sa ating pinakamalapay na minamahal at tunay nga mga minamahal, hindi po biro yung ganun mga minamahal dahil ang inyong balingkod ay dumanas din ng ganung senaryo mga minamahal kung saan ay talagang walang maayos na tulog mga minamahal. Talagang kahit mga minamahal, anong pikit mga minamahal ng mata, kahit anong pwesto mga minamahal sa pagiga ay talagang may kabagabagan ng puso mga minamahal na talagang mag-cause ito mga minamahal ng talagang pag-alala mga minamahal, walang focus mga minamahal at talagang pwede ito mga minamahal na magpabagsag din sa ating katawan po mga minamahal, pagkawalan ng gana mga minamahal na kumain po mga minamahal, amen. Talagang hindi po biro mga minamahal ang magising mga minamahal na madaling araw mga minamahal at pag-gising na umaga mga minamahal ay talagang walang kumpletong tulog mga minamahal. Hindi po biro mga minamahal ang gano'ng pagkakataon magkaroon ng anxiety mga minamahal. Pero totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal sa ministeryo nito mga minamahal na natutunan natin sa ating pong beloved parents in the Lord mga minamahal. Amen. Na kapag ating gawin mga minamahal na the more tayong lumapit sa mga Panginoon, magsumamo mga minamahal, magpuri, manalangin mga minamahal, mag-ayuno mga minamahal. Ito yung tatlong mahalagang bagay mga minamahal kapag ating ginawa mga minamahal. At sabi ng ating malapastro mga minamahal, siyang tiyak na bagay, anumang demonyo ng karamdaman ng papahirap sa ating kabagabagan man ng puso, pagkabalisa walang kapayapaan ng puso disipan, tatalsik yan sa mga Kristiyanong laging nagpupuri sa ating malapaynoon, nagbubuli-buli sa salita ng malapaynoon, amen, maningas na nalangin, nagsumamo sa malapaynoon, dumadalo sa gawain ng ating pinakamalapaynoon, amen, nag-aalala ng pag-ayun ng mga minamahal dahil yung mga bagay na yan mga minamahal, amen, ang isang kinatatakutan ng kaaway ng Diyos mga minamahal. Amen. Naalala niyo mga minamahal yung patutuo mga minamahal na bata sa kaya mga biglang talagang nawalang mga minamahal dahil dinala mga minamahal sa impyerno mga minamahal. Amen. Pero nung sinabi ng kanyang labos mga minamahal, ni-report ito mga minamahal sa ating pong beloved pastor mga minamahal na yung katabi niya lamang yung batang yun sa sakyan at biglang nawala. Hindi lang alam kung nasaan napunta. Ay nanalangin ang ating malapastro mga minamahal, kabalikan lang ng mga manggaw mga minamahal. Nagpuri ang mga anak ng Diyos mga minamahal, nung malaman mga minamahal na nagkapagpuri na biglang dumating yung bata, ikinuwento niya na nung nagpasimulang magpuri daw mga minamahal sa pangunang pagpuri na ating malapastro mga minamahal, ang impyerno mga minamahal, amen, nayanig mga minamahal, amen, nanginig sila sa tako mga minamahal lang ang mga anak ng Diyos mga minamahal sa Jesus Crusade, nagpuri sa ating pinakamamahal, may kapangyarihan pala mga minamahal, kinatatakutan ng kaaway mga minamahal, ang mga Kristiyano mga minamahal kapag sila ay nagpupuri, lumuluwalhati sa ating malapaynoon sa panahon mga minamahal ng problema, kapag-abagan mga minamahal, kapag yan ang ating gagawin mga minamahal, amen, hindi tayo, huwag nating hayang tayo ay matalo ng takot mga minamahal, na kung saan huwag nating hayang mga minamahal na tayo ay maratiling kumbaga nalulumos sa isang magbugbog mga minamahal, kundi ang gawin natin mga minamahal, tularan natin yung talagang ginawa ng ating beloved parents in the Lord mga minamahal na magandang ehemplo mga minamahal, lalo tayong lumapit sa ating mga lalo tayong tumawag, lalo tayong magsumamo, magpasalamat puri sa mga Panginoon sa ating nagbagay magkamtin natin ang katugunan, ang proteksyon, ang pag-ingat, pagliligtas na ating mga gaya ng ating mga kapatid, nagpatutuo mga minamahal, amen, siya ibinigyan ng kapayapaan ng ating mga Panginoon sa kanyang puso isipang mga minamahal, talagang inalis ang anumang pagkabalis sa mga minamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal Panginoon, at magsabi ng Praise the Lord, amen. Yan ay hindi kailanman mabili, mga minamahal, mabibili ng sanlibutan ito ng anumang kayamanan sa mundong ito, anumang malaking halaga ng pera sa mundo ito mga minamahal, hindi mabibili ang tunay na kapayapaan sa puso at isipan. Yan ay nakakamtan lamang mga minamahal sa pamagitan mga minamahal ng masugid mga minamahal at taus pusong
ating relasyon, pagkipag-ugnayan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon at tayo muling patuloy mong minamahal at na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother Tariel Tawaran, ating pong pakinggan kung paano rin siya pinapala ating mahal na Panginoon. Amen. At sundan sila ating pong beloved Sister Martha Tamundo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago pong lahat, ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati, pagsamba, praise the Lord sa ating pinakamalapit Jesus po. Amen. Praise the Lord. At ganoon din po, hallelujah, pag-aalala sa mga aral at turo na ating kagana-galang na malapastor, ating Prince of the Lord, praise the Lord, bigyan sa ating Assistant Pastor, Lina Kumon Almeida, praise the Lord, at pagbati din po sa buong Almeida family, praise the Lord, maging sa ating beloved workers, sa mga pagpalang gabi po, sa panguna nating Kuya beloved Ordin Preacher, Kuya Bovenir, praise the Lord, sa kanilang buting anak, praise the Lord, ating Divine Snare, hallelujah. Paging sa inyo mga minamahal, pag-umadat sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalapit Jesus na bigyan ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamanghang gawa, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, yan na bagamat paulit-ulit na patuto, pero hindi ko po patuto to, kundi patuto ng ating dakilang Diyos na buhay, praise the Lord. Kasi dito po kami namulat, praise the Lord, lumago sa pananampalataya, hallelujah. Way back 1994, praise the Lord, no, so nagdalangin natin kagalang-galang mahal pastor, praise the Lord. Isa kami sa kinahabagan, naabot ng kanyang pagluhod, praise the Lord. Andyan na sa mga naunang Kristiyano, andyan na binahagian na aking beloved ama, na sabi nila ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, nagbabago ng buhay, nagpapala, praise the Lord. Andyan na tumutugon sa mga panalangin. Lahat po yan ay totoo na aming nakamtan, praise the Lord. Kasi ang aking beloved father nung araw, hallelujah, andyan na may taglay na acute ulcer po yan na matagal na panahon na kanya tinaglay, nagpahirap sa kanya, praise the Lord. Andyan po mga minamahal na sabi ng doktor, kailangan mo operahan yun. Pero bago mangyari yung operasyon na yan, andyan na kahabagan nating tikilang Diyos, andyan na may nag-share sa kanya, praise the Lord. Alam niyo po, nagpa-counsel sa mga beloved manggagawa, sabi ng mga beloved manggagawa, mag-alay po siya ng ayuno. Sa kanyang kabaguhan, andyan na nagtanong siya, ano po yung ayuno? Andyan na sabi nila sa kanya, mag-stay siya sa pastoral house. Hindi siya kakain na, praise the Lord, magkipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos sa pamamagitan ng pagpupuri at panalangin, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan yung doubt ng aking ama kasi sabi niya, paano ako mag-aayuno sabi ng doktor, bawal sa akin malipasan ng gutom, pero taliwas sa talino ng tao, praise the Lord. Andyan na sa banal na gawain to, tinuruan tayo na manampalataya, praise the Lord, magtiwala sa ating dakilang Diyos at ang dakilang Diyos ang gagawa ng kapamaranan, praise the Lord, papapagitan ng himala. Alam niyo po mga minamahal, sa kanyang pag-aayon, praise the Lord, hindi karakadaka tinanggal ang kanyang sakit na ulcer, praise the Lord. Andyan na ang pinagkaloob ng ating dakilang Diyos, ang pagbabago ng kanyang buhay, praise the Lord. Sa kapamaranan na andyan na magsisilbi siyang ilaw sa aming pamilya, praise the Lord. Andyan na sa pag-uwi niya sa aming tahanan, nagtataka aking beloved mother kasi nawala na yung kanyang bisyo, praise the Lord. Yung pananalita niya, andyan na binagong lubos ng ating dakilang Diyos, maging sa kanyang pananamit, praise the Lord, pinihisan ng may kabanalan, mga minamahal, praise the Lord. Andyan po mga minamahal na dinala niya po kami sa banal na gawain to. Tandang-tanda ko, praise the Lord, sa mura kong edad, praise the Lord, andyan na kami na aking, yung aking kuya, praise the Lord, ang aking ate, praise the Lord, ng panganay. Andyan po na sobrang saya namin. Talong-talong kami sa banal na gawain to, praise the Lord. Andyan na, nung araw, labas-masok kami sa ospital. Pero nung andyan na sa murang edad namin, praise the Lord, pag may sakit kami, hallelujah, andyan na sinisigaw namin, sinasabi namin, hallelujah, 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 praise the Lord. Karakadaka, pinapagaling kami ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Na aking tantang-tanda, praise the Lord, na sabi ko, pag binabalikan ko yan, sabi ko, napaka-imposibleng bagay, praise the Lord, na sobrang sakit ng ngipin mo. Andyan na iniinda mo yung sakit ng ngipin, pero pag sinasabi mo yung salitang hallelujah, hallelujah, andyan na pinapagaling na ating dakilang Diyos na buhay, praise the Lord. Bumalikan ko lang po lamang, praise the Lord, ang sakit na aking ama na ulcer. Hindi niya po namalayan
sabi ng mga beloved manggagawa, patuloy lang sa banal na gawaing to. Darating din ang araw na tutugunin ng ating dakilang Diyos na buhay ang ating panalangin, Halipis Lord. Nandiyan na pagpapalain ng lubos sa Halipis Lord. Totoo po yan, mga mahal, kasi bumilang po kami ng taon, Halipis Lord. Anyan po na dinamalayan ng aking beloved Ama, wala na po yung sakit na kanyang nararamdaman. Hallelujah. Nagtataka po siya, di maniwala, nagpa-check up po siya ng Dr. Halipis Lord. Anyan po na yung foundings na wala po yung malaking sugat sa kanyang tiyan, Halipis Lord. Dahil patunay lamang na pinagaling siyang lubusan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Di lang po yun, mga minamahal. Andyan po na naging bunga, bunga niya po kami sa kanyang paglilingkod, Halipis Lord. Andyan na tinawag kaming buong kanyang sambahayan, Halipis Lord. Andyan na di namin namalayan mula sa hirap na buhay. Andyan na pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, nakapagtapos ng pag-aaral. May kanya-kanya na ring trabaho, Halipis Lord. Hindi sa pagtataas ng sarili, mga minamahal, pero sa kapurihan lamang ng ating dakilang Diyos na buhay, ang inyong abang lingkod, Halipis Lord, bilang alagad ng batas, bilang pulis, Halipis Lord. Kita niyo po naman po sa balita, andyan na palaging laman kami ng balita, pero bilang mananampalataya, andyan na tinitiwala natin sa dakilang Diyos ang ating serbisyo at buhay, Halipis Lord. Alam niyo po, mga minamahal, way back 2018, mga minamahal, andyan na dumating yung paalala sa akin, Halipis Lord, kasi alam niyo po, dumating yung time na sa pagod ko sa trabaho, sabi ko, maunawaan siguro ako na ating dakilang Diyos na buhay, kasi di kaya ng aking katawan. Andyan na, di po ako dumalo sa banal na gawain, hanggang unti-unti na po akong napahiwara, Halipis Lord, na malayan ko na lang po aking sarili, parang normal na lang po sa akin na di dumalo sa banal na gawain, Halipis Lord. Alam niyo po, mga minamahal, dumating yung paalala sa akin, hallelujah, na ambush po kami ng hanay ng NPA. Nung time na yun, Halipis Lord, nabigo po kami sa tulong ng tao, mga minamahal, kasi nung tumawag kami sa headquarter na sabi namin, kailangan namin ng air support, kailangan namin ng bala, kasi kulang na po kami sa bala at marami ng sugatan. Andyan na, ang sabi nila, stand your ground, walang darating na tulong, Halipis Lord. Pero sa ating dakilang Diyos na buhay, Halipis Lord, sa tinuturo sa panalagawain ito, sa panahon ng kagipitan, nandiyan na magsisi tayo, humingi na hawag sa ating dakilang Diyos. Hindi tayo bibiguin. Totoo po yun, mga minamahal, kasi noong time na yun, tanggap ko na aking kamatayan. Tumawag na ako sa aking beloved wife, nagpapaalam na po ako, Halipis Lord, rinig na aking beloved wife yung putukan noong time na yun. Pero di siya nawalan ng pag-asa. Tumawag po siya sa dako ng pastoral house bilang backup prayer, Halipis Lord. Alam niyo po, mga minamahal, bigla po yung natigil yung putukan na yan, Halipis Lord. Umatras po yung hanay ng NPA, Halipis Lord. Nakauwi po kami ng ligtas, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Andyan, alam niyo po, mga minamahal, yung baw ko nung time na yun, sabi ko, mga dakilang Diyos, Halipis Lord, ikaw ang may hawak ng lahat, ang may hawak ng maging sa oras at panahon. Hinihiling ko sa iyo, mga na hipuin mo ang puso na aking boss, Halipis Lord, na andyan na magpapalipat ako ng assignment. Bagamat napakahigpit na magpalipat ng assignment, kasi nung time na yun, nalalapit po yung ano ng, di ko na malayan, malapit po yung ano ng pandemic, Halipis Lord. Alam niyo po, mga minamahal, nagpaalam po ako sa aking boss, sabi ko, magpapalipat ako ng assignment sa dako ng Benguet, Halipis Lord. Alam niyo po, mga minamahal, di ko po sukat akalain na yung sasabi, ang ini-expect ko yung sabi niya sa akin, baguhan ka sa serbisyo, magpapalipat ka agad. Pero hindi po, Halipis Lord, sabi niya sa akin, sige, asikasuhin mo yung papeles mo at tutulungan kita, tatawag ako sa region, Halipis Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah. Andyan yung karakadaka na katugunan. Bagamat andyan na tuso talaga ang kaway, kasi nung time na yun, bago lumabas yung order ko, andyan na nataon sa pandemic. Tinago nila yung order ko sa provincial level, sabi nila hindi, on hold daw muna. Pero marami mang hadlang, Halipis Lord. Ang ating Diyos na buhay, pag kumilos, walang magagawa ang tao, Halipis Lord. Kasi nung time na napalitan yung provincial director, pag nakipagkita niya sa order ko, pag-review niya sa mga papers sa table niya, sabi niya, bakit may papel na yung taong to, di niyo pa i-release? Gusto ko bukas na bukas, ayaw kong makita yung mukha ng taong to dito sa
place na to, Halimbawa Lord. Kaya sabi sa akin aking boss, ngayong gabi pa lang mag-impagi ka na, bukas alis ka na dito kasi yun yung marching order, Halimbawa Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay kasi maging sa yung transition niya, yung paglipat ko, Lord, pagpunta ko dito sa dako ng Benguet, nagsaludo ako sa provincial headquarters. Sabi ko, sir, kung okay lang, papunta po ako sa Itogon, munisipyo ng Itogon kasi yung asawa ko po, umuwi po ako sa dako ng Pangasinan. Alam niyo po mga minamahal, sabi sa akin, marunong ka bang mag-drive? Hindi po, sir. Sige, punta ka doon sa Kibungan, sa pinakamalayo, sabi sa akin. Andyan po na nanlumo aking puso bilang tao, pero paglabas ko po sa kanyang office sa Halimbawa Lord, nasa kasalubong ko yung admin na Halimbawa Lord, sabi sa akin, saan ka pupunta? Hindi pa po ako nakapagsalita, mga minamahal. Sabi sa akin, punta ka ng Sablan kasi along highway. Tawagan ko yung COP doon, maghanda ka, sunduin ka niya. Sabi ko, gaano kabuti ang ating dakilang Diyos sa Halimbawa Lord. Yung bus ng istasyon, yun pa yung susundo sa akin. Sino ako para pag-aksayan nila ng oras, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, andyan po na totoo po yun kasi nung paghanda ko ng aking gamit, sabi niya, puntahan mo yung tao dito. Alam niyo po, yung bus ng istasyon, andyan po na mayroon kong police captain po yan, mga minamahal. At ako, nung time na yun, ay patrolman baguhan serbisyo. Isasakay ako sa kanyang personal sasakyan, ihatid doon sa istasyon. Kaya sabi na aking kasamaan, napaka-special mo naman kasi yung boss pa natin yung susundo sa iyo. Pero andyan po na sa ating dakilang Diyos na buhay, kinakasangkapanan po yung mga tao para sa pagpapala sa ating mga minamahal, Lord. Andyan po na hanggang sa mga oras na to, andyan na nakakadaro na ako sa panalagawain. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. At maging po, Lord, maging sa aking beloved kuya, kasi sa aming pamilya, dalawa kaming lalaki, pero dyan na kasama ko, na mas nauna sa akin na naging nakapasok bilang alagad ng batas. Alam niyo po, mga minamahal, nasabugan po yan ng rifle grenade, Lord, na yung rifle grenade, katumpas po yan ng granada, mga minamahal. Nung time na yun, Lord, andyan po na sa bigla ang pagsabog niyan, sa lakas ng shockwave, nabingi po siya, di niya po alam kung anong nangyari sa kanyang paligid. Pero sa kanyang isip, andyan na nagre-review po siya, Lord, na humingi ng tulong sa ating dakilang Diyos na buhay. Alam niyo po, mga minamahal, sa pagmulat niya sa kanyang mata, pagtingin niya sa kanyang paligid, yung pine tree wasak, yung simento wasak, Lord, yung bakal wasak ng sharp nail. May naramdaman siyang mainit na bagay sa kanyang taggiliran. Paghawak niya po, akala niya po dugo, pero bakit matigas? Pagtingin niya po yung sharp nail, binutas ang kanyang damit, pero ang kanyang taggiliran, Lord, di man lang pinasok ng sharp nail. Ayan, kaya sabi niya, totoo ang Diyos na buhay, nag-iingat sa banal na gawain ito, Lord. Andyan na marami pong pagpapala at himala ang aming nakamtan mula ng makakilala kami sa banal na gawain ito. Pinapasalamatan ko ating dakilang Diyos na buhay sa pagpapalang material, financial, physical, at higit po sa lahat, mga minamahal, sa pagpapalang spiritual, Lord. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan ay tayong sa ating pinakamalapit Sus po lamang. Amen. Palapakan natin ating mga Panginoon. God bless sa pinagpalampatuloy natin pong beloved brother Terry Tawaran. Tayo po muna, mga minamahal, ay tumayo at tayo magpuri sa ating mga Panginoon. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang magagamit ko? Ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang magagamit ko? Ang tayo ay malapit na at ganiyong kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. Ulan ay binigay mo, pati na ang buhay ko, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang magagamit ko? Ang araw ay malapit na,
doon sa malaking upuan. O si Jesus ay darating na. Praise the Lord, hallelujah. Glory to God. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking upuan. Ito ang araw na guluhan. Praise the Lord, hallelujah. Glory, glory, glory. Ay masaya at puri siya, at puri siya. Ito ang araw na guluhan ng Diyos. Ay masaya at puri siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Glory to God. Let us rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. That the Lord has. Praise the Lord, amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Amen. Tayo pong mamimahal ay muli po patuloy sa pagkinamubuhay pinapalapagtuo. Kung handa na po ating pong Sister Martha Tamundong ating na pong ibinibigay ang buong pangatong ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating mahal na Panginoon at sundan sa ating pong beloved brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal Amen. na Praise the Jesus. Lord. At ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na Pastor Wildis Rada Almeida na lagi nating naaalala po ang magagandang turo ng ating mahal na pastor at sa ating mahal na pastora, Lina C. Almeida. At ako rin po'y nagpapaabot ng respeto sa Almeida Children's at sa ating mga minamahal na mga manggagawa po na pinangungunahan po ng ating ordained preacher sa kanyang mahal na anak, Sister Vines. At sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y nabigyan muli ng pagkakataon para mapasalamatan ko po ang kabutihan na ginawa sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil dati-rati mga minamahal, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan dahil po napakarami ko pong bisyo mga minamahal. Adik po ako ng sugal, adik po ako ng sigarilyo mga minamahal. Di po ako nawawalan sa aking bulsa noon na sa mga bisyong yan, mga minamahal, nagpahirap po sa akin. Nandyan, mga minamahal, na nagkabaon-baon po ako sa utang, sa mga 5-6, sa mga tao, mga minamahal. At bagamat noon po ay aking mahal na asawa, nakarating po ng Saudi Arabia, subalit hindi ko po naranasan guminhawa, mga minamahal, ng dahilan po sa aking mga bisyo. Talagang pag dumarating po ang kanyang padala mga minamahal, parang ko lamang pong ipinapahingi mga minamahal dahil binabayad ko po sa aking mga utang mga minamahal at hindi pa ako nakuntinto mga minamahal. Ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa, ito po isinangla ko po ng bangko na hindi po niya alam. Talaga po na
Yan po'y nagpahirap po sa akin, mga minamahal. Maging sa aking bisyo, mga minamahal, nandyan talagang hindi ko po maiwasan. At sa tindi ng aking problema, mga minamahal, dahil malapit na pong umuwi aking mahal na asawa, hindi ko po alam kung paano ko po sabihin na wala po akong naipon, maging mga alahas na regalo po sa akin, talagang ubos po, mga minamahal. At talagang grabe pong problema, mga minamahal, na aking dinadala nung panahong yun. At sa kahabagan po ng mahal na pa Jesus, ang pamangkin po ng aking mahal na asawa, ito po'y nasave po sa dako po ng Baguio, mga minamahal. At siya ay nagbakasyon po dito. Nung makita po ako, mga minamahal, na talagang ang aking problema, ang bigat-bigat, nakita po niya sa akin, mga minamahal, na ang lungkot ko. Sabi niya sa akin, tinanong po ako kung anong problema ko, mga minamahal, at halos hindi ko masabi, mga minamalaking problema. Subalit, nung sabi niya, tita, alam ko na sa tingin ko sa iyo ang bigat ng problema mo. Sabihin mo sa akin, dahil ang aking Diyos na pinaglilingkuran, na aking nakilala, sabi niya, ay totoong buhay. Alam niyo mo, minamahal, nung nasabi po niya sa akin, yun po, na-share ko po lahat ng aking problema. Maging mga, yung titulo ng lupa ng aking mahal na asawa, hindi po niya alam na ito po isinangla ko po sa bangko, mga minamahal. Nasabi ko po sa kanya, tita, sabi niya, sumama ka sa akin sa gawain ng mahal na Panginoon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang problema mong binabanggit mo sa akin, yan ay lulutasin ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Praise the Lord. Sabi niya, mga minamahal, kaya hindi po ako nagdalawang isip nung panahong yun. Ako po'y sumama sa kanya, mga minamahal. Diyan pa po sa Bonifacio, mga minamahal. At nung tinanggap ko, mga minamahal, ating pinakamamahal na pa Jesus, sa gawain ito, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, hindi ko pa po alam po yung mahal na Panginoon, Diyos ko, sabi ko, kung totoo ka na nandito ka, sabi ko, lutasin mo aking problema, maglilingkod ako sa iyo. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na pa Jesus, sa pangkalatang panalangin po ng ating pong mga magulang sa Panginoon, nung ako tumanggap sa gawain ito, sa ating pinakamamahal na pa Jesus, at ako'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Totoo, mga minamahal, ng ating Diyos sa gawain ito'y buhay. Amen. Lumulutas ng problema. Kasi po, mga minamahal, lahat ng aking nabanggit na mga problema sa kahabagan na mahal na pa Jesus, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Pinoon. Maging din po, mga minamahal, aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus, sa kanyang pag-iingat sa aking buong sambahayan na nandyan, mga minamahal, na aking pong mga anak, nag-service po sila sa dako po ng Bulacan, mga minamahal. Alam niyo po, talaga na nakita po nila, mga minamahal, na ang bilis ng sasakyan, mga minamahal, na talagang malapit na pong banggahin po sila, mga minamahal. At nung makita po ng aking mahal na anak, napasigaw po sila, mga minamahal, ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, grabing mag-ingat ating pinakamamahal na pa Jesus. Dahil po, ang sakyan na yun, mga minamahal, na
umiwas po mga minamahal, ang binangga niya po ang malaking puno mga minamahal. Gabi po nangyari yan mga minamahal at ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Jesus at iningatan po sila sa disgrasyang yun Praise the mga Lord. minamahal. Maraming salamat po sa pangkahalatang panalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Sila po iningatan ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon, maging sa kagalingan po ng aming pong mga karamdaman. Mga minamahal, dahil itong nakaraang linggo, mga minamahal, mga 2 linggo na pong lumipas, alam niyo po mga minamahal, ako po'y sumakit po mga minamahal, aking tuhod. Grabe pong sakit mga minamahal. Hindi po ako makatayo, makalakad mag-isa. Talaga po na maging maigalaw ko lang ng kunti mga minamahal. Ang sakit mga minamahal. At sabi ko po dahil ang nangyaring yun mga minamahal, nag-overnight po kami ng aking mahal na po. Dala ko po yung aking ikaputandog. Alam niyo po mga minamahal, sabi dahil naidlip po ako, Nay, sabi niya, ikaputandog na. Sabi ko, sa linggo na lang dahil nasa bag ko po, mga minamahal. Alam niyo po, pag uwi ko po mga minamahal ng aming bahay, kinaumagahan, wala pa po akong naramdaman. Alam niyo po, pagdating ng gabi, mga minamahal, sa aking pagtulog, nagising po ako, mga minamahal ng mga alauna po ng madaling araw. Grabe na pong sakit aking tuhod. Hindi na po ako makatayo, mga minamahal. Grabing sakit. Sabi ko, mahal na Panginoon, saan ako nagkulang sa iyo, ipaalam mo sa akin. Sabi ko po. Alam niyo po mga minamahal, dahil humiga na naman po ako na matulog at nagtanong po ako sa mahal na Panginoon kung saan po ako nagkulang. Alam niyo po, ako po'y sinagot na mahal na Panginoon. Anak, narinig ko pong busis sa aking pagtulog. Akala ko po mga minamahal talagang totoo. Kung may para sa mahal na Panginoon, huwag mo nang ipagliban, ibigay mo na agad, sabi po mga minamahal. Kaya, alam niyo po, para pong totoo po yun, mga minamahal, at nagising po ako dahil nagising po ako na ang sabi ko po, dadalo po ako po'y maligo, subalit, yun pala mga minamahal, tulog po ako, naiyak po ako mga minamahal, yun po palang, sabi ko, salamat sa mahal na Panginoon, ipinaalala po sa akin ang bagay na yun. Talagang napakahalaga po na ang pagbibigay, mga minamahal, ay ibibigay agad po natin sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Maraming salamat sa mahal na Panginoon sa paalala po sa akin na yun, mga minamahal, at sa kahabagan ng mahal na Jesus. Unti-unti po ako mga minamahal nung naibigay ko na po, unti-unti po mga minamahal na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya marami pong salamat po sa ating pinakamamahal na Pinoon sa mga pagpapala po niya, mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin po mga minamahal na sa atin pong pagdalo sa ating 51-year church anniversary, mga minamahal. Napakaganda po mga patutuo. Talagang nakapagbibigay lakas ng ating pananampalataya, mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon at pinarating tayo ng malwalhati po doon at tayo rin po ibinalik ng malwalhati dito po sa San Carlos. Kaya purihin ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Pinoon. Maging din po mga minamahal, aking sariwain po mga minamahal na bagamat paulit-ulit atin pong mga patutuo, subalit ito po'y napakahalagang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus
Dahil ako rin po mga minamahal ay nasubukan ko na rin pong nawalan ng buhay dahil sa aking pong panganganak, mga minamahal, na talaga po na ako pinaubusan ng dugo, mga minamahal, dahil sa kahabagan na malapit noon, ipinanganak ko po ng normal aking mahal na anak. Subalit pagkalabas po ng aking mahal na baby, patuloy po akong nag-bleeding, mga minamahal, hindi po huminto, talagang dire-diretso po, kaya yun po, naubusan po ako ng dugo. Hindi na po ako makahinga, mga minamahal. Nabot na po ng 40-0 aking dugo. Hindi na po ako makahinga at palaging naririnig ko lamang po, dugo ang kailangan po nila. Kaya po mga minamahal, sabi ko po sa mahal na Panginoon, sabi ko, marami kang binigay na anak sa akin, maliliit pa sila. Sabi ko po noon, paghimalaan mo ako, buhayin mo pa ako, mahal na Panginoon. Kung saan mo ako nasumpungan, nagkulang sa'yo, patawarin mo ko. Sabi ko po mga minamahal, sa isip lamang po dahil hindi na po ako mga minamahal makapagsalita. Kaya po mga minamahal, sa kahabagan naman ng Jesus, na napakabuti ating pinakamamahal na Jesus sa pangkalatang panalangin ng atin pong mga magulang sa Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, ako pinawalan ng buhay, 9:00 ng gabi mga minamahal. At sa kahabagan naman na Jesus, sa aking mga anak, pumunta po silang dito sa ating banal na gawain, humingi po ng backup prayer. Alam niyo po mga minamahal, 5:00 ng umaga, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala po niya, mga minamahal. Dahil aking din pong mga anak, mga minamahal, aking pinapasalamatan na sila iningatan po sa ibayong dagat. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinasasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus at si Sister Mian po. Siya po nakakadalo mga minamahal sa dako ng Hong Kong. Kaya marami pong salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhati at kadakilaan para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Purihan team Dakilang Diyos. God bless you, beloved Sister Martha Tamundong, sa buhay na patutuo sa ating Dakilang Diyos. Amen. Minsan pa natin palakpakan natin Dakilang Diyos. Tunay po na napakapalad po natin na tayo po mapabilang sa tunay na gawain natin pinakamamahal na Panginoon, na kung saan mga minamahal ko, ang katotohanan ay ating po natagpuan sa gawain ito. Tayo po napalaya sa ating mga bisyo, tayo pinagaling. Ating mga kapatid, tunay po na pinagpala po siya sapagkat tunay po na siya po ay napalaya sa kanyang mamasamang bisyo. Pinagaling ng ating malapay ng tunay na karamdaman at ganoon din po mga naman sa grabing pagkapalat himala na kanya pong natanggap sa ating dakilang Diyos. Yan po ay tanda na tayo po ay mga tunay na anak ng ating dakilang Diyos. At ang dakilang Diyos na kung saan mga minang kumikilos sa ating buhay, nariyan po mga minamahal ang paalala ng ating dakilang Diyos. At ang sabi ng Hebreo 12, ang talata 5 hanggang 14 na tunay po mga minamahal ang mga tunay na anak ng Diyos. Ayan po ay pinapalo ng ating dakilang Diyos. Tayo po pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon kung tayo po ay nariyan mga minamahal na nakakasala, nakakamali. Tayo po ay nakakalabag sa lahat po ng mga palatuntunan ng Diyos. Nariyan po mga minamahal ang paalala ng Diyos sa bawat mga Kristiyano, sa bawat mananampalataya na tunay po mga minamahal ng ating pinaglilingkod ng Diyos. Mga minamahal, ayaw po niya tayong mawalay po sa Kanya, mahalaglag sa Kanyang mapagpalang kamay. So mga minamahal, ang ating Diyos, nandiyan po Kanyang mga paalala sa bawat mananampalataya sa ating mga minamahal. Tayo po
Katulad ng isang ama, mga minamahal, na kanya sinasaway po ang kanyang mga anak, ganoon din po ang ating mahal na Panginoon na nasa langit, mga minamahal. Tayo po'y sinasaway sa ating mga pagkakamali at ganoon din po sa ating mga nagawang kalikuan. Amen! Puri natin dakilang Diyos. At tayo po, mga minamahal ko, ay tuloy-tuloy na po sa ating mga patutuo. At akin na pong tinatawagan, kung handa na po ang ating beloved brother Arnel Nodado. At sundan po siya ng ating beloved sister Junilyn Milan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, parangal, paglulahati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pag-aalala sa mga ganitong turo at aral ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. At sa ating beloved Mamadir, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At nagbati rin sa mga buting nilang anak. Hallelujah. At sa inyo mga mahal, mga kapatiran, sa lahat na ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na panahon, sa ating mga elders. Hallelujah. At sa ating beloved ordained preacher, at sa kanyang minamahal anak. Hallelujah. At sa lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah, ako'y nagpapabot ng isang magpalang madaling araw po sa ating lahat. Hallelujah. Amin mahal, ako'y nagpupuring ko pasalamat sa ating pinakamahal na panahon. Hallelujah. Sa natapos na naman na nagdaang linggo ng ating 51 Church Anniversary. Hallelujah. Sa dako ng Marikina. Hallelujah. Ito'y lubos kong pinapasalamat sa ating pinakamahal na panahon. Hallelujah. At muli namang nagsama-sama tayo mahal sa mga palang ating nakakamtan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga patutong ating narinig. Hallelujah. Na tunay at takila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na talagang hanggang sa kasalukuyan mahal ating naranasan ang kadakilaan, kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga pato ng mga kapatiran na lubos na pinagpala, pinagaling, hallelujah. Sa kanilang mga karamdaman, hallelujah. Ito ay aking pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At muli, mahal, aking sasariwain, mahal, kung paano kami nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito, minamahal, hallelujah. Na nung araw, mahal, sa aking buhay, mahal, talagang masabi kong magulo ang aking isipan, mahal, hallelujah. Walang kapayapaan sa aking puso't isipan, mahal. Dahil sa mga bisyo sa aking buhay, mahal. Gaya ng mga magsusugal, pag-iinom, pag-drugs, mahal. Talagang napakulo ng aking puso't isipan, mahal, hallelujah. Bagaman, nung araw, mahal, aking beloved Lula, mahal, nauna siyang nakilala sa gawain ito, mahal, hallelujah. Sa buhay na aking beloved Lula, mahal, makita ko yung buhay niya, mahal, talaga ito yung masabi ko, maka-Diyos, mahal, hallelujah. Dahil bagaman nung araw, mahal, ito hindi pa nakilala sa gawain ito, mahal, ito makita ko sa kanyang buhay, mahal, talagang maging sa pagkilos, pangungusap, mahal, talagang sinasabi niya, may Diyos, mahal, hallelujah. Ngunit sa ganung kalagayan, mahal, ang aking beloved Lola, mahal, ito may taglay na karamdaman, sakit sa puso, mahal, hallelujah. Kaya ang aking beloved Lola, mahal, ito ay naghahanap ng katotohanan, mahal. Maraming sikta demonasyon, ito ay dinadaluan, mahal. Ngunit ang kanyang karamdaman, mahal, na sakit sa puso, ito hindi gumagaling-galing, mahal, hallelujah. Kaya patuloy naghahanap ng katotohanan ng aking beloved Lola, mahal. Sa patuloy na maghahanap ng katotohanan, mahal, ang gawain Jesus Miracle Crusade, ito ay kanyang natagpuan sa dako ng Marikina, mahal, hallelujah. Sa unang, mahal, ang aking beloved Lola, mahal, ayon sa kwento niya sa akin, mahal, ito ay nakikiramdam lang, mahal, at nag-observe, mahal, hallelujah. Dahil nga sa marami niya siyang nadaluhang sikta, mahal, hallelujah. Ngunit sa patuloy na pakikinig, mahal,
At sa patuloy na pagdalo mahal ng aking beloved Lula mahal, ito kanyang naunawaan mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap mahal at patuloy na pagdalo ng aking beloved Lula mahal, ang karamdaman ng aking beloved Lula, sakit sa puso mahal, ito pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ito ang naging daan mahal, kung kaya't kami nandito sa paglilingkod na ito mahal, na tunay na kinabagan, inabot ng panalangin ng ating beloved pastor mahal, hallelujah. Sampu na aking mahal sa buhay mahal, hallelujah. Na sa aking buhay mahal, ganun pa man mahal, nakita ko sa aking beloved Lula yung kagalingan, hallelujah. Yung mga pagpala mahal, lagi ito nagpapatuto sa akin mahal, na sinasabi niya, natagpuan niya na ang katotohanan mahal, hallelujah. Na kung ito'y nagkukwento mahal, ito'y lagi naiiyak mahal, hallelujah. Sa sobrang kagalakan, katuwaan sa kanyang puso mahal, hallelujah. Ganun pa man mahal, sa aking kabataan nung araw mahal, ito'y pinabaliwala ko lang mahal, hallelujah. Kaya yung bisyo ko sa akin mahal, talagang ito hindi ko maalis-alis mahal, hallelujah. Bagaman sa aking sarili mahal, talagang gusto ko na magbago mahal, hallelujah. Dahil sa walang, hallelujah, grabing kaguluhan sa aking buhay mahal, talagang walang kapayapaan mahal, hallelujah. Sa patuloy na share ng aking beloved Lula, hallelujah, dahil sa aking buhay na ito mahal, talagang halos patiwakal na ako sa kaguluhan ng aking puso't isipan mahal, hallelujah. Ako'y muli sumama sa aking beloved Lula sa pagdalo sa dako ng kunita nung araw mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mahal at pakikinig sa mga pangaral ng aking beloved pastor mahal, beloved mamader mahal, at sa lahat na tumatayo sa pulpito ito mahal, hallelujah. Ito'y aking sinapuso at sinaisip mahal, hallelujah. At kasama ang pagtanggap ng mahal, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At pag-ayunos na ako ng pambanggam mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalang mahal, hallelujah. Sa unang paglood ng ating beloved pastor mahal, hallelujah, ako'y pinagong lubusan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Nakamtan ko ang kapayapaan, kagalakan sa aking puso at isipan mahal, hallelujah. Talagang grabe ko pala na aking nakamtan mahal, talagang kulang ang ministeryo itong mahal. Nasaan kaya ako? Hallelujah. Nasaan kaya tayo mahal? Kaya ako lubos nagpapasalamat sa mga palangin mahal na yung pagbabago sa aking buhay mahal. Hallelujah. Yung kagalakan sa aking puso at isipan, ito lubos kong pinasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa pag-iingat mahal sa araw-araw. Hallelujah. Sa aming buhay mahal. Hallelujah. Lalo ng araw mahal sa aking pagmamaneho mahal sa dako ng Maynila mahal, hallelujah. Talagang tunay, nag-iingat ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Napagsigaw lamang ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa mga karamdaman mahal, sampu na aking mahal sa buhay mahal, walang anumang gamot mahal na ininom, pagtitiwala, hallelujah, pananalangin, pagpuri sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa unang paglood ng ating beloved pastor mahal, hallelujah, kami pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ito yung lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, yung mga pagpalangin mahal, hallelujah. Maging sa akin mahal, talagang ako'y talagang pinapalakas, pinapagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa aking karamdaman ito mahal. Kaya ako'y lubos kong papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking mga natatanggap na pagpala, hallelujah. Maging sa pagpalang material, physical, financial at higit sa spiritual na pagpala. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal na puso lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Purihan ang Diyos. God bless you, beloved brother Arnel Rodato, sa buhay na patutuo sa ating dakilang Diyos. Amen. Tunay po na napakabuti na ating mahal na Panginoon na siya po ay pinagpala, siya po ay tinawag, siya po ay binago ng ating dakilang Diyos sa kanya pong masamang bisyo, sa kanya pong masamang pag-uugali. Napakapalad po natin mga kapatid na tayo po ay tinawag na ating dakilang Diyos sa gawain ito. Imagine, 8.3 billion, mga minamahal ko, ang mga tao sa sanlibutan, mga minamahal sa buong mundo. Napakapalad po natin dahil tayo po ang pinili ng ating mahal na Panginoon upang magmana ng buhay na wala hanggan doon pa sa niyang piling. Amen. Hallelujah. Nang sabi ng banal na kasulatan,
bago pa lang tayo mga minamahal, narasa sinapupunan pa lang tayo ng ating mahal na ina. Tayo na po ay pinili ng ating dakilang Diyos. Amen. Purihin natin dakilang Diyos sapagkat ang Diyos, mga minamahal, na tunay na umiibig, mga minamahal, sa bawat mananampalataya. Kaya po mga minamahal, patuloy po tayong magpakainit, maglingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sapagkat bihira po mga minamahal ang ganito pong oportunidad mga minamahal na pinagkaroon sa ating dakilang Diyos na tayo po'y mapabilang mga minamahal sa mga tunay niyang anak. Amen. Purihin po ating dakilang Diyos. At tayo po'y tuloy-tuloy na po. At kung nakahanda na po ang ating beloved sister Junilyn Milan, kung na pong tinatawagan at sundan po siya ng ating beloved brother Romil Morante. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po'y napapasalamat po sa Manapain Sus at narito pong muli ako upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, dati-rati mga minamahal, ako po ay napakamasakitin. Nandyan po na bata pa lamang po ako, taglay ko po ang karamdaman po na sakit po sa baga. Ito po'y aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nandyan din po na nadagdagan po ng maraming karamdaman ang aking sakit sa baga. Nagkaroon din po ako ng acute tonsillitis, mayroon din po akong almoranas, back pain, palagi po sumasakit ang aking dibdib at ang aking ulo. Mayroon din po akong UTI at lagi pong sumasakit ang aking mga binti dahil sa ito po ay dulot po ng lamig. At ang grabe pong nagpahirap po sa akin ay yung lagi pong sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako nito, ako po ay lagi nakahiga at nanghihina. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. At mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin na ako po ay kanya na-sharean na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po mga minamahal, ako po ay na-bless po sa kanya mga patutuo kasi po sa pinanggalingan ko pong ibang gawain po mga minamahal, isang born again Christian din po mga minamahal. Hindi ko po naranasan doon mga minamahal na gumaling ang aking mga karamdaman, hindi nagbago ang aking buhay. Kaya hinanap ko po talaga ang katotohanan at napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil mayroon po tayong tunay na propeta mga minamahal na ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoon at ako po ay napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po sa panalangin po ng ating bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda, ako po ay naabot po ng kanilang mga panalangin po mga minamahal. At isa po ako sa kinahabagan po ng mahal na Panginoon na dako po sa gawain ito mga minamahal. Bagamat di man po karapat dapat po mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po nung ako po ay in-invite po ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya mga minamahal at sa lugar po ng Sipnas mga minamahal after po ng ating banal na gawain, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon at sa patuloy ko pong pagdalo sa gawain ito mga minamahal, ang lahat po ng aking mga karamdaman sa kahabagan po ng mahal na Panginoon at sa unat bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda, ang aking pong mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Noon mga minamahal, ako po ay
nakikibarkada, nakikipag-inuman, kung saan po ako nakikipag-inuman po mga minamahal. Natuto po akong magsugal, tumataya po sa waiting unit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon. Nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ministeryong ito, ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagkaroon po ng direksyon po ang aking buhay. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang inyong abang lingkod ay isa po rin po sa kinahabagan po ng mahal na Panginoon na makarating din po sa ating 51st church anniversary po sa dako po ng Marikina, mga minamahal. Amen. At papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat di man po karapat dapat mga minamahal ay isa po ako sa nakaawit po mga minamahal sa kabilang po sa Beloved Adult Square po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil po nung nandun po kami sa crowd po mga minamahal, medyo gitna po, malapit na po sa unahan. Talagang mayroon pong time na napakainit po talaga mga minamahal. Ako po ay nakisilong po mga minamahal doon po sa isang bakante mga minamahal na may payong po mga minamahal. At may nakalagay po doon mga minamahal na isang food committee po mga minamahal. May naglagay po doon mga minamahal. Pero wala po nakaupo doon mga minamahal. Medyo nakisilong po ako mga minamahal. At papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung pumunta po yung naglagay po doon mga minamahal, hindi po sila sumilong doon mga minamahal. Bagos kami po ay binigyan po ng pagkakataon po nila mga minamahal na makasilong doon po sa kanilang payong na napakalaki po mga minamahal. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon sa kahabagan po ng mahal na Panginoon at hanggang sa matapos po ang ating banal na gawain na nandun po kami sa kanilang payong po mga minamahal. Hindi po sila pumunta doon. Kaya napapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mayroon din po akong kasama na ating mga kapatiran. At gayon din po napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin na nakarating po tayo ng malulhati doon sa lugar po ng Marikina. Hanggang sa pag-uwi po mga minamahal, talagang tayo po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong ipinagkakaloob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po nagpaparang spiritual. Ang lahat po ng papuri, pasasalamat at pagdakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Purihin ang dakilang Diyos. God bless you, beloved Sister Jonilyn Milan, sa patuloy na pagpapala at ganoon din po sa buhay na patutuo. Sa tunay po na napakaputi at napakadakil ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ay nakaawit sa ating pong anniversary sa Manila. Purihin ang Diyos. Palakpakan po natin ating dakilang Diyos at tayo po ay manalangin mga minamahal ko sa ating pong coffee break. Mapagpalang Ama Diyos na sa langit, Ama naming banal na mahal Panginoon Kristo. Salamat mahal Panginoon sa mga unang bahagi o Diyos ng aming pong pagpupuri at pagsamba sa iyo, mahal Panginoon. Salamat, mahal Panginoon, sa pagtanggap po, mahal Panginoon, lang aming pong mga pasasalamat sa iyo, mahal Panginoon, o Diyos. Aming papuri, mga awitin, o Diyos, mahal Panginoon. Narito po kami, o Diyos, sa mga sandali ito, mahal Panginoon, sa aming coffee break, mahal Panginoon, o Diyos, hallelujah, basbasa mo po, o Diyos. Nanawa, mahal Panginoon, sa aming magdamagang gawain, mahal Panginoon, hallelujah, kami po, o Diyos, ay patuloy, mahal pagbigyan ng kalakasan, mahal Panginoon, hallelujah. Mahal Panginoon, hallelujah. Basbasa mo po, mahal Panginoon, ang aming inandang pagsalusaluhan, o Diyos, sa mga sandaling ito, mahal Panginoon, at magindi mo, mahal Panginoon, sa kamay, mga na ginamit mo, mahal Panginoon, sa pagkakalob, mahal Panginoon, ng aming pong pagsalusalo sa umagang ito, mahal Panginoon, pagpalaan mo, mahal Panginoon, hallelujah. So, nadalangin po ng aming mahal Pastor sa Dalmida, sa pangalan po, mahal Panginoon Jesus, amen, hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time.
I'm loving. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine, to the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine, to the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine, to the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and Amen. Praise the Lord. Purihin ang dakilang Diyos. At tayo po ay magpatuloy po sa ating pakikinig po ng ating po mga pinagpalang mga kapatid na magpapatutuo. Kung handa na pong ating beloved brother Romil Muranti, akin na pong katawagan. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at galang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, bride workers, bride brethren, and visitors. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay. Na dati po, nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay napakagulo po ng aking buhay. Isa po akong talamak sa pag-inom ng alak. Isa rin din po akong sa aking mga panalita ko po ay talagang pagmumura po ako ng mga hindi kaya-ayang panalita. At ako rin din po ay isa pong babaero po noon at lasing, ngunit wala pong kapayapaan sa aking buhay ko. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang lingkod ng ating pinakamahal Panginoong Jesus ang nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamahal Panginoong Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na
pag-share po sa akin ay isang araw na rin po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung tinanggap ko po ang mahal na Panginoon, hari ng aking buhay, ay yung aking mga di kayayang magawa ko po noon, yun po ay nalis ng ating pinakamahal na Jesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamahal na Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Nagkaroon din po ako ng problema po sa pinansyal, sa aking gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal pong asawa, na nagkataon pong sa mga panahon pong iyon ay wala po akong naipon. Ako po ay aburido sa aking kung saan po ako makakahanap. Aking naisip po na dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang Panginoong Diyos po dito ay pag tumawag ka po ay magbibigay ng tutulungan ka ng mahal na Panginoon. Pag nasa oras ka ng kagipitan, kawalaan, ay manalangin ka sa mahal na Panginoon at magpuri ka. Yun po ay aking ginawa po gabi-gabi po sa tuwing ako po ay magigising ng mga kalagitnahan po ng gabi. Ako po ay nananalangin, iniiyak ko po sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, tulungan mo po ako, mahal na Panginoon. Ayaw ko pong mapahiya sa tao po, dahil ang pinagmamalaki ko po ang Panginoong Diyos po dito sa Jesus Miracle Crusade ay ako po, tutulungan po ako sa aking mga gastusin po iyon. Amen. Ngunit yun po, salamat sa mahal na Panginoon. Hindi po ako binigo po ng ating pinagmamalaki Jesus. Ako po ay tinulungan ng mahal na Panginoon. Yung aking problema ko pong iyon, sinolve po ng mahal na Panginoon. Hallelujah po rin ng Diyos. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon. Hindi po ako pinabayaan sa aking problema ko pong iyon. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po, napakahirap po dahil nung ako po ay bago-baguhan lang po ay sa galak ko pong makadalo po ng 3 beses po sa gawain ng mahal na Panginoon. At yun din po ay inuutos po ng ating ang mahal po nating pastor na dumalo po tayo ng 3 beses. Yun po ay aking gusto ko pong sundin. Ngunit nagiging hadlang po ang aking trabaho ko po noon. Sa aking pagtatrabaho ko po ay grabe po, napakahigpit po. Umabsim ka lang po ng isang araw, kinabukasan sa mga susunod po na mga araw ay hindi na tatanungin ka na kung saan ka pumupunta. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon na hindi po ako sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal na supervisor ko po na kung pwede po ay ilipat na lang po yung aking diop ko po sa oras po nang ako po ay makakadalo. Ngunit hindi po nila ito pinansin. Kaya ako na lang po ay nagdesisyon po na iwanan ko na lang po yung aking trabaho ko po. Masunod ko lang po ang kalooban ng mahal na Panginoon. Ulit nang papasalamat po ako sa mahal na Panginoon na sa aking pagsunod ko po ay hindi po ako hinayaan ng mahal na Panginoon. Kami po ay nakakaraos na nakakain ng 3 beses sa aking pamilya ko po. Kami po ay tinutulungan sa pangailangan po namin. Bagaman ako iniwan ko po yung aking trabaho ko po, ako po ay binigyan din po ng pagkakakitaan at paghahanap buhay. Salamat sa ating pinakamahal na Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-ingat po sa amin sa araw-araw at sa aming mga pangailangan po. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang po. Amen. Praise the Lord. God bless you, Brother Romel Morante, sa buhay na patuto na yan at tunay po na napakadifil ng Diyos. Kung tayo lamang po ay susunod sa kanya po mga na pinag-uutos, nandiyan po mga minamahal, ang sabi ng ating mahal na Panginoon, humingi tayo at tayo po pagbibigyan ng ating mga mahal na Panginoon. Kumatok po tayo at tayo pagbubuksan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang mananampalataya ang naglilingkod sa Diyos, ang sabi ng aklat ng 1:9-31, pag tayo po totoo nga naglilingkod sa ating mahal na Panginoon, lahat ng ating hilingin
Yan po yung pagkakaloob ng ating mahal na Panginoon sa Kanya pong himalang kaparaanan. Ang napakaganda po mga minamahal na panalangin po natin sa ating Diyos, mga minamahal, na pag tayo po ay humingi sa ating dakilang Diyos, tayo po ay mag-ayuno, tayo po ay magpuri. Yan po mga minamahal ang formula mga minamahal upang tugunin ang ating mahal na Panginoon na ating po mga hinikahilingan po sa Kanya. Kinakailangan po tayo mag-ayuno, magpuri, at ganoon din po mga minamahal, patuloy po tayo magpakainit at dumalo po sa Kanyang banal na gawain upang ang lahat ng mga bagay na ating hilingin sa harapan ng Diyos, iyan po mga minamahal, instant na pinakakalob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. At kung handa na po ang ating beloved Sister Abilina Rosario, ito po ay sundan po ng ating beloved James Milan. Ano naman ako? Tayo po mga minamahal ay umawit sa ating mahal na Panginoon. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the Lord. Let's talk about Jesus more and more. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got it into my heart, He's got it into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Amen. Hallelujah. Pray natin malakamang Panginoon. At kung handa na po ang ating beloved Sister Abilina Rosario. At ito po ay ating pong tinatawagan din po. Susunod po ating beloved Brother James Milan. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglolhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon na ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeida. Amen. At minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Dahil sa kabutihan niya sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Dati-rati rin po, hallelujah. Dumadalo po kami talagang noon. Wala pong masakyan, subalit ang mahal na Panginoong Jesus na nagpala sa amin ng aming, hallelujah, masasakyan na. Hindi lang po isa, apat na po na tricycle namin. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Dahil sa nung wala pa po kami sa gawaing ito ay talagang
nandyan po ang pananakit ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay pag yan ay sinusumpong. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil na-sweet ko po yung television namin, talagang nilipat-lipat ko po yan. Hallelujah. Talagang hallelujah. Talagang nilipat. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Natagpuan po namin dyan sa hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Panginoong Jesus. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil tamang-tama ang nilipat-lipat ko po yan, tamang-tama ang gawain ito sa telebisyon. Sa patuloy ng panunod ng gawain ito. 6 na buwan ko po yan sinusubaybayan. Hallelujah. Hindi ko naman namalayan ay kumikilos na po sa aming buhay ang pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, Jesus. amen. Dahil wala na pong nangyayari sa amin. Bagkus ang mahal na Panginoong Jesus, talagang nangunguna po sa amin. Hallelujah. Kaya hinanap po namin ang gawain ito. Talagang natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah. Pagkatapos ng gawain, talaga nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulay, instant pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil patuloy ng pagdalo. Talagang yung panakit ng aking ulo ay lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil totoo po ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Talagang hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi po siya nagpapabaya sa amin. Hallelujah, pag nandyan ang paalala, talagang magpuri, magsisi, inililians po namin ang aming sarili pag yan ay may karamdaman. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi nagpapabaya sa That's amin. right, Nandyan amen. ang kumpletong kagalingan. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-ingat niya sa aking mahal na mga anak. Hallelujah. Dahil, hallelujah. Yung isa po ay nagbabalot siya ng mangga. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus na nag-iingat po sa kanya. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Hallelujah. Sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil isa po akong napili upang hallelujah. Hallelujah, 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 bilang adult choir, hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palagpag, mga minamahal. God bless you. Mananalig sa pinagpalang pagtutoo na yan. Tunay nga po, mga minamahal, talagang napakabuti ng Diyos. At makikita natin sa kanyang buhay kung paano siya pinaghimalaan ng ating mahal na Panginoon. At yan po, mga minamahal, kaparaanan, mga problema na yan, mga suliranin natin sa ating buhay. Dahilan kung bakit tayo'y naghahanap ng totoong Diyos. Amen. Sapagkat tunay nga po, mga minamahal, kapag malalaman natin na kapag ang ating pinaglilingkuran ay totoong Diyos, mga minamahal, sapagkat tumutugon po siya sa panalangin ng kanyang mga anak. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po. Akin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother James Milan, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan na ating pong beloved sister Nel Lian Bautista. Amen.
Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus dahil ako po ay muling nabigyan ng pagkakataon upang makapagpasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako rin po'y nagpupurit nagpapasalamat dahil nito lamang pong nakaraang linggo ay ang inyong abang lingkod ay pinagpala po nakasama po sa dako po ng Marikina sa ating 51st year church anniversary po. Praise the Lord, amen. Grabe po ang pagpupala po sa akin, kagalakan sa aking puso nang makapunta po sa dako po ng Marikina. Grabe po ang pag-bless po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, and pinagpapasalamat ko po yan. And ako rin po yung nagpupurit nagpapasalamat dahil pinag-ingatan po tayong lahat na pumunta po doon sa dako ng Marikina. Safe and sound po nakarating at nakabalik po dito sa dako ng San Carlos. Amen. Praise the Lord. Ako rin po yung nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa mga pagpupalang pinagkakaloob niya po sa aming buong pamilya and sa araw-araw po na pagpasok sa paaralan. And ako rin po nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hindi man po sa pagtataas ng aking sariling bangko, ngunit ako rin po ay ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang kanyang mga awit. Ako rin po nagpupurit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mula sa biyayang pinansyal, pisikal, lalo higit sa pagpapalang spiritual. At bago po ka magtapos ay nais ko pong mag-alay ng makalangit na awitin. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength. With all of my life. With all of my strength. With all of my hope is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord,
in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my Praise the strength Lord. Hallelujah. is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. I go before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life. You took my darkness and gave me your life. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will
pagluluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung isig na palakpak mga minamahal para sa ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tunay nga po mga minamahal na talagang napakahalaga na tayo po ay magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. At yung ating pong pagdako sa Marikina ay sa ating pong 51st church anniversary ay napakahalaga po noon. Talagang ngayon at yung ating pong malaman. Grabe yung mga himalang ating napakinggan doon. Amen. Kung nabantayan natin niya ako, ni-review lang. Pero grabe yung pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at yung ating mga kapatid sa Visayas area na talagang tinamaan sila ng flash flood. Grabe. Sa alam ng mga tao, sabi natin, beloved Minister Willie James Almeida, mga minamahal, kapag nandun sa bahay ng taga Jesus Miracle Crusade International Ministry, magkatabi yun. Yung isa, second floor, bato. Yung ating mahal na kapatid, talagang bahay na talagang nandyan. At hindi naman bato, talagang ngunit yan doon nagtiwala sila sa ating mahal na Panginoon. Amen? Habang rumaragas sa mga minamahal, yung bato na second floor, nakatabi nila, bagsak. Amen? Pero yung bahay ng anak ng Diyos, mga minamahal, pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. These are miracles, mga minamahal, na talagang hindi mo mapapasubalian ang kabutihan ng Diyos. Na yan ang dahilan kung bakit inabot ang 51 years na tayo po, mga minamahal, ay talagang inalagaan ng ating malpastor, ang ating sa pastor at nandyan kahabagan ng ating mahal na Panginoon at talagang pinanghawakan tayo ng Diyos, mga minamahal. Amen? At yan, nandito pa rin tayo, mga minamahal, dahil sa mga himala na yan. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, tayo mag-testify. Amen? Dali natin yun. So, yung mga napakinggan natin doon, dapat yun ang tinitestify natin dahil yung mga testimonies na yun ay hindi yun atin, mga minamahal, hindi yan sa tao, kundi yan yung mga sabi ng Biblia, these are the testimonies of Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Nelly Ann Bautista sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po sundan ng ating pong beloved Brother Peddy Castillo. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Atin pong inaalala ang bawat banal na turo at aral ng ating beloved Pastor Will D.E. Almeida, ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, and to their beloved children, sa atin din po mga beloved manggagawa, beloved elders, sa inyo din po mga minamahal na kapatiran, binabati ko po kayo mga minamahal na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nabigyan po muli ako ng pagkakataon para mapasalamatan ng mahal na Panginoon sa lahat po ng kabutihan ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Nariyan po mga minamahal na bata pa lamang po ako, talagang nakakilala na po ako sa banal na gawain na ito. Andyan mga minamahal na simula pagkabata ko po, talagang natutunan ko po kung paano manalangin at manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nariyan po mga minamahal na every time po na nagkakaroon po ako ng sakit, talaga andyan po mga minamahal na simula pagkabata ko po, talagang hanggang sa mga oras na to mga minamahal, tanging sa mahal na Panginoon lamang po ako umaasa na ang mahal na Panginoon po ang magpapagaling sa akin. Alam niyo po mga minamahal, every time po na nagkakaroon po ako ng lagnat, hindi na po yan nagtatagal mga minamahal dahil sa panalangin sa mahal na Panginoon, talagang tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon at pinapagaling niya po ako sa aking mga sakit na yan. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil isa din po ako sa
pinagpalang nakadalo po dyan sa dako ng Marikina para Amen. magdiwala Praise the Lord. po ng ating 51st year church anniversary. Andyan po mga minamahal na yung mga patotoo na napakinggan ko po mga minamahal, gaya na lamang po ng ating beloved sister doon mga minamahal na nakaranas po siya ng 3 beses ng kamatayan. Una mga minamahal, naranasan niya pong mabulag. Pangalawa po mga minamahal na food poison po siya mga minamahal. At pangatlo, nung nakagat po siya ng alakdan, nandyan po mga minamahal na sa patotoo niya po, sa 3 beses na nakaranas po siya ng kamatayan, talagang pinatunayan ng mahal na Panginoon na siya ang bumubuhay sa mga patay. Grabing himala ng mahal Praise na the Panginoon. Lord. Amen. Alam niyo po Hallelujah. mga minamahal, yung mga patutoong napapakinggan ko pong ganyan mga minamahal ay nagsisilbi pong kalakasan, lalo na po sa pananampalataya ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. That's right. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po mga minamahal na ma-share ko lamang po sa inyo, hindi po sa pagbababa po sa aking sarili. Every time po na overnight mga minamahal, na tuwing dadalo po ako, andyan po mga minamahal na nilalapitan po ako ng mga choir para magpasalamat sa mahal na Panginoon. Nakailang beses po ako mga minamahal na tumatanggi. Alam niyo po mga minamahal, dumating po ang paalala ng mahal na Panginoon sa akin. Andyan po na yung dati ko pong pinapatotoo na nakakaranas po ako na lagi pong sumasakit yung aking tiyan. Talagang nung simula, dire-diretso ko pong tinatanggihan ng pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Bumalik po yan mga minamahal. Andyan po na itong week na po itong mga minamahal for almost 1 week na hindi po ako makatulog sa gabi mga minamahal. Dahil andyan po yung nararamdaman ko pong kirot. Ngunit sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo po ako sa lahat ng aking nagagawang pagkakasala at pagkukulang sa iyo. Andyan po mga minamahal na kanina po talagang sabi ko, kapag kalooban mo, mahal na Panginoon, may lalapit sa akin, magpapasalamat na ako sa iyo. Alam niyo po mga minamahal, ang pananampalataya ko po sa mahal na Panginoon dahil kanina po nararamdaman ko pa po yung pananakit ng aking tiyan mga minamahal. Hindi ko po alam kung ano pong dahilan, ngunit sa mga oras na to, habang nagpapasalamat sa mahal na Panginoon, kanina po mga minamahal, talagang inalis na po yan ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Panginoon. Amen. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. May share ko lamang din po sa inyo mga minamahal, yung aking beloved kapatid po, dahil nga po pinapasukan niya po mga minamahal ay dyan po sa dako ng Dagupan. So araw-araw po yan mga minamahal. Alam niyo po, isang araw po nung papasok po siya sa school, talaga yung shinare po niya sa akin yun dahil namangha po siya sa pag-iingat ng mahal na Panginoon sa kanya. Alam niyo po mga minamahal, nung tatawid na po siya sa kalsada mga minamahal, sumakto po mga minamahal na may kasabayan po siya. Nung saktong ihahakbang niya po yung paa niya mga minamahal, parang may boses na nagpigil sa kanya na wag tumawid mga minamahal, at yung kasama niya po na sana kasabayan niyang tatawid mga minamahal, tumawid po siya. Alam niyo po mga minamahal, napakabilis daw po ng pangyayari. Talagang nandyan na po yung tricycle na napakabilis po mga minamahal, at binangga niya po yung dapat kasabayan niya po mga minamahal. Kung wala ang mahal na Panginoon na nag-iingat po sa kanya mga minamahal, Praise baka the Lord. isa po siya sa nabangga mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi niya, kung nasama ako doon ate, baka isa din ako sa puno ng sugat at na-injure mga minamahal. Ngunit sa pag-iingat ng mahal na Panginoon, talaga nariyan na iniwas po siya ng mahal na Panginoon Praise sa the aksidente Lord. na yan. Amen. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din po mga minamahal na talagang mga unexpected blessings na pinagkakaloob ng mahal na Panginoon sa amin. Alam niyo po mga minamahal, every time po na dadaan po ako doon sa may kalsada po namin, andyan po na nagdi-desire po ako sa mahal na Panginoon. Sabi ko po mga minamahal, mahal na Panginoon, dahil nga po yung tahanan po namin mga minamahal ay nasa bandang likod po. Nariyan po mga minamahal na nahihirapan po kami. For example, mga minamahal,
mga minamahal, ipapasok yung sasakyan, hindi na po siya makapasok, mga minamahal. So, nag-desire po ang aking beloved parents, mga minamahal, na makabili po kami ng isang lupa, mga minamahal, na nasa harapan po ng kalsada. Alam niyo po, mga minamahal, isang gabi lang po yan, mga minamahal, na pinag-uusapan po namin, ngunit hindi pa po natatapos ang taong 2025 po, mga minamahal. Ipinagkaloob ng po ng mahal na Panginoon sa amin Praise the yan. Lord. Kaya Amen. lubos-lubos ko po Hallelujah. yan, pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. May pagpapalaman o wala, mahal na Panginoon, maraming pasalamat pa rin sa iyo. Alam niyo po, mga minamahal, nandiyan po na yung aking beloved Papa, nagkaroon po siya ng parang kati-kati po sa katawan. Alam niyo po, mga minamahal, for ilang weeks na po niyang parang nararamdaman yun, mga minamahal, at isinare po nila sa akin dahil nagpa-check up na nga po sila, mga minamahal, hindi pa rin po gumagaling. Ang sabi ko lamang po sa aking beloved Papa, manalangin po sila sa mahal na Panginoon. Andyan din po, mga minamahal, every time na dumadalo po ako, sinasama ko po sila sa panalangin ko, at sa kahabagan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, talagang pinagaling na po yan ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Amen. Panginoon. Hallelujah. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Nagpupuri na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil maalala ko lamang po, mga minamahal, nung nangyari po sa akin last year, andyan po, mga minamahal, na nagkaroon po ako ng trangkaso, mga minamahal, for almost 4 days po, mga minamahal, na hindi po yan bumababa. Andyan po, mga minamahal, na sa 4 na araw na yan, talaga nanampalataya ako sa mahal na Panginoon, na ang mahal na Panginoon po ang magpapagaling sa That's akin. right, amen. Hindi po ako nag-take ng kahit anumang gamot, mga minamahal. Ang tanging ginagawa ko lamang po, mga minamahal, sa tuwing nahihirapan po ako, talagang nanonood po ako ng preachings ng ating beloved pastor. Hindi ko pa po napapatapos, mga minamahal, pinapatulog na po ako ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Pagising ko po, mga minamahal, talagang napakagaan na po ng pakiramdam ko. Kaya Amen. lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Sa 4 na araw na yon, mga minamahal, na nilalagnat po ako, talagang andyan po na naalis po yung lagnat ko po, mga minamahal, pero yung pananakit ng aking lalamunan, mga minamahal, naging sanhi po yun nang hindi po ako makakain. So parang sabi ko, naisipan ko po, mga minamahal, na magpa-check up po, mga minamahal. Nakalimutan ko po yung binitawan kong pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nung niresetahan po ako ng doktor ng antibiotics po, mga minamahal, pag-uwi ko po sa aming tahanan, kumain po ako ng pagkain, mga minamahal, and after ko po kumain, talagang ininom ko po yung gamot na yon. Alam niyo po, mga minamahal, wala pa pong 3 seconds, mga minamahal, nung pag-inom ko yun, sobrang nanlamig po yung buo ko pong katawan. Andyan po, mga minamahal, na hindi ko po maintindihan kung ano po yung nararamdaman ko. Andyan po, unti-unti po, nawawala yung paghinga ko, mga minamahal. At yung mga time na halos mawalan na po ako ng hininga, alam niyo po, mga minamahal, wala po akong ibang sabi, kundi patawarin mo po ako, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, in Jesus' name. Yan lang po, paulit-ulit ko po sinambit, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na pasintabi lamang po sa mga kumakain, talagang naisuka ko po yung, nagsuka po ako. After ko pong magsuka, mga minamahal, talagang, doon na din po nag-start, mga minamahal, na parang yung buo ko pong katawan na mamanhid yan, mula paa hanggang sa ulo, mga minamahal. Kahit kurot-kurotin mo ko, wala kong maramdaman. Grabe yung takot ko that time, mga minamahal, dahil hindi ko po masabi sa mama ko po kung ano pong nangyayari sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, kinuha ko po yung Bible ko, na kahit ganun po ang nararamdaman ko, pinilit ko pong lumuhod at manalangin sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ibinilag po ng mahal na Panginoon yung normal ko pong paghinga. Kaya Praise labas-labas the ko Lord. po yung Amen. pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. And every time po na naaalala ko po yan, mga minamahal, talaga naiiyak po ko sa pagpapasalamat
Salamat sa mahal na Panginoon dahil kung wala ang mahal na Panginoon sa buhay ko, baka wala po ako sa harapan niyo ngayon. That's right, Ngunit amen. isang patunay lamang mga minamahal na ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito mga minamahal ay buhay. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Nagpupuri na papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa lahat po ng pagpapalang natatanggap po namin. Lagi ko pong sinasabi na meron mang pagpapala o wala, maraming salamat pa rin sa iyong mahal na That's Panginoon. right, amen. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan at tunay nga po mga minamahal na talagang sabi nga, God heareth the prayers not of the wicked but of the righteous. Amen? Amen? Hindi pinapakinggan ng Diyos ang mga gumagawa ng ligo. Ang pinapakinggan niya yung mga matutuwid na anak ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, kapag tayo po may mga ganyan na talagang napapalaban tayo pagdating sa mga bagay na ganyan. Isa yan sa palaso ni Satanas. Amen? So dapat tayo po mga minamahal ay be always prepared sa pananalangin. Lumapit tayo, hindi nagkapatawaran. Nagkakamali tayo. Amen? Ang Diyos ay Diyos na mapagpatawad. Siya po'y mahabagin mga minamahal. At talagang kapag ating nakita tayo mga minamahal, talagang ating seryosong ginaganap ang paghingi ng kapatawaran, napakabuti ng Diyos. Amen? Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Grabe, mapapahamak ng ating mahal na kapatid. Ngunit sabi nga, walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Patay nga, patuto dun sa ating pong 51st anniversary. 3 beses, grabe. Saan ka na, di ba? Gaano kagrabe ang kapangyarihan ng Diyos. Amen. Ang kailangan lang natin mga minamahal, sabi nga, may mga takot tayo sa buhay. Kung isipin mo lang yun. Kung yun nga ang ating mga kapatid, kung talagang walang Diyos na kanyang nakilala, sigurado na pahamak. Amen? Ngunit dahil totoo ang Diyos, mga minamahal, yan ang dahilan kung bakit maski na pagod tayo, nag-overnight pa rin tayo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At yan ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Natuloy po ating beloved brother Peddy Castillo sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating pong beloved sister May Ann Bakuyag. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang. Sa Panginoon ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Yuldi E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved mga ngaral, manggagawa, beloved kapatiran at mga bisita. Papasalamat po ako po ay nakakilala sa gawain ng mahal na Panginoon sa Jesus Miracle Crusade. Papaabot na mapapalang naman madaling araw na po mga minamahal. Magandang umaga po sa lahat po mga minamahal. Papasalamat ako dahil sa ako kaya kinahabagan ng mahal na Panginoon na niban karapat dapat na ginawang mga awit ng mahal na Panginoon. Papasalamat ako dahil nga po ay praise the Lord. Dahil sa mga binibigay sa akin na mga pagpapalang physical material, agad po spiritual, yung peace of mind, yung kagalakan sa pagpupuri. Pasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil sa pagpupuri ay may kapangyarihan para maitabay ang mga masasamang kaaway. Pasalamat ako dahil nga po dahil doon pa
sa pupuri natin ay pinapalakas natin yung mga espiritu natin. Kaya salamat ako dahil nga po ay natuto akong umawit ng makalangit na awitin. Sa pagpupuri ay kapangyarihan para may taboy mga masamang espiritu. Salamat ako dahil nga po ay natuto at na palawak ng isipan ko nagkaroon ako ng disiplina sa sarili ko dahil nga po dati ay lahat nga po ay nang hindi pa ako nakakilala ay lahat ay parang sinusubukan ko lahat, parang curiosity ako na sinusubukan ko lahat para pasalamat ako dahil nga po dito ay marami akong natutunan tulad ng mga sa pagbabasa ng Biblia, yung pagpipigil sa sarili. Pasalamat ako dahil nga po dahil sa mga bisyo ko na dahil na pag-inom ng alak ay nalis ng mahal na Panginoon. Pasalamat ako dahil sa mga kahinaan ko ay ko pinalakas ng mahal na Panginoon. Dahil nga po dati ay hindi ko ito nagagawa na ako ay magpuyat, mahinat yung pangangatawan ko, masakitin. Lagi ako tinatrangkaso, lagi nilalamig yung katawan ko, tapos lagi depression sa laging nag-iisip ng mga bagay na mga sa tulad na mga sa ibang mundo ay isip ko yung mga ibang mga pasalamat ka ay yan nga po kinabagan dahil pinagaling ako sa mga sakit nga sa depression na lahat po ng mga tapos sa mga katawan ko na nagkapilay-pilay dahil na po nahulog sa puno ng pa ay umakyat ako sa puno ng kainito ay nahulog po ako dahil nga po ay nung inakyatan ko ng sanga ay marupok po kasama na nabali yung sanga na kasama ako kaya tingnan ko dahil nga po ay dahil sa ako ay yung nga po yung pilay ko ngayon ay tuwing nilalamig pilay ko sa likod tuwing nilalamig na sumasakit yung katawan ko ipasalamat nga po ay wala na niinda kong pilay ko dahil pag nilalamig po ito ay talagang masakit po. Pasalamat ako lang ako ay isang pinagpala ako naman na pinon sa pinupuri ko po nang himala yung malapinon. Salamat nga tunay na nga pong pagbibigay pagtatapat ay susipon pagpapala na marami po tayo maakay ng kaluluwa, makaligtasan po. Salamat po tayo. Hanggang dito lang po ang lahat po ng papuri, pagluwate, patakila sa ating pinakawalang Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At isa pa, last na lang. Ating ibigay ang pagkakato sa ating mga kapatid, beloved sister Mayan Bakuyag. Direct to the point na lamang po at atin na po pinaganda ating beloved choir. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay tayong sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako po ay mamabati po sa parents in the Lord at ganoon din po sa mga turo at aral niniwan ng ating kagalang-galang evangelist Pastor D.E. Almeda at Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa Almeda family at ganoon din po sa lahat ng pastoral workers at sa inyo po mga kapatid sa mapagpalang magandang umaga po sa inyong lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po lubos-lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil alam niyo po mga minamahal, nung pumunta po ako ng dako ng Cagayan, hallelujah, andyan po mga minamahal, ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po mga minamahal, nagkaroon po ako ng
October 17 po mga minamahal, dyan po nagkaroon po kami minamahal ng bukol sa breast po mga minamahal sa banda po ng kanan po mga minamahal. Dyan po mga minamahal, una po yan mga minamahal na ramdaman ko noong October 17. Dyan po mga minamahal na ako bilang isang tao po mga minamahal at meron na nagkukulang din po sa pagdadalo dahil 2 times a week lang po kami nakakadalo po doon mga minamahal dahil po kulang ang manggagawa doon po mga minamahal. Kaya andyan po mga minamahal na talagang nagkasunod po mga minamahal na wala pong gawain doon mga minamahal dahil nga po sa talipaw na nagaganap po dito sa dako ng Manila mga minamahal. Diyan po mga minamahal na 2 weeks po na hindi po yun nakadalo. Hindi po ako nakadalo at diyan nga po mga minamahal yung bukol na yun mga minamahal. Isa lang po yan mga minamahal. Ngunit ang mga aking mga magulang mga minamahal gusto po nilang makasigurado mga minamahal dahil nga po mga minamahal nag-aalala sila dahil nasa breast na po nga po mga minamahal ang bukol na yan at ako po nagpa-check up mga minamahal October 21 po mga minamahal dyan po na may 3 pong mga binay may 3 pong bukol yan mga minamahal pero ang sabi po ng ultrasound na yun mga minamahal ay hindi po mawari muna mga minamahal hanggat sa ako nagdakulit po mga minamahal sa ibang city po, sa Tuguegarao City po mga minamahal. 2 to 3 hours po ang aking biyahe mga minamahal. Papunta po dun sa hospital na yun mga minamahal. Diyan po mga minamahal na magpa-ultrasound daw po ulit ako mga minamahal. November 19 po yun mga minamahal. Nag-ultrasound po ako mga minamahal. Diyan po mga minamahal. Nakuha ko po ng November 24 mga minamahal yung resulta po ng aking ultrasound. Ayan po mga minamahal na yung bukol na yun daw mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal. Ayan po mga minamahal na kada pupunta po ako mga minamahal magpa-check up, andyan po mga minamahal na lumulhod po ako sa ating pinakamamahal na Jesus at sinasamahan ko po yun ng pagpupuri at pag-ayun na sana mahal na Panginoon, sana hindi po ito yung iniisip ko na bukol. Andyan po mga minamahal na ako din po mga minamahal ay pumunta rin po mga minamahal sa dako ng Puntulapayaw, dumayo po doon mga minamahal para po mag-alay lang ayun sa ating pinakamamalapin ni Jesus pero andyan po mga minamahal na nung makita ko na po yung result po result po ng mga minamahal ng bukol na yun mga minamahal. May 3 pong binay na nakita po sa akin mga minamahal kaya pwedeng cancers at hindi po cancers mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, 2-3 days po yan mga minamahal, bigla po ako, yung suso ko po mga minamahal na yan, biglang nangintab po yan mga minamahal. At yan po nagsimula mga minamahal na may lumabas na pasintabog po sa mga kumakain, may lumabas po ng mga likido na nana at saka dugo po yan mga minamahal hanggang sa pag-uwi ko po sa dako ng Pangasinan. Alam niyo po yan mga minamahal. Lubos-lubos ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan po mga minamahal na sa patuloy na pag-ayong na po at pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, yung bukol po na yan, mga minamahal, kahit na may likido na lumalabas po niya na araw-araw. Alam niyo po, may mahal, sabi ko sa ating pinakamamahal na Jesus, malapit na po ang anniversary sa dako po ng Manila. Gusto ko po mamahal na Panginoon mapasama. Alam niyo po mga minamahal, nag-desire lang po ako niyan mga minamahal. Alam niyo po, 1 week po mga minamahal, bago po makapunta sa dako ng Marikina. Hallelujah, andyan po mga minamahal na yung nagnanana na suso ko po yun na may sugat na yun mga minamahal. Alam niyo po, 1 week po yung pinag-close po yun ng ating pinakamamahal na piniskelo. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan. Asang andyan pang hindi man pa po lubos na talagang nawala pa po yung bukol. Pero sa mga oras na ito, mga minamahal, aking inaangkin sa ating pinakamamahal pa Jesus na siya na ang talagang magpapagaling sa atin. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lang po at ako po nagpapasalamat sa lahat-lahat ng aking lahat ng aming pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus mula sa financial, physical, material at higit sa lahat sa spiritual na pagpapalang. Lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palagpag mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Diyan na po nagtatapos ang ating pakikinig ng mga buhay na patutuo. At habang naganda, ating po mga minamahal na mga choir, ay tayo muna tumayo. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Therefore,
for being justified by faith. We have peace with God to our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Therefore, justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir.
Lahat ng pagsubok patuloy ko itataas ang kamay. O dahil ikaw ang Diyos na buhay, sa gitna ng alon at bagyo, lahat ng pagsubok ay bumamayo. Patuloy kong itataas ang kamay, dahil ikaw ay Diyos na buhay. Sa gitna ng bagyo, ng pagsubok ay bumamayo. Patuloy kong itataas ang kamay, dahil ikaw ay Diyos na buhay. Dahil ikaw Diyos na buhay. Dahil ikaw Diyos na buhay.
salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na maaliw sa aking langit mundo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na napuso sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig ko ito ay magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas muli ang ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang muling pagkilos sa ating kalagitnaan. Yan ang katunayan ng tagumpay ng banal na iglesia ng ating mahal na Panginoon. That every time we worship Him, God inhabited our praises. At yan po mga minamahal ay malaking bagay na talagang pagpapala para sa bawat isa sa atin. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At abang po lahat, sa kapaitulutan natin po, beloved preacher, kababati sa magandang umaga na po sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, ang ating pong overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Maging sa ating pong mga beloved viewers, ating pong YouTube and Facebook live streaming, kayo po ay aming pong welcome. Magpatuloy lamang po kayo mga minamahal, sapagat kayo po ay lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, and we give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents of the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, sa ating pong beloved San Pastor Lina Kumuna Almeda, sa ating pong mga beloved workers, sa ating beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo dadako mga minamahal sa sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa buong magdamag na ito, ang ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob, ng ating kasampung bahagi at mga handog. Sabi dito mga minamahal sa Aklat ng Gawa, ang kabanata ay 20, talatay 35. Nagbigay halimbawa ako sa inyo sa lahat ng mga bagay. Nasa ganitong pagpapagal ay dapat kayong magsisaklolo sa mahihina at alalahanin ang mga salita ng Panginoong Hesus, na siya rin ang may sabi, lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tunay nga po mga minamahal, ito'y talatang nagpapaalala sa bawat isa sa atin na hindi enough, hindi sapat na tayo po mga minamahal ay makakilala, tayo po ay mag-enjoy, magtamasa ng
mga kabutihan ng Diyos, kundi sabi diyan, alalahanin natin ang iba. Amen? Share the blessing. Ating pong abutin yung ating mga kababayan na hindi pa nakakakilala sa ating pumalapay noon. Yan po isang, sabi nga natin, it's a mission na dapat ganapin ng bawat anak ng Diyos na after receiving the blessing, sabi niyan, ipinamimahagi natin dapat din ito ng libre. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yun ang dahilan, mga minamahal, sa ating pong pagpapalaganap ng salita ng Diyos, sa ating pong pagsasagawa ng ating pong banal na gawain, regular schedules, meron po tayong dapat ganapin at kinakailangan na paglaanan ng mga halaga na ito. At yan, mga minamahal, ay kukunin o yan ay makukuha, mga minamahal, sa mga pagtatapat na mga anak ng Diyos. At kapag tayo po, mga minamahal, ay nakalasap ng pagpapala, sabi diyan, mga minamahal, the more blessings that you will receive, ay talagang dapat, the more yung iyong heart, yung puso mo, dapat ay ipamahagi mo ito at ma-close ka o mapalapit ka dito sa ating mga kababayan na di pa nakakilala sa ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit ang sabi ng salita ng ating mahal na Panginoon, lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan, mga minamahal, hindi natin dapat kinasasawaan yan. Amen? Dahil ang ating ibinibigay ay hindi po ito galing sa atin, kundi ito mismo ay galing din sa mahal na Panginoon. Amen? At yan ang tinatawag nating ikasampung bahagi at mga handog. At ito po, mga minamahal, itong halagang ito ay, sabi ko nga, hindi atin ito. These are the monies, ito yung mga halaga na ito na ibinigay o pinamahala sa bawat isa sa atin as an outlet. As an outlet upang may parating ng Diyos ang kanyang pagpapala sa kanyang banal na iglesia. At yan po, mga minamahal, kapag natanggap natin yan, hindi natin dapat, di ba, itinatago yan. Sapagkat tayo lang ay pinagpala at napagkalooban ng pagpapalang maging bihikulo at may parating mahalaga na yan. Ang halaga na ito, ginagamit natin sa ating pong pag-maintain ng ating banal na gawain, ating pong mga Bible studies, ating pong pagganap ng mga krusada, ating pong yung ating mga prayer request na dapat puntahan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit nakakarinig tayo ng mga patuto, dahil in one accord ang mga anak ng Diyos. Tayo po, mga minamahal, ay nananalangin sa pandalangin, siyempre, or prayers ang ating pong beloved Pastor Will Estrada Almena, sa ating mga minamahal na mga manggagawa. Ay tayo po, mga minamahal, ay talagang pag nagsama-sama tayo, mga minamahal, ay the prayer of the righteous availeth much. Sabi nga ng Biblia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pagkatandaan po natin, mga minamahal, sabi ng Malakias, Kabanata 3:7-12, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Ngunit ninanakawan niyo ko. Ngunit sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Klarado yan, mga minamahal. Binasa lang po natin yan. Hindi po ako nagsabi nun. Amen. Atin lang pong binasa ang banal na kasulatan. Malakias Kabanata 3:7, 8, 9. Amen. Ang sabi diyan, kapag hindi daw natin ibinibigay ang ating ikasampung bahagi at mga handog, na sabi ko nga kanina, naging outlet lang tayo ng ating mahal na Panginoon para may parating natin sa banal na iglesia ng ating mahal na Panginoon. Kapag hindi natin ibinigay ito, mga minamahal, ay tayo po'y nagkakasala sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Amen? So, hindi totoo na yung hindi ka nagtapat ay wala itong koreksyon sa kaligtasan. Sapagat, sabi niya, tayo po'y magnanakaw sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? So, kaya nga ang sabi na, we keep on
repeating from time to time na kapag may banal na gawain tayo, ipinapaliwanag ang pagbibigay. Mula nung ako'y makakilala sa ministeryong ito. Amen. And even prior that, mga minamahal, nung dumating na ako dito, talagang sa bawat gawain, mayroon tayong tinatawag na pagpapaliwanag sa pagbibigay. Bakit, mga minamahal? Ganito kahalaga ang parting ito. Ganito kahalaga ang exhortation na ito. Dahil ito mismo, mga minamahal, dalawang bagay ang mangyari ito. It's either for you na a chance for you to show your faith in God, chance para may pakita mo ang iyong pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Ba't ko sila yung pagtitiwala? Dahil sinong tao magbibigay ng pera bagamat marami siyang pangangailangan gastusin. Pero sinabi ng mahal na Panginoon, kapag ikaw ay nagbigay, ay pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. So, pinagtatiwalaan mo yung salita na yun. Kaya, without any fear, amen, binibigay mo yan. Alam mo may babayarin kang utang, alam mo may mga tuition fee, alam mo bayarin kang puputulan ka na ng ilaw, pero ibinibigay mo pa rin. Ay kasapong bakit handog? Bakit? Naniniwala ka sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Marami pong mga Kristiyano, mga minamahal, hindi nagtatapat dahil nagdududa sa salita ng mahal na Panginoon. Baka hindi totoo, baka mabitin, baka ku'y putulan, praktikal lang ang buhay. Ginagano nila mga minamahal. But the more you say it's practicality, talagang the more na hindi mo maramdaman ang pagpapala. Sapagkat hindi 100% ang pagtitiwala mo sa salita ng ating mahal na Panginoon. Isigaw mo man sa iyong sarili na ako'y naniniwala, ako'y nampalataya sa Diyos. Pero hanggat hindi mo nagagawang magtapat sa pagmagitan ng pagbibigay, hindi mo mapapaniwala ang Diyos na ikaw ay 100% nananampalataya sa kanyang mga salita. Sapagkat ang taong nananampalataya sa salita ng Diyos, mga minamahal, walang asking questions yan. Pag sinabi ng Diyos, kumanan ka, kakanan yan. Pag sinabi kumaliwa, kakaliwa ka. Walang hindi mo tatanungin, bakit kailangan ako kumanan ng mahal na Panginoon? Hindi ka nagtatanong. Bakit? Pinagtitiwalaan mo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya pag sinabi, ibigay mo kasama bakit handog, wala kang question. Amen. Pag sinabi ng Biblia, mga minamahal, na importante kabanalan, hindi ka na mo problema dyan. Bakit? You trust the Word of God. You have faith on Him. Kapag tayo po, mga minamahal, ay totoong nananampalataya sa salita ng ating mahal na Panginoon, hindi tayo magdududa. Ating sinusunod ito at ginaganap. After hearing the Word, ating ginaganap ito. Tingnan niyo yung mga pinagpala, mga minamahal. Tingnan niyo yung mga buong papagal at buong pagpapakumbaba na kanilang sinunod ang salita ng ating mahal na Panginoon. They really reap yung, di ba, inanin nila ang grabing pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Patunay na ang salita ng Diyos ay totoo. Amen? Lahat na nagpapatunay, mga minamahal, na lahat ng sumunod sa bagay na ito'y pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen? Totoo po yun, mga minamahal. At yung mga taong talagang hindi nagiging totoo sa kanilang pagiging outlet of blessing from God para sa kanyang iglesia, ay sila tuloy ang talagang nagiging kulelat. Sila tuloy ang talagang ngayon medyo talagang problematic masyado. Bakit? Hindi nila pinagtiwalaan ang salita ng mahal na Panginoon. Ito'y pangako ng Diyos, mga minamahal. Sabi ng Diyos, dalhin mo ang buong kasapong bagay sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Take note ha, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, hindi ako nagsasabi niyan. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, at kundi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ibubuhos sa inyong sambagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ito'y pangako ng Diyos. And if you trust this word, hindi ka mamumroblema sa pagbibigay. Pero you might say it in words, by your lips. Pero kapag hindi mo ginaganap, talagang sabi ng mahal na Panginoon, di ba? Ang mga taong ito'y pinupuri ako sa kanilang mga labi, pero ang kanilang puso ay malayo sa akin. Amen? Ayaw natin mapabilang doon. Kaya nga tayo nag-overnight Kaya tayo dumadalo ng Miyerkules, Biyernes, Linggo. Kaya tayo namumuhay ng kabanalan. Dahil gusto natin na tayo makasigurado
na pag tumunog ang pakakang ng Diyos, kasama tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kasama tayo sa rapture of the church. Amen. At kapag hindi natin ginanap yan, mga minamahal, it's a big no-no na tayo po, mga minamahal, ay talagang makasama dyan sa bagay niya. But these are words of God. Amen? Ito'y salita ng ating mahal na Panginoon. Ano ba yung kasampung bahagi, Tandog? Kasampung bahagi, Tandog, mga minamahal, ito nga, 10%, ito yung tithes. Amen? Ikasampung bahagi. Pero may katapat na tinatawag na handog. Ito yung love offering na sinasabi. Sabi ng mga pastor, ano yung love offering, magkano naman? Kung 10% yung aking tithes, yung love offering. Sabi naman, pinakamababa, tapatan mo ang yung kasampung bahagi. So, doon nagsimula yung 20% giving. So, bawat 1,000 times 0.2 lang yan. It is 200. Amen? Bawat 100 na matanggap mo times 0.2, 20 pesos yan. Bawat 10 piso times 0.2. Amen? That is 2 pesos. Kapag dadalo ka, ang sabi ng talata, dalhin mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, kasama ng ikasampung bahagi, kasama mong dadalo. Amen? E paano, brother, yung mga kapatid natin na nasa ibang bansa na walang banal na gawain? Ay, sila yung ipapadala nila. Amen? Pero ikaw na nandiyan ka lang sa gilid-gilid, ay hindi po pwedeng ipapadala mo pa, nandito ka na nga. Dahil mas mahalaga, mga minamahal, na ikaw ay nandoon na nagtatapat, pati yung spiritual lumago din. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Kasama ka nagpupuri dito. Kasama ka nakikinig salita ng ating mahal na Panginoon. Yun ang gusto ng Diyos. Kasama mo sa iyong pagtatapat, kasama mong lumalago ang iyong spiritual na buhay. Amen? At kapag ginanap natin ito, mga minamahal, sabi nga, kapag the more we give, the more we will be blessed. Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, ang sino man tao na nagtatapat, basahin lang natin ito, huling talata, mga minamahal. Kawikaan, aklat ng Salmo, awit, 34, talata 15. Sabi niya, ang mga mata ng Panginoon ay nakatitig sa mga matuwid at ang kanyang mga pakinig ay nakabukas sa kanilang daing. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tingnan nyo grabe kabuti mga ng ating mahal na Panginoon kapag ikaw ay nagtatapat. Ikaw ay nagtitiwala sa salita ng mahal na Panginoon. Ang kanyang mata, binabantayan ka parati. Kaya maski na nasaan ka, bago pa mangyari sa bagay, sabi ng ating mga kapatid, tatawid sana ang kanyang mga kapatid, pero may nagsabi, huwag kang tatawid, hindi napag-ingatan siya ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mata niya kasi nandun. Amen? Pinag-iingatan ka kapag ikaw ay nagtatapat. Amen? Bakit ang bukas sa kanyang pakinig? Kapag nanalangin ka, talagang mapapahamak ka na. Hindi mo kailangan sumigaw. Sometimes, even in your thoughts, sa iyong isipan lang, napapakinggan ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? So yan po mga minamahal, dahil ang kanyang mata at ang kanyang pakinig ay bukas para sa mga taong marunong magtiwala sa salita ng ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hawakan na po natin mga minamahal ang ating kasampung bahagi at ang ating pong mga handog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating pong beloved elder, Lord Brother Romy. Amen. Praise the Lord upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal tumayo. Tayo lahat tumayo. It's 4:58. Tayo na po tumayo mga minamahal at bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadalhin ang ating po minamahal na mangaral, ating beloved elder, Brother June Amaro. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved preacher, beloved Brother Jubin Ferrer. Bago po tayo tuloy mga minamahal, tayo po magtaas na ating makamay. Upo, nagilat mapagpala mo namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa mga pagpapala, hallelujah, na ikay sama-sama pa namin mapupurihan, pasalamatan. Salamat sa bahay ito, mahal na Panginoon Jesus. Na dito ka namin sama-samang purihin, luwalhatiin sa mga kamanghamanghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa paglangis mo sa bawat yugto na iyong pananambahan, magmula po, hallelujah, sa pag-iimsi, sa pag-awitan ng joyful at solemn songs, hallelujah, sa papahayag ng mga buhay na patotoo sa iyong mga pinagpalang mga anak. Ganon din po, mahal na Panginoon, maraming salamat, hallelujah, na hindi mo po ipinagkait na ipadama yung matamis banal na presensya sa mga awitin ng iyong beloved choir. At ganoon din po, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pagbibigay po, hallelujah, na may katapatan, na ito po ay susi ng pagpapala, mahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon Jesus, kami po humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Lalo na sa iyong abang lingkod, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Saganang akin, mahal na Panginoon Jesus, hindi ako karapat-dapat na tumayo sa iyong banal na ubasan, dahil ako'y makasalanang tao. Hallelujah. Basahan, alikabok lamang ako sa iyong banal na harapan. Ngunit minarapat mo akong tumayo. Kahabagan mo ako, mahal na Panginoon Jesus, ikaw ang maglagay ng mga kataga sa aking isipan. At ikaw ang maglagay sa bawat sasambitin na aking mga labi, na ito'y maging pagpapala po sa aming lahat. Through the earned prayer, ang aming beloved Honorable Pastor Ruben Estrada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri, hadlang gawa ng dyablo. Cast out! Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, glory to God. Tayo po yung makaupo ng mga minamahal sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at dobleng pagrespeto, paggalang po, hallelujah, sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Honorable Pastor Willis Rad Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at atin din pong inaalala yung kanilang mga ginintoang aral at na turo na iniwan nila sa atin mga minamahal. At ganoon din po, ako po din po ay nagpapaabot ng paggalang sa buong beloved Almeida family. At sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon. At ganoon din po sa atin pong beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Winier, at sa kanilang mahal na anak, Ate Bayes Nier, at ganoon din po mga minamahal sa atin po mga live webcast viewers, saan man kayong dako na roon mga minamahal, praise the Lord po. At ganoon din po sa ating mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Overnight service po mga minamahal. At higit sa lahat sa inyo po mga minamahal ko po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya mga minamahal, huwag po tayong manghimagod, huwag tayong manghinawa mga minamahal sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kapag sumigaw kami dito mga minamahal ng praise the Lord o palakpakan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus, gawin natin ito mga minamahal dahil sabi na ating mahal na pastor, isa ito sa pag-uri, sa pagpasalamat natin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi yung mga tumatayo dito mga minamahal ang pinapalakpakan dahil kami po ay katulad din ninyo mga minamahal, ngunit kinahabagan lang, hallelujah, na kami po ay makarating dito sa taas. Hallelujah, lalo na sa iyong abang lingkod, hallelujah, na dati-rati ako ay isang mang-uusik sa ministeryong ito. Hallelujah, dumadalo ako na physically present, ngunit mentally absent mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, nung
natanggap ko na mga minamahal, pumasok sa aking puso't isipan na kapag nandito tayo sa ating banal na gawain, wala tayong ibang pinupuri dito, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pong tema sa umagang ito, mga minamahal, ang pagsakripisyo ay may pagpapala sa totoong mga Kristiyano. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na isa din kaming pinagpala na nakaatin, hallelujah, sa 51 years church anniversary ng gawain nito, mga minamahal, na Jesus Miracle Crusade International Ministry doon po sa Marikina Sports Complex. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa pag-provide po niya, mga minamahal, sa pinansyal at ganoon din sa pag-iingat sa biyahe papunta roon at ganoon din sa pagbalik at ganoon din po sa mga drivers natin dito, mga minamahal, hallelujah, na nagmamaniho ng mga van, mga minamahal, para po masakyan papunta roon at pabalik. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, at higit sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na dadaragdagan na naman, mga minamahal, hallelujah, yung pagkaing espiritual, mga minamahal, na nagsilbing kalakasan, hallelujah, sa aking espiritual, mga minamahal, na dagdagan yung mga patotoo, hallelujah, na nangyari sa aking buhay. Grabe po, hallelujah. Hindi ko po maiwasan na tumulo ang aking luha doon, mga minamahal, habang tumatayo yung mga nagpatutuo doon, mga minamahal. Grabe po. Siguro kung sa sanlibutan, masabi kong imposible, mga minamahal. Ngunit tumayo sila doon, hallelujah, dahil sa Diyos walang imposible. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya nasabi ko ito, mga minamahal, na sa ating pagsakripisyo may pagpapala sa mga totoong Kristiyano. Dahil alam niyo po, mga minamahal, yung ating pagkasave sa ministeryong ito, mga minamahal, hindi ito katawagan ng tao. Ito ay katawagan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah! At tayo ay tinawag sa iba't ibang kapamaraanan, mga minamahal, mga dating mga mang-uusig, hallelujah, nandyan sa iba't ibang mga karamdaman, hallelujah, tayo'y nasiran, tayo'y pinagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, lalo na, mga minamahal, na nalalapit na po, mga minamahal, ang selebrasyon ng ating banal na gawain dito sa San Carlos City Outreach, Pangasinan, hallelujah, 40 years, signs, wonders, and miracles, hallelujah, na pinapakita na ating dakilang Diyos. Bawat isa sa atin, ako, kayo, hallelujah, ay tinatamasa natin, mga minamahal, yung mga pagpapala, hallelujah. Kaya habang sumisigaw kami dito ng palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pumalakpak po tayo, mga minamahal. Pag sumigaw kami dito ng praise the Lord, sambitin din natin ang praise the Lord, mga minamahal, dahil dyan nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Grabe po, hallelujah. Kapag nagpapaawit ako, mga minamahal, dito kahabagan lang na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Minsan, gusto ko nang mag-complain, hallelujah. Sabi ko sa mahal na Panginoon, bakit mahal na Panginoon? Hindi ako marunong umawit. Bakit nilagay mo ako dyan? Kaya humingi ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na kahit na paulit-ulit na lang, mga minamahal, yung awiting papuring inaalay natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit, hallelujah, hindi ko po mapigil ang aking luha na tumutulo, mga minamahal, dahil po sa kabutihang ginawa niya sa aking buhay. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Unang-una, mga minamahal, yung bata na nahulog sa akin jeep, hallelujah, kahit paulit-ulit ko, mga minamahal, ito na patotoo, na binuhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Grabing pagpapala niya sa akin yun. Nung umuwi ako, hallelujah, galing ibang bansa, positive 300 na yung aking diabetes. Lumabo na yung aking paningin. Kung hindi totoo ang Diyos sa ministeryong ito, hallelujah, wala akong supisyenteng pera, mga minamahal, para magpagamot. Wala akong ibang ginawa. Tumawag dito sa ating pastoral house, hallelujah, humingi ng back-up prayer. Isinama nila ako sa panalangin araw at gabi. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung panahon ng COVID-19, mga minamahal,
Useless ang pera mo kapag wala kang Diyos, mga minamahal. Dahil doon sa Barangay Balaya, ako yung panlimang tinamaan ng COVID na yon, mga minamahal. Akala ko sa pangsiyam na gabi ko doon sa aming tahanan, katapusan ko na, hinalikan na ako ng aking beloved wife. Dahil akala niya, katapusan ko na. Ngunit, hallelujah, totoo ang Diyos sa ministeryong ito. Hallelujah. Sabi nga nating beloved preacher, kaya tayo'y pinagaling sa ating karamdaman, tayo'y binuhay, sabi ng ating beloved ordained preacher, dahil may tungkulin pa ang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya minsan, hallelujah, nasabi ko sa aking sarili, kaya siguro ako, kahit di ako marunong umawit, mga minamahal, ngunit sa kahabagan lang ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa bunga't panalangin nating mahal na Pastor Willie Estrada Almeida, ito, hallelujah, kung wala ang Diyos, mga minamahal, kung sariling akin lang, hallelujah, hindi ko magawang magpaawit dito, mga minamahal. At habang paulit-ulit, inaawit ko yan, mga minamahal, yung mga papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi pag inartista yan na tumulo ang aking luha, tumutulo ang aking luha sa kagalakan dahil sa kabutihang ginawa niya sa aking buhay, sa inyong buhay. Kaya mga minamahal, kapag tayo ay narito, hallelujah, huwag niyong tingnan yung mangaral dito. Minsan naman, mayroon tayong ibang mga kapatiran. Pasensya na po, huwag po tayong masaktan. Dadalo dito, mga minamahal, wala nang ibang tinitingnan kundi yung mga tumatayo dito. Puro pagkakamali sa mga tumatayo dito. Hallelujah. Puro pagkakamali sa ating pastoral na bakit pangit. Bakit hindi ganon, mga minamahal? Dahil ang Diyos na pinaglilingkuran nyo doon sa ibang outreach ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, maging doon kami sa ibayong dagat, dito, mga minamahal, ay iisa ang Diyos na yan. Hallelujah. Bakit? Hallelujah. Lagi tayong pintas ng pintas, mga minamahal. Hallelujah. Alisin na natin yan. Hallelujah. Dahil tayo mga sisters and brothers in Christ, mga minamahal, tanggalin na natin yan, hallelujah. Yung dapat ipag-pray natin, mga minamahal, para maging maayos ang lahat. Hindi yung puro pamimintas, hallelujah. Dahil ayaw ng Diyos ng ganun, mga minamahal. Gusto niya ang bawat, hallelujah, kanyang mga anak ay magkakaisa, hindi magpapagalingan. Dahil ang kagalingan, hallelujah, ang talinong mayroon tayo, ito ay nagmumula sa Kanya. Kaya dapat pasalamatan natin siya, hindi yung, hallelujah, pintas tayo, nagpintas, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Glory to God. Grabe po ang aking, hallelujah, kagalakan, mga minamahal. Nung nakadalo ako doon sa Marikina, mga minamahal, na nakarinig ako ng mga kanya-kanyang mga patuto. Grabe po, hallelujah, yung ex-convict, mga minamahal, hallelujah, hindi na niya inaasahan na gano'n ang mangyari sa kanya, na mga ayos pa ang kanyang buhay. Pati loved ones niya, mga minamahal, hindi na siya tinatanggap, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na mayroong nakapag-share sa Kanya. Subukan mong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos namin doon ay nag-aayos, hallelujah, ng may mga problema. Ang Diyos namin doon ay nagpapagaling ng mga karamdaman. Ang Diyos namin doon ay nagbibigay ng kapayapaan sa puso't isipan. Hindi niya ito, mga minamahal, pinalagpas. Hinanap niya ang banal na gawain ito, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Nariyan, nag-a-apply siya, mga minamahal. Hallelujah. Nahirapan siya kumuha ng NBI dahil, hallelujah, naka-alarm yung kanyang pangalan, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit, hallelujah, siya ay nanampalataya, hallelujah. Dahil sa kabaguhan niya, mga minamahal, hallelujah, nahiya siyang sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Ngunit sa kanyang isip, mga minamahal, sumigaw siya paulit-ulit, hallelujah, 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 praise the Lord. Sabi ng NBI, gusto ka na naming, ngayon pa lang, gusto ka naming ibalik muli sa kulungan. Ngunit sabi niya,
Talagang totoo ang Diyos sa ministeryong ito. Hallelujah. Kahit hindi ko man naisigaw ng malakas ang katagang hallelujah, ngunit makapangyarihan ang salitang hallelujah. Alam niyo po, hallelujah, mga minamahal, pinauwi siya ng NBI. At ganoon mga minamahal, nakahanap siya ng trabaho na maging tagawalis lang mga minamahal, janitor na trabaho. Ngunit sabi niya sa ating pinakamahal na penis, umaasa lang sa blessing mga minamahal dahil 100 plus lang yung kanyang arawan na sahod. Ngunit nanalangin siya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hallelujah, itaas, hallelujah, na huwag siyang manatili doon na umaasa lang sa blessing mga minamahal. Nagsabi siya sa mahal na Panginoon na magbigay siya ng may katapatan. Ngunit hallelujah, nung nagbigay siya ng 20%, 30%, hanggang sa nagbigay siya ng nangako siya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Nung kalooban, nabigyan siya ng pagpapalang trabaho. Gawin niyang 50%, maghati sila sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Isang gabi na naginip siya ng hamburger. Nakalahati lang mga minamahal, nahati ito. Hallelujah. Kaya yun ang sign mga minamahal, iniyak niya sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagpasalamat siya. Hallelujah. Hindi nagtagal. Hallelujah. Na siya po inangat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Nakapagtrabaho, mayroon tayong kapatiran na nagsabi sa kanya na mag-apply ka doon. Kaso kailangan doon ng electrical engineer. Sabi niya, hindi naman ako electrical engineer. Walang imposible. Kaya sinubukan niya isa sa malaking kumpanya, mga minamahal, dito sa Metro Manila. Sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Hesus, natanggap siya mga minamahal. Hallelujah. Grabe po ang mahal na Panginoon sa pagtatapat mga minamahal. Hallelujah. Hindi tao ang nangako, Diyos ang nangako mga minamahal. Pinagpala siyang lubos. Hallelujah. Natanggap siya sa kumpanya na yan. Hallelujah. Grabe, hindi na niya inasahan mga minamahal. Hallelujah. Ang pagpapala na yan. Grabe po. Hallelujah. Galing sa pagka-janitor hanggang nagkaroon siya ng mga tauhang sarili mga minamahal. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kaya tayo mga minamahal, huwag tayong manghimagod. Hallelujah. Dati-rati ang inyong bang lingkod. Hallelujah. Against din ako mga minamahal sa pagbibigay. Bakit ko ibibigay na ako ang hallelujah, naghanap buhay niyan? Pero mali pala mga minamahal. Totoo lahat. Hallelujah. Pinaliwanag dito sa mga nagpapaliwanag ng exhortation mga minamahal. Ang pagbibigay, ito po ay susi ng pagpapala. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Iba't iba tayo mga minamahal dito. Ako na lang mga minamahal mula noong 2020. Wala na akong trabaho mga minamahal. Hallelujah. Na regular mga minamahal. Ngunit hallelujah, kahit na pinagtatawanan kami sa aming mga kapitbahay, bakit hallelujah, dalo ng dalo, hallelujah, Miyerkules, Biyernes at Linggo, pero sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hindi kami pinagkulang, hallelujah. Bagkus dumating yung mga pagpapala, hallelujah, na hindi na po namin inaasahan, hallelujah. Totoo ang pagbibigay, hallelujah, kung tayo ay magtapat, hallelujah. Diyos ang nangako, pagpalain tayo mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, pakibasa po sa Pilipos, Kapitulo 12, ang Pilipos 2, Kapitulo 12. Kindly po. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Pilipos, Kapitulo 2, talatay 12. Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod, na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkos pangayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Work with your own salvation with fear and trembling mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Kailangan may takot tayo. Hallelujah. At panginginig. Ipagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan kahit na paulit-ulit itong mga bersikulo na ito mga minamahal. Huwag tayong hallelujah magsawa dahil hallelujah ito ay
Kaya paulit-ulit ito dahil gusto ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na tayo po, hallelujah, ay mawala po yung ating katamaran, mga minamahal, panlalamig, hallelujah. Kailangan kung ano man yung ninais natin, mga minamahal, hallelujah, kailangan lalo tayong magpakainit, lalo tayong magsusumikap sa pagdalo sa ating banal na gawain. Huwag po nating isipin, mga minamahal, porkit mainit na naglilingkod yung ating mga loved ones, exempted na rin tayo, mga minamahal. Kailangan, hallelujah, bawat isa sa atin, ipagtrabaho natin yung ating kaligtasan na may takot at panginginig sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag tayong manghinawa, mga minamahal. Hallelujah. Nandito na rin lang naman tayo, mga minamahal. Gawin na natin yung, hallelujah, the best na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ano mang karamdaman mayroon tayo, mga minamahal, ano mang kailangan mo. Hallelujah. Sabi nga sa Mateo 6:33, datapuat, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya nasabi ko, mga minamahal, sa sakripisyo mayroon pong pagpapala. Ihalin tulad na lang natin sa ating beloved preacher, Joven Ferrer, mga minamahal, nung dispiras ng bagong taon. Hallelujah. Nung binangga siya, mga minamahal, ng mga lasing. Hallelujah. Na hindi nag-ilaw, mga minamahal. Isipin mo, hallelujah, kung hindi siya iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, siguradong wasak, mga minamahal, yung kanyang hita, mga minamahal, dahil yung dalawang telescopic nung brand yun yung motor na Kawasaki Barako, mga minamahal, ito po ay nabaluktot. Gaano lang ba yung ating mga buto, mga minamahal, kalambot. Kaya grabe po ang pag-iingat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil po, hallelujah, sa kanilang sakripisyo, kahit na doon sila na destino ng mga minamahal sa, hallelujah, Batangas ngayon, mga minamahal, nagsisikap na umuwi dito sa San Carlos, hallelujah, ilang daang kilometro yan, mga minamahal, hallelujah, upang magampanan yung tungkulin na nakaatang sa kanila. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Totoo, hallelujah, ang pagsasakripisyo natin, hallelujah, ay may pagpapala. Yung ating mga kapatid, hallelujah, na nagkaroon ng breast cancer, hallelujah, naka-schedule ng operahan, hallelujah. Ngunit wala silang ibang ginawa habang hinaantay yung schedule ng operasyon. Hallelujah, wala silang ginawa kundi magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, patuloy na nagsisisi. Hallelujah, ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung darating na yung araw na general laboratory, general check-up ulit para i-schedule na ang opera para sa breast cancer sa magkabila, mga minahal. Alam niyo ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi na nakita sa doktor, nawala na yung bukol. Hallelujah, palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tulad ng patotoo ng ating beloved sister kanina, mga minamahal, na pre-request pa siya dito, mga minamahal, dahil namaga na yung kanyang dibdib, mga minamahal. Sign ito, hallelujah, ng breast cancer, mga minamahal. Ngunit wala siyang ginawa, hallelujah, patuloy na, hallelujah, dumalo sa banal na gawain nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Patuloy na nagpakumbaba, hallelujah, humingi ng tulong at habag na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagtaka na lang siya, mga minamahal, before po pagpunta, hallelujah, last Sunday doon sa Marikina, mga minamahal, sa 51 years church anniversary na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nagpatotoo kanina na pinagaling na, hallelujah, yung namaga dito sa kanyang dibdib. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Wala tayong ibang gagawin dito, mga minamahal. Bulay-bulayin, hallelujah, ang lahat ng mga pagpapala na ating natamo, mga minamahal. Huwag tayong, hallelujah, manghimagod, huwag tayong magmalaki, mga minamahal, sa ating mga sarili. Dahil, hallelujah, nariyan ang Diyos. Walang sawang nagpala sa atin kahit ganito tayo kamakasalanan. Tinubos niya ang ating mga kasalanan, hallelujah, upang, hallelujah, tayo'y maligtas. Kaya yun lang, mga minamahal, ang ating gagawin. Yun lang ang kailangan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kahili po, pakibasa po sa unang Juan, ang kapitulo po ay 1, versikulo po ay 7. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Juan, Kapitulo 1, ang talata po ay 7. Ganito po sinasabi, ngunit kung tayo nagsisilakad sa liwanag na gaya ng nasa liwanag at may pakikisama tayo sa isa't isa, ay nililinis tayo ng dugo ni Jesucristo na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Amen. Amen. God bless po sa ating beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kailangan natin mga minamahal ang ganitong pagtitipon. Kailangan nating dumalo tayo 3 times a week. Paulit-ulit na sinasabi dito mga minamahal, hallelujah, ang dumalo 3 times a week. Miyerkules, Biyernes at Linggo upang patuloy po nating maluwalhati ang ating Panginoong Hesus. Hallelujah, hindi dahilan, hallelujah, anumang hadlang mga minamahal. Hallelujah, sabi nga nating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinagpala tayong lubos, hallelujah, kahit na, hallelujah, closing prayer na lang mga minamahal. Basta ang desire mong makadalo ka dahil, hallelujah, ikaw ay estudyante, ikaw ay trabahador, mga minamahal. Hallelujah, sikapin natin, hallelujah, yung makadalo tayo upang mapasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Bulay-bulay natin palagi mga minamahal, hallelujah, ang mga kabutihang ginawa ng ating Diyos, hallelujah, sa ating buhay. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang maiwasan mga minamahal, hallelujah, ang panlalamig, upang maiwasan, hallelujah, na tayo po ay makabig sa kalaban mga minamahal. Sabi pa dito sa Kawikaan 3:5 mga minamahal, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Unahin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dito po sa Kawikaan, Kapitulo 3, versikulo 6, kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituro ang iyong mga landas. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Huwag tayo mga minamahal. Hallelujah. Puro pintas ang gagawin natin. Ang gagawin natin kapag nandito tayo, kahinaan ni brother, kahinaan ni sister, hallelujah, anumang pangailangan, kailangan ipanalangin natin yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil iisa ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Hallelujah, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Glory to God lamang mga minamahal. Hallelujah. Importante mga minamahal, lalo na, hallelujah, nalalapit na po ang ating pagsasounding mga minamahal dahil loobin po next month mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, hallelujah, sa exact date mga minamahal, magsilibrar tayo ng hallelujah, 40 years, signs, wonders, and miracles dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. Hallelujah, sa pangunguna at panalangin po ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah, kailangan mga minamahal, hallelujah, mag-cooperate tayong lahat mga minamahal. Hallelujah, magpagamit tayo. Matagal na tayong, hallelujah, laging sinasabihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag nating tingnan mga minamahal. Huwag niyong tingnan si brother, huwag niyong tingnan si sister. Ang tanging na nating iisipin mga minamahal, habang malakas pa tayo, hallelujah, nakapag-contribute tayo, hallelujah, sa kabutihang ginawa ng ating mahal na Panginoon Hesus sa ating buhay mga minamahal, hallelujah. Ako nga na hindi marunong, binigyan ako ng talino sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, kaya kaya nyo rin yan mga minamahal, hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sama-sama tayo, hallelujah, sa gagawin pong, hallelujah, paghayo mga minamahal. Huwag tayong, hallelujah, makasirili mga minamahal. Dahil lagi lang nating ulit-ulitin mga minamahal. Hallelujah, wala tayong ibang pinagsiserbihan dito. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, pag-ibasa po sa Hebreo, kapitulo po ay 10, versikulo 25 hanggang 27. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Hebreo, kapitulo 10, talatay 25 hanggang 27, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba,
kundi mangag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas, nalalapit na ang araw, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Amen. God bless po sa ating beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po. Hallelujah. Kailangan natin mga minamahal ang pagtitipong ganito, ang fellowship mga minamahal, upang yung panlalamig natin na unti-unti na tayong maagaw sa kalaban, yung medyo hindi na tayo marunong pumalakpak, hindi na tayo marunong sumigaw ng praise the Lord mga minamahal. Hallelujah. Kailangan mga minamahal upang maibalik mo yan, ang unang pag-ibig mo sa ating dakilang Diyos. Kung ikaw man ay, hallelujah, nandyan ang lupaypay, dumalo ng dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag kang magmukmok sa iyong silid mga minamahal, tulad ng ating mahal na kapatid, 1998 na nagkaroon siya ng cancer sa matris mga minamahal. Sabi ng kanyang ate, magbihis ka, sumama ka sa akin. Doon ang Diyos naming pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Diyos ay buhay at siya ay dakilang manggagamot. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sabi niya, huwag kang magmukmok. Ayaw kong sumama ate, baka pagdating doon, ihiga lang ako. Ngunit, dakila ang Diyos. Hallelujah. Nung dumalo siya, pinaunlakan niya, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Unti-unti mga minamahal, mula nung 1998 mga minamahal, hanggang sa oras na ito, 28 years na po mga minamahal. Hallelujah, na kinahabagan, pinagaling ang inyong karamdaman mga minamahal na cancer sa matris. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kahit na tayo ay inuusig, hallelujah, naglalakad, huwag mong pakinggan yan, hallelujah. Huwag kang, hallelujah, magpapikto dyan mga minamahal. Dahil, hallelujah, lagi na lang nating isipin na ang Diyos nating pinaglilingkuran dito, Diyos ay buhay, makapangyarihang Diyos. Siya ang nagbibigay sa atin ng lahat nating pangailangan, nag-iingat sa atin mga minamahal sa araw-araw, nag-iingat sa ating mga trabaho, sa ating mga negosyo mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kabilin-bilinan nga na ating beloved parents in the Lord. Hallelujah. Dumalo ka ng dumalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon Hesus. Magpuri, mag-ayuno, mamuhay ng may kabanalan at magbigay ng may katapatan upang manumbalik ang iyong sigla. Hallelujah. Baka ikaw hindi na nagtapat mga minamahal, kaya hindi mo na nararamdaman ang kanyang banal at matamis na presensya. Magtapat ka mga minamahal, dahil sa pagtatapat, ito po ay susi ng pagpapala. Lahat, hallelujah, physical, material, financial, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual ay pagpalain ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ano bang kahilingan natin, hallelujah, kapag tao sa puso mong sinunod ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, pagpapala ang ating matatanggap sa bandang huli mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa bawat Kristiyano mga minamahal ay may kanya-kanyang pagsubok mga minamahal. Kaya kailangan mga minamahal, lagi nating sundin, alalahanin ang mga turo at aral na iniwan ng ating beloved parents in the Lord. Hallelujah. Dahil tayo na lang mga minamahal ay tumatamasa na lang mga minamahal sa mga pagpapala na kanilang iniwan sa atin. Hallelujah. Ngunit, hallelujah, sa mga patutuo ng ating mga kapatiran, hallelujah, nandiyan tumatawid pa sila ng 6 na ilog para makarating sa banal na gawain. Na grabe po, hallelujah, tayo pinagpalang lubos dito sa ating mahal na Panginoong Hesus,
Dahil simentado na po yung mga daanan na ating madadaanan papunta dito sa ating banal na gawain. Maalala ko lang mga minamahal dati, hallelujah, doon sa Mindanao, yung aming chapel doon, kapag kami ay nagbababling din mga minamahal, yung nirerentahan naming binyo. Dito mga minamahal, kahit na tumalon ka, hallelujah, tumalon ka ng tumalon, upang purihin mo ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi yumuyugyug ang ating pastoral mga minamahal. Kaya samantalain natin habang may kalayaan pa tayo mga minamahal, hallelujah, na purihin, pasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Magtapat ka, hallelujah, sa iyong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pagdating mo dito, hallelujah, magsisi ka, hallelujah. Ibulong mo sa mahal na Panginoong Hesus lahat ng iyong kahilingan, hallelujah. Siyang tiyak na bagay mga minamahal. Hindi bingi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kapag nakita sa atin, hallelujah, ang 100%, hallelujah, pagpupuri, lahat ng ating pangangailangan, isang tiyak na bagay, ipagkakaloob yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kindly po, pakibasa po sa Mateo, Kapitulo 22, versikulo 14. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 22, ang talata po ay 14. Ganito po sasabi, sapagkat marami ang tinawag, dadapwat kakaunti ang mga nahirang. God bless po, beloved Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sapagkat marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang hinahirang. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya napakapalad po natin mga minamahal. Hallelujah. Dati-rati tayo ay nakatanggap ng pulitos. Hallelujah. Ganon din po, hallelujah. Lahat, bawat isa sa atin dito mga minamahal, may kanya-kanyang katawagan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Karamdaman natin pinagaling. Hallelujah. Kaya kailangan mga minamahal, hallelujah, huwag tayong manghinawang purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pasalamatin natin siya ng pasalamatan mga minamahal, hallelujah, upang malugod sa atin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil tayo'y tinawag mga minamahal sa iba't ibang kaparaanan, tayo ay narito mga minamahal, hallelujah, dahil mahal tayo ng Diyos. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kailangan i-share natin mga minamahal, hallelujah, yung mga kabutihan na tatamo natin sa ating mga buhay mga minamahal. Tinanggap natin itong libre. Kailangan mga minamahal, ibahagi din natin ito ng libre mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Walang hanggang pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Yan ang lagi nating iisipin mga minamahal. Kindly po, maghanda po ating mga beloved instrumentalists. Kindly po sa last verse, pakibasa po sa Mateo, Kapitulo 24, versikulo po ay 3c. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, talatay 13, datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya mga minamahal, kailangan ang bawat Kristiyano mga minamahal, nariyan yung pagtitiis. Hallelujah. Pagsasakripisyo, yung ating pagdalo, hallelujah, isa na yan mga minamahal. Kaya kailangan makiisa tayo sa, hallelujah, bawat gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Suportahan natin mga minamahal ang kanyang banal na gawain mga minamahal upang sa ating mga pagtitiis na yan, hallelujah, marami pa tayong mga kababayan, hallelujah, ang masip sa ministeryong ito, hallelujah, huwag tayong manghinawa mga minamahal, hallelujah, upang hallelujah, magagalak po sa atin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Malinaw po mga minamahal ang salita ng ating mahal na Panginoon Hesus. Wala pong labis, wala pong kulang mga minamahal. Ang pagsakripisyo, hallelujah, ay may pagpapala sa mga totoong Kristiyano. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At akin na pong pagkapulob ang buong pagkakataon sa ating beloved Elder Alvin Reyes sa altar call. Praise the Lord.
hindi karapat-dapat, Kulang ng habag at wagas mong pagsinta. habang walang kakayanan, masuklian ka na mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking kamihan, inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Habang hindi karapat-dapat, pagkukulang ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanan, masuklian ka na mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking kamihan, inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Mga minamahal, ang Diyos na ating pinaglilingkuran, sukdulang biyaya, walang hanggang pag-ibig ang ipinagkaloob sa bawat isa sa atin. Patuloy tayong nakakarinig ng mga banal na salita, mga pangangaral, mga binamahal, sapagkat malapit na ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Patuloy tayong nililinis ng mahal na Panginoon. Yung ating napapakinggan, mga minamahal, talagang tagos sa puso na ng mahal na Panginoon, nais ipaunawa ng mahal na Panginoon na napakahalaga ng kaligtasan na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin.
na hindi lahat, mga minamahal, hindi lahat binigyan ng pagkakataon. Hindi lahat, mga minamahal, pinili, tinawag, hinirang. Hindi lahat, mga minamahal, binuksan ng pangunawa. Hindi lahat pinagpahayagan ng misteryo ng pagka-Diyos ng ating dakilang Diyos. Marami pa rin sa atin, mga minamahal, ang mahal na Panginoon itinuturing pa rin nilang propeta. Itinuturing siya'y anak, mga minamahal. Itinuturing siyang tao. Subalit tayong pinagpala ng mahal na Panginoon. Bukas yung ating mga isipan. Bukas ang ating pag-unawa tungkol sa pagka-Diyos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nais ng mahal na Panginoon, ibahagi natin ito sa lahat ng kanyang kinapal, mga minamahal. Nais ng mahal na Panginoon, kumilos na tayo, mga minamahal. Nais ng mahal na Panginoon, makapagdala tayo ng kaluluwa sa kanyang banal na harapan. Isang kaluluwa, ang sabi ng mahal na Panginoon, mailapit natin sa mahal na Panginoon. Nagtatakip ng maraming kasalanan at libong-libong anghel nagkakatuwaan doon sa langit, mga minamahal. Panahon na upang tayo gumising, mga minamahal. Panahon na upang tayo kumilos, mga minamahal. Yung ating natutulog na pananampalataya, kailangan na nating magising, mga minamahal. Kahit sa mga oras na ito, ang ating mga minamahal, mga kababayan, nasa kanilang mga tahanan, kailangan natin tagapagligtas. Ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aanhin natin ang kayamanan dito sa lupa. Kung ang kaluluwa naman natin mabulid sa dagat-dagatang apoy. Kahit barya-barya, kahit piso-piso, basta si Kristo ay nasa puso, mga minamahal. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Ating mga minamahal, mga kababayan, mga minamahal, mga bisita, tanggapin po natin ating pinakamamahal na Jesus bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Jesus. Siya po ay Diyos, nagkatawang tao, iniwanan ng kanyang pagka-Diyos, hinubad niya ito, mga minamahal. Siya'y nag-anyong tao, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat ay mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kalikuan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa makapangyarang pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan. Tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo, ang regalo, ang buhay na walang hanggan, kapangyarihan, karapatan maging tunay na anak ng Diyos, sapagkat lahat tayo ay hindi anak ng Diyos. Bagamat tayo nilikha ng malapay noon, subalit hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ika-4 po, ang mahal na Panginoong Jesus na po ang magsasagawa sa bagay nito, ang bautismo sa Espiritu Santo. At bilang pagsuko, mga minamahal, itaas po natin ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap,
Amen and amen. Kami na pong manalangin, udakil mapagpala naming Ama, Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. To the earth, prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Marami pong salamat Malapinoon sa mga kaluluwa na patuloy mong binibigyan ng pagkakataong makalapit sa iyo Malapinoon. Narito po sila. Mahabag ka po sa kanilang Malapinoon. Ingatan mo po sila. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila Malapinoon hanggang simuling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. And through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tayo po'y dumako mga minamahal. Hallelujah. Sa ating po mga pangailangan. Hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos, makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal. The earth prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Muli, Malapinoon, sa mga oras na ito, sama-sama kaming dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming nagawang kalikuan, Malapinoon. Sa aming mga kahinaan na aming po nagpagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat isa, lalo na po sa iyong kabang lingkod. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming idinadalangin, Malapinoon. Patuloy kami panghawakan hanggang sa iyong muling pagbabalik, Malapinoon. Nalikhain mo kami ng pusong tapat, pusong dalisay, Malapinoon. Tapat na naglilingkod sa iyo, Malapinoon. Datnan mo kaming tapat na umaawit, nagpupuri, nag-aayon, nagsasagawa ng aming mga tungkulin. Alisin mo po Malapinoon sa bawat isang panlalabig, mga panlulupaypay, hallelujah, mga paghihina, mga pag-aalinlangan, Malapinoon, hallelujah. Patuloy mo kaming palakasin, Malapinoon, panghawakan ng bawat isa, hallelujah. Through the earth, prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong mga minamahal ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. Dalawang kamay itaas, mga minamahal, problema sa pinansyal. Hallelujah, nais nating mailapit ang ating mahal sa buhay. Dalawang kamay itaas, hallelujah. Palayasin natin ang mga demonyo ng mga karamdaman sa pangalan ni Jesus. Mga karamdaman, sakit sa puso, tuberculosis, mga cancer, leukemia, diabetes, pag-aalinlangan, panlulupaypay, panlalamig, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Ating po manang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. At para po sa ating mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po minamahal ay tuloy-tuloy na po minamahal para po sa mga ilang mahalaga po announcement. Amen, praise the Lord, hallelujah. At lagi pong bilin ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Wag po natin kalimutan, hallelujah, dumalo sa banal na gawain, pinakamamahal na Panginoon. Na lagi po tayo nabanal 3 times a week. Yan ay laging bilin ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, minamahal. Kaya tunay nga na napakahalaga, minamahal, na tayo talaga ay makatalo, minamahal. At gano'n din, minamahal, huwag din natin kalimutan, minamahal, ang laging maghayo, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatiran, lalo na po yung matagal na pong hindi natin nakakapiling, hindi nakakadalo sa banal na gawain. Talagang lalo na kung medyo malapit naman po sa atin, minamahal, talagang atin muling lapitan sila, minamahal, puntahan sila, minamahal. Dahil tunay minamahal, talagang muli ipaalala natin kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Upang sila rin naman ay makapanumbalik, minamahal, at makapaglingkod muli, minamahal.
At ganoon din, huwag kalimutan, minamahal, maghayo, mag-share, minamahal, sa mga kayo mapunta, sa mga tayo mapunta, minamahal, sa ating mga sasakyan, sa ating mga trabaho, minamahal. Tandaan natin, minamahal, malungkot po ang langit, magkukunti po, minamahal. Talagang kinakailangan, marami talaga, dahil nais pong magligtas ang ating dakilang Diyos na marami pa, minamahal. Talagang maghayo talaga, minamahal. Dahil kailangan niya, minamahal, yan ang misyon ng mga Kristyano, kung bakit hindi pa kinukuha ng dakilang Diyos, kung bakit hindi pa nagbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Dahil marami pang mga tinawag na nandyan pa, minamahal, na talagang kinakailangan makalapit pa, minamahal, sa kahawan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ganoon din, minamahal, sa ating mga minamahal na kababayan, sa mga kayo malapit, minamahal na banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade, sa ating mga beloved viewers, talagang lumapit na po kayo sa ating dakilang Diyos. Talagang magpabautismo na po kayo, tanggapin yung pinakamamahal Panginoon, magpabautismo po kayo, hindi ipinangako po ang bukas, minamahal. Kaya upang masiguro ang kaligtasan, maglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon before it's too late, minamahal. Talagang napakahalaga ng kaligtasan. At tunay, minamahal, talagang napakahirap na talagang kung tayo maiiwan dito sa sanlibutan dito, minamahal. Talagang isang kakilakilabot na bagay. Kaya tayo maglingkod na sa pinakamamahal na Panginoon. At talagang meron naman pong gawain Jesus Miracle Crusade sa lahat ng parte ng bansa, minamahal. Hallelujah. At tunay, minamahal, sa ating mga minamahal na kababayan na malapit naman dito, minamahal sa Pangasinan, malapit po dito sa may San Carlos City. Hallelujah. Sapagkat regular nagdadaos din po ng banal na gawain dito sa San Carlos City, dito sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. At tunay, minamahal, ang mga schedule po dito ay ang ating Sunday General Worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ang every Sunday, minamahal, ang ating General Worship. Alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Ang ating midweek service naman po, tuwing Miyerkules, 1:00 po ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. Yan po ang ating midweek service. Tuwing Miyerkules po yan, minamahal. At ang ating Friday overnight prayer, kagaya po rito, minamahal, natin ginawa sa Bumagdamag. Every Friday po yan, minamahal. Nag-umpisa po yan ng alas 9 ng gabi ng Friday at nagtatapos po ng alas 6 ng umaga ng Sabado, minamahal. Yan po ang ating overnight prayer, minamahal. At tunay, minamahal, huwag din talagang kalimutan sapagkat napakalaking advantage po natin, minamahal, na tayo dumadalo sa overnight prayer na ito, minamahal. Sapagkat sabi ng man of God, 3 days fasting ang katumbas nito, minamahal, sa kapangyarihan, minamahal. Kaya grabing pagpapala ito, minamahal. Tunay, minamahal. At grabing pagpapala talaga tuwing pagkakatipon. Grabe, napakabuti ng ating dakilang Diyos. At huwag din natin kalimutan, minamahal, idaan natin ating 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information sapagkat yan po'y ginagamit ng dakilang Diyos para sa ating mga minamahal na kababayan. Well, in fact, marami sa ating mga minamahal na kapatid na rito nakasama natin, naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, na yan ay naligtas ng dahil po dyan, minamahal. Tunay, minamahal, sa ating mga kababayan na talagang hindi na makatulog sa grabing mga problema, sa grabing karamdaman, sakit, kirot, minamahal. Kapag kakanabuksan ng kanilang mga radyo at TV, minamahal, yan po sila maliliwanagan at tunay na pagpapalain ng dakilang Diyos. Kaya ating suportahan, minamahal. At huwag din kalimutan, minamahal, tayo manood ng TV program. Ating TV program po sa PTV8, minamahal. Every Saturday po yan, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi. Every Saturday po yan sa PTV8, minamahal. Ating panoorin niya, minamahal, sapagkat nangangaral po dyan ang ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Tunay pa upang tayo ma-refresh lagi sa kanilang mga pangaral, minamahal. Talagang grabing pagpapala po yan. Maging yung ating mga anak, minamahal, upang kanilang makita, minamahal. Lalo hindi na po nila naabutan, upang kanilang makilala din kung gaano tayo lubos sa pinagpala, makilala ang ating mga magulang sa mahal na Panginoon, upang makita rin nila kung gaano tayo lubos sa pinagpala na nagkaroon tayo ng mga magulang na patuloy nagsakripisyo, nagtiis para sa atin, minamahal. Na talagang kanilang binigay yung kanilang buhay para sa mga tupa, minamahal, na pinili ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tunay na ganyan po tayo kapalad, minamahal. At maging sa ating mga minamahal na kapatid na may mga katanungan, may nais maliwanagan, minamahal, at nais magpa-counsel, pwede pong lumapit sa ating mga beloved sisters, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information. Kay beloved ate, praise the Lord. At ganoon din sa ating mga beloved brothers,
pwede mo pong lumapit sa ating beloved ordained preacher, Kabubinir, dito po sa kanilang luhuran. At meron po practice ang ating beloved adult choir right after po ng ating closing prayer. At yung ating pong mga beloved youth and singles choir at maging ating beloved Jesus Finest Generation Choir, meron po practice mamayang hapon po, alas 5 po ng hapon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Inuulit ko po, meron pong practice ang ating beloved adults choir ngayong umaga right after ng closing prayer. At ang ating beloved youth and singles choir, maging ating beloved Jesus Finest Generation Choir po, ay mamayang alas 5 po ng hapon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At meron po tayong lay hands right after po ng closing prayer. Amen, praise the Lord. At kung meron pong additional po ate, amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo po tumayo na po, minamahal. At tayo magpasalamat sa ating dakilang Diyos sa tagumpay ng banal na gawain, minamahal. At tayo po'y pangunahan ng ating mahal na kapatid para magpasalamat po sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa tagumpay na ibinigay sa ating minamahal. Pasalamat lamang tanging sa pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang at ating buong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen, praise the Lord.